New urban area. New urban area. New urban area. New gameplay. New gameplay. New gameplay. New gameplay. New gameplay. New New gameplay. gameplay. New skills. New skills. New skills. New skills. New skills. New mechanics. New mechanics. New mechanics. New mechanics. New aircraft vehicle. New weapon. New themed area. New interface. New UI. New AI ray. New system. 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 PUBG Mobile 8th anniversary.
New urban area. New urban area. New urban area. New gameplay. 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 New skills. New skills. New skills. New skills. New skills. New mechanics. New mechanics. New mechanics. New mechanics. New aircraft vehicle. New weapon. New themed area. New interface. New UI. New AI ray. New system. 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 PUBG Mobile 8th anniversary.
Ladies and gentlemen, para syempre i-continue ang nasimulan natin kahapon for our week 2 ng group stage. Dito lang yan sa 2026 PMCL Spring Split. And syempre kami ang inyong makasama, ang tambalang Pansit Canton, Paul B and Aya Blaze. Actually si Aya na lang pala, wala na si Blaze ngayon dahil ako, si Edo kasi laging naglalaro. Ewan ko kung anong meron dito sa dalawang to. Pero na nga, we are going to witness amazing plays to be continued ngayong araw na to, Aya. Grabe no. Ngayon na lang ulit, PB, yung ating Pansit Canton Tandem. Ang tagal na ng ating huling pagsasama. And syempre, dito naman sa ating mga bakbakan, grabe. Yung mga nangyari kahapon, ang daming mga plot twists and turns and we are expecting that to happen today. Lalong-lalo na nga, maglalaro na rin yung ating Group A. No, abang-abang. Siyempre, each and every day guys, sa mga nagtatanong, may mga respective teams na hindi maglalaro na to be discussed siguro later on pa. Pahapyaw nating daanan. Pero one thing for sure, kung ano yung momentum syempre nung mga teams no na naglalaro all throughout kahapon at saka ngayong araw na to, syempre sila yung may upper hand. Actually may mga sweet spot pagdating sa mga groupings. Speaking of groupings, part yan ng ating tournament format kung saan nandito tayo ngayon sa ating week 2 kung saan 20 teams still pa rin. I-convert naman yan into the league ranking points para malaman natin kung sino ang papasok for our grand finals. Ayan, so kung makita nyo sa inyong right side ng screen, meron tayong league ranking points kung saan na-accumulate na po yung mga teams natin ng kanilang league ranking points during our week number 1. Tama. And syempre ito, ang pinag-aagawan ng ating mga teams. We have a prize pool of $30,000 paldong-paldo yung mga magda number 1, especially here in the league finals and in the grand finals. 1,600 para sa ating first place at 2,800 para sa first place naman ng ating grand finals. Pero bago yan, syempre kailangan nila makapasok doon and reach into our top 60. Yan ako. Kabang-abang, actually lahat yan no? Lahat ng paghihirap nila ay may kaakibat syempre na league ranking points. At yun yung sinasabi ko during our week number 1, day 5. Kahit na sabihin mong 1,000 yung puntos nila, ang kaakibat lang nun is yung 15 points. Pero syempre, nasecure naman agad ng mga teams natin yung kanilang week number 1. Now, we are talking about our week number 2 schedule kung saan syempre nandito tayo ngayon sa Thursday. Actually, simula nung nakagraduate ako, parang wala na sa isip ko kung anong araw na. Hindi mo na Legit. no? Hindi ko na alam kung anong araw na. Pero ngayon, Thursday na pala guys. So we are halfway through of our week number, week ngayong ngayong linggo. Pero for our week 2, nagsisimula pa lang po tayo because this is our day number 2. Now, for the participating teams, still the same old teams na nagpa-participate. So, nandyan yung mga Philippine representative natin and mamaya mag-uusapan natin kung sino yung sa tingin ko during the yesterday's match, medyo may nakikita kong kakaibang takbo pagdating sa mga teams natin na medyo nakakabahala dahil may team ngayong linggo na parang grabe pumondo ngayon grabe maglaro ngayon at mamaya makikita natin yan. But as of now, syempre, Group B po ang hindi maglalaro ngayong araw na to. So basically, yung team na nasasabi ko is yung Osja. Hindi maglalaro ngayong araw na to. At yun nga yung sinasabi ko, Aya, if you are the team na maglalaro, I think siguro yung unang team na hindi naglaro ng Monday, tuloy-tuloy na yan hanggang second day, hanggang fifth day Yep. So feeling ko yun yung pinaka-sweet spot kung saan tuloy-tuloy yung momentum ng isang team. Oo. Yan nga yung ating Group A, Nemesis, YG, HKG, and Atrasto. So first day nila ngayon and itutuloy nga nila yan up until Sunday. So hopefully nakapagpahinga, especially for our PH teams, Team Nemesis and Atrastos, lalong-lalo na dahil sila nga yung medyo nanganganib na makapasok doon sa ating top 16. So medyo pressure for them para dito sa ating week number 2. Pero ang importante, tuloy-tuloy nga yung kanila magiging run up until Sunday. Yan, right now for the overall ranking, still ito po yung output po nung week number 2, day 1, kung saan 74 total points. Again, basically mataas na yung output talaga. If we are going to base yung output mismo, 74 total points, usually nakukuha yan for 3 days. Ngayon, 1 day pa lang nakukuha na kaagad with 6 consecutive matches. So we have Hive leading the rankings, 214, 73, 53 sa Osja. Actually, yung Osja medyo nakakatakot na nakakabahala na rin dahil bigla na silang bumubulusok ngayon. Yun nga lang, ngayong araw na ito, hindi sila maglalaro. So, I think this is a win-win for us. Yun nga lang, syempre, meron ding PH team na hindi maglalaro. Oo.
Pero again, maganda pa rin naman yung ating run so far for the PH teams, especially doon sa ating mga naging laban kahapon na Hive, nagmanok 2 beses, tapos 2-1-4 eventually on our game number 6. Pero yung Osja, yun nga, tulad sinabi natin, patuloy din yung nila naging run kahapon. Nag-back-to-back sila na winner-winner chicken dinner. Pero mukhang magiging malaking factor din yung ating rest for today. Pero bago yan, the PUBG Mobile X Apollo Automobile collaboration is live now. Celebrate PUBG Mobile's 8th anniversary with hypercar-powered Drive the Legendary Apollo Project Evo and Apollo Intense Mission. Unlock exclusive Apollo-themed items and experience rebellious German engineering available now until May 10th. Yan ako, isang buwan po. Ay, hindi isang buwan. Next month pa po ninyo pwedeng makakuha yung dalawang amazing skins. Ako may mga kilala talaga ako na every kumbaga hanggang release ng mga supercar collaboration talagang kinukuha yan. May mga kilala talaga tayo mga ganyan na ine-expect talaga nila every single PMCL meron at meron, no? Paganda ng paganda. Kumbaga one step closer sa masasabi natin perfection talaga yung mga skins na inilalabas ni Ninong PUBG Mobile. But again, we are one step closer to see and witness our game number 1. Pero yun nga, going back do sa sinasabi mo, Osja, again, slowly building their momentum. Pero yun nga, medyo talagang literal na hard stop sila ngayong araw dahil nga hindi sila maglalaro. However, maganda ang output ng ibang mga PH squads such as 2-1-4. We have 2-1-4. Basically, majority ng mga teams natin present sila sa top 4. At hindi lang yan, hindi lang sila basta present. Ang taas ng kanilang mga elimination points. So napakaganda ng consistency nitong 2-1-4. Syempre nandiyan din yung Hive getting their 2-time chicken dinner kahapon and also backing it up with a lot of elimination points. And also NGGZ. So mataas talaga yung tinatawag nating top 4 rate nitong mga teams natin, and hopefully yung ibang mga PH squads ay may hanap din yung find rhythm para at least kahit papano mataas yung portion o yung percentage nila na makapasok sa tinatawag nating top 4. Kasi if we are going to ask kung pasok sila sa top 4, basically mataas na yung placement points sila. Yun lang, kailangan pa rin nilang i-back up yun ng kanilang elimination points. Now, for our caster prediction, 2-1-4 NGGC, and syempre again, guys, hindi po magiging bias Osja kasi actually hindi maglalaro yung Osja. Tama, di ba? Hindi maglalaro. Itong director natin ngayon, hindi ako sinabihan. Munti ka na magbigay ng reason, sakto. Hindi sila maglalaro ngayon. Pero sa akin, ano ba yung prediction ko na wala agad eh. Pero again, Ano sa'yo? Yan. NGGC, MSI, tsaka SKC. Ayan. So far kahapon, nakita na, nagulat tayo sa Osja, kakabanggit mo lang na di sila maglalaro, pero biglang lumabas na sa ating predictions. Baka yan, para sa next day. Ayan. Pero, mabilis ang ating aksyonan, kaya pala biglang nawala yung ating mga prediction. Coming soon, agad-agad, malapit na magsimula yung match 1. No, gusto ko talaga yung mga ganyan, mga mabibilis, no? And sit back, relax. Kami po ni Ayang bahala sa inyo, guys. Pagpasensya nyo na po kung medyo parang soundproof po yung mga boses namin kasi kami po ay talagang tinamaan din po talaga ng hindi namin malaman. Ako kagabi lang ako nagkaroon ng ubot sipon eh. Pero syempre, hindi ang reason para hindi umaten sa isa sa mga pinaka-inaabangan na tournament ngayon. At syempre, Rondo map ang ating game number 1 right now. Yesterday, nakuha ng Hive with 13 eliminations. So far, so good for them. Though hindi sila maglalaro ngayong araw na ito. Let us all find out for the rest of the teams kung magiging maganda ba ang takbo. Kasi nung week number 1, Aya, may mga teams talaga na hindi na maximize yung tinatawag nating revive tower. Yep. So basically, nagkakaroon sila ng 3-1 split, and then the time comes na eliminate na kagad yung tatlo, nagiging aggressive sila. Minsan, naiipit yung final member para humanap ng tore para i-revive. Now, they can maximize their loot potential and also yung kanilang area since we have 2 plane path. So the first one will be coming from Hadena City, tagos dito sa may Minhu. And then the other one is Yungu, tagos dito sa outskirts perimeter ng Fungtun. So basically, medyo parang papakman yung kain nitong plane path natin. So again, right now, they could maximize all the map. At pagdating sa Rondo, kitang-kita naman natin, majority ng mga teams natin, minsan pumupunta sa outskirts na kung saan may mga nalulut talaga. Tama, pero kita naman natin may unang magkasabay
na mga kupunan. This is gonna be MSI versus our Observation Esports. Sige natin kung sino nga ba ang unang makakuha ng ating elimination habang nagkukuha muna sila dyan ng mga gamit. Medyo delikado dahil kahapon hindi maganda yung run ng ating MSI. So we are expecting them to make bawi-bawi for today. Pero yan nga ba ay masisimulan dito sa mapa ng Rondo, or will it be the other way around as Observation Esports is just observing on a higher ground, especially si Rex dito na sinisipat-sipat yung ating mga players from below their side. Pero Circle, fortunately, pabor naman doon sa ating area in Danching and even doon pa sa area ng Neox Factory. Nako, maaga dito sa may dancing. Nako, the dance with the bullet yung mga MSI natin dito. So as of now, observation. Now, in terms of the positioning, lamang na lamang sila dahil nga na out, hindi naman literal na out-push. Pero kasi, if we are going to consider the placement of the MSI, limited lang yung mga buildings na nasa likuran nila. Unlike nitong observation na talagang maximize talaga nila itong dancing area. Now, we have Chill Guys pushing one house to another. FB releasing his frag grenade. Yes, the inflicted damage will be there. Pero hindi siya enough para ma-knockdown yung kanyang mga kalaban. Molotov coming from Chill Guys just to make sure na ma-outpush niya dito or nila si FB. Pero syempre, chinax lang daw, sabi ni Sound 08 as Chill Guys will fall down, and that is a good support. At mukhang makakadalawa pa yata yung MSI at nakapaganda yung start ng MSI. Mukhang gising na yung ating MSI na pag-usapan nila yung kanilang mga errors or lapses coming in from yesterday. At ngayon, maganda yung kanilang panimula, eliminating 3 out of 4 ng ating Observation Esports, at yung isa na nakahiwalay most likely would want to go for that recall. Katulad nga dito, ayan, sabi ni Kid, kalma lang kayo, babalik kami. Ang tanong kung babalikan nga ba yung ating MSI? Yun, grabe, para may diin yung mga balik-balik mo eh. Ay. Talaga namang may diin yung mga balik-balik na yan. Pero syempre, wala nang balikan sa ibang mga aspeto. Pero kagandahan lang dito, pagdating sa rondo map, maraming chance na makabalik yung mga eliminated teammates nila. So this is the time and this is the map wherein kailangan nilang i-maximize. Now, 3 out of 4 eliminations, sabi mo nga, for MSIs, and this is a good start for MSI. Asan ba ang MSI ngayon? They are on the top 8. Yes, slowly but surely, pwede pang umakyat. Remember, this is our day number 2. So, slow start for MSI para sa araw na to. So, nothing fancy. Secured na kagad ang 3 elimination points. Habang ito naman, panibagong laban yung isa rin na PH team nakakabalik lamang dito sa ating bakbakan. Nemesis Hades quite out in the open. Galing doon kay Terror Kim Yoko, pero hindi natamaan. Medyo matibay pa ang agimat ng ating team Nemesis. Siyempre galing sa pahinga yung ating Nemesis. So okay na okay pa yun. Ready makipagbakbakan habang inaakyat with that frag grenade. Uy, nakuha Hades, masisipat ng ating S12K ni Kim Yoko. Naku po, Yokong ipupush si Yoko daw, sabi ni Kim Yoko dito. And that will be the first knockdown for Hades. Now, Dale receives a ton of damage right now. Outplayed sila. Bam Bam and Hades goes down. So, Nemesis will be losing 2 members as of now as WM will be using the revive tower. So, napakabilis nung approach dito ng Nemesis. Kasi isa rin sa mga pangit din, no, na feature dito ng mapa na to is pwedeng gamitin kasi ng mga kalaban nila yung mga tore. So basically, the faster yung pag-revive nila is mas okay, at least kahit papano. Limited lang dahil stage number 1, wala pang masyado nag-rotate. So far so good. Kompleto si Kados na halos lahat ng mga teams natin. 16 teams, 5 minutes into this game. May dalawang portion na tayo sa mapa na nagkaroon ng engagement. Pero in fairness, ang bagal nung run natin for Rondo. Usually, marami na tayong nakikita mga eliminations by this time, or at least marami nagkakabosan. Pero so far, dahil nga nag-reset tayo, 16 teams ulit, 64 players remaining. Mukhang iba yung ihip ng hangin for today. Pero to, nahipan ng hangin yung ating JNK Unknown. That will be a knockdown coming in from our team habang BKE umikot-ikot. So, Rakina, sipat ng Mini 14 ni Demios. Naku, mainit si Bambam ngayon. Nanakdown ulit si Dale. And right now, another set ng IG ni Dale was spotted sa ating kill feed. So basically, na-turns out gaga dito si Tropang Dale. However, Nemesis, nakakalat ngayon dito sa area. Not knowing na si Baby Yongchi ng BKE ay nandito just to pick him off. So that is a good knockdown. Let's see kung makaka-recover pa yung Nemesis. Now, dalawa na kagad ang elimination after na makumpleto yung kanilang lineup. So they are on to the no man's land, ladies and gentlemen. Alanganin talaga yung mga ganitong positioning. Remember,
this is the time wherein nagro-rotate na yung iba't ibang mga teams all throughout ng mapa natin. So if you are going to place yourself onto the middle ng outskirts, medyo alanganin. But right now, may alanganin nagsasayawan. Nitrorex and Frenzy. BKE onto the backside. Napakaganda. Sky's the limit. Sabi ni Skies. And as you can see, unti-unting nahawakan ng OF ang momentum doon sa malit na compound. Ang dami na nagre-recall JNK, ganoon din sa ating BKE. Pero babalik na sa bakbakan nating PNX versus our kill enemy na nakita rin natin kahapon na nagkatutukan at nagkabakbakan tong dalawang kuponan na to, throwing those nades right now. Exchange yung ating nakikita. Pero sino nga ba ang unang tatama? Pero hindi na dali ka sa page versus page naglalaban ngayon yung ating atrat NGGZ. Pero babalik tayo, PNX Simple Vein would be taken down as well. Kinuha, sinecure na ni Campus. Ay, naunahan pero nakabawi si Campus dito, and that is it. Another knockdown will be coming into the hands of Campus. Yung pangalawa, saktong-sakto misplay na yun yung pag-bolt out niya, pero syempre naka-recover agad si Tropa. Ngayon, we have OF pushing forward from the side of Nemesis as Hades will fall down, so that makes one more member left for Nemesis. Mukhang hindi maganda. Hindi maganda yata yung entrada ng game dito ng Nemesis, as Nemesis na lamang natitira at kadikit niya pa yung tatlong miyembro ng OF. Make that 4 kasi posibleng mag-push na kagad dito yung pang-apat na miyembro ng OF. Slowly but surely, nahanap na ng mga miyembro ng OF each house kung saan nagtatago yung huling miyembro ng Nemesis. Kailangan sana makapag-recall agad no? Kaso mukhang delikado at mahirap ma-pull off for Demius right here dahil nga full squad ng OF umiikot-ikot sa kanyang paligid. So, medyo suntok sa buwan na makaalis siya agad, pero nanahimik si Demius. Sabi niya, hihintayin ko makaalis, saka ako lalabas. Pero ito, makakalabas pa ba yung ating JNK in front of our NGGZ habang sila nagkakabakbakan? Kaso doon lumabas na Minor coming in from his vehicle, pero si JNK sumusugod dahil yung isa niyang tropa bumagsak na. That will be Godspeed. Kailangan niya rest bakan para pwede pang ma-revive yung kanyang kaibigan. Naku po, another shifting na po ng circle lang ating matutunghayan. Neox Factory Outskirts yung focus, pero syempre on to the live feed. May kabakbakan sila Minor, NGGZ. Still try to figure out kung paano magiging play! Saktong-sakto, unknown! Hindi na nagpakilala kung gaano at kanino galing yung granada na tatama sa kanya. Now, the players and the team of unknown, JNK, slowly but surely pushing forward in order for them to outplay NGGZ. Meanwhile, Monica, hinahanap si Monico para ayusin ang mga nasira dito sa makina nila. NGGZ, Monica still trying to find a good spot kung saan walang nagbabantay sa mga revive tower. Kaya naman ngayon, babantay naman 2-1-4 onto our kill enemy kanina. Yung ating Phoenix, yung kalaban nating K, sinagustuhan. Grabe naman yun. Confirm ni Min with that elimination. Pero ito, meron pang isang challenger, yung ating Phoenix na kanina. Yung dalawang team na yun, yung nagkakabakbakan ngayon, parehas silang na-eliminate ng ating 2-1-4. So, one from each team. Ay, grabe, binuhat pa. Grabe naman si Ryujin. Oh, may bago. Talagang buhat-buhat. Pwedeng sayawan, pwedeng kaya lang, meron na nagre-revive para sa side nating Phoenix. Kaso may gustong manggulo. Wrong turn, tropa! Right there! Ay! Nakanakto isa! Ang ganda sana yan. Nakanakto ng isa, pero here comes a new challenger! The Rookie of the Year! Kapo is right here! Say the name! Isa na lamang, Kapo. Delikado ngayong kalagayan ngayon, pero siyempre, pakikitaan ka kung bakit ka tinawag na Rookie of the Year! Grabe, GG's para sa ating 2-1-4. What a start para dito sa ating mga tropa dahil nga kahapon sila nakakuha ng ating final chicken dinner. Parang nadala sa ating day number 2 habang yung YG nakakabalik lamang sa bakbakan sinisipat-sipat yung ating BKE. But as the blue zone is already after the... gusto pang akyatin pala at gustong puntaan si Marnet Boy, pero yung kanyang mga tropa kailangan mo na niya samahan para sila ay sabay-sabay na makapasok ng ating circles. NGGZ goes for that recall. Full squad ulit yung ating kaibigan. Ang ganda ng ginawa dito ni Kapo. A very nail-biter clutch para sa Rookie of the Year as 2-1-4 will be saved. As of now, 4 na miyembro ay buhay na buhay ulit. 6 elimination. Ang ganda ng sinimulan kanina, na drive-by. Tapos, yung support at yung pagkakadating talaga ni Kapo. Eksakto. Perfect timing. Pero ngayon, Ranzer from the side of GG. Focusing on the side of JNK.
Pero nothing fancy, if in case lamang may ma-knockdown, I think wala naman push na i-convert dito ang GG. So, tamang sidestep muna para may ma-knockdown at maubos yung resources ng JNK. Habang yan yung nangyayari. Kanina pa ang daming kalaban ng ating JNK. Fortunately for them, nakapag full squad ulit sila and they have 3 eliminations already. But with the movement of the circle, mukhang mapapasubo ulit yung ating JNK dahil may manggagaling pa sa taas. Yung Terror could also rotate towards their spot. Tapos yung isa pang kupunan na galing sa may southwestern side could also choose to go to this path. So, kailangan maghanda lalo ng ating JNK at kailangan mas depensahan yung kanilang mga sarili dahil nga pwedeng magkaroon na naman ng bakbakan. Katulad niyan, ang sinisimulan yung ating KE Master D2K, bumagsak na muna. Nako. Again, we are entering sa time kung saan mainit-init na ang posibleng maging bakbakan. Remember, we still have 15 teams with 56 players alive at papasok na tayo sa stage number 4. So, can you imagine guys, na napakaliit ng circle natin tapos ang dami pa mga players. So, basically, na-maximize ngayong game na to yung tinatawag natin na revive system ng Rondo map. We have 6 elimination for 2-1-4, 5 para sa NGGC, both of them coming from the Philippines. So maganda ang start itong dalawang kupunan natin. Now, we have Shane coming from another pitch squad, Atra, setting up the perimeter with a nade. Nakapag-invest na siya, I think for utilities dito. Pero wala naman sila na-convert na knockdown. Speak of knockdown, Ryujin K ng 2-1-4. Pinatikim lang ng isang SK12 ng kanyang kalaban with a follow-up spray. But the Kapo will fall down nandito. Rock by rock ang balikitan ng movement ng dalawang kupunan natin. Sobrang hinit ng ating 2-1-4. I am feeling na wala masyadong hesitation from their end and they are able to pull off yung kung anumang strategy, kung anumang gameplay, yung kanilang gusto. Pero to, one more nade, ihahatid sa ating OF. Babagsak muna galing doon kay Min habang Ryujin, dinidil yung ating final player na ata to ng ating OF. Spyro through that nade as well. Naging shooting star lamang pero may isa pa na dumadali at naghahagis ng mga bala onto Ryujin habang mayroon tayong nakitang nag-go doon sa ating recall. Most likely, hinahabol niya yung ating recall tower. Spyro nag-smoke out na para hindi makita basta-basta at mukhang aalis sana. Kaso sabi ni Mig, saan ka punta pre? Nade muna, baon mo. Saktong-sakto kay Spyro, hindi na nag-spiral yung kanyang paningin rekta bagad. And as of now, OF losing members 1 by 1 from the wrath of 2-1-4. Ito na ang palaban ng mga Pinoy, ang mga Noipi. Si Kapo ay kakabagsak lang. Saktong-sakto yung mga kinarne ng kanyang mga tropa ay nandito para mapaglutan niya. So saktong-sakto yung pagkakadating. Now Sky 26 once again, siya na lamang ang natitira. Let's all find out kung marirevive pa ba niya. Right, as of now, lakad mo tatag siya, no? Kumbaga wala siyang sasakyan ngayon and he is out in the open. So the chances of him being spotted ng ibang mga player ay medyo maliit. Speaking of maliit, dahil nga lumit yung ating circle, siyempre mas lalayo yung kanyang takbuhin. We have 2-1-4 from far away dito sa kanyang position ng nilalakaran ni Sky, and also we have Terror. So nothing fancy, matagal-tagal pa naman siyang makikita ng kanyang mga kalaban. Kaso yung nakita mo dun, no, medyo may tubig sa gitna ng ating teams, yung ating MSI. Tapos medyo sa may pampang din banda yung ating Atrasos Esports. Let's see if that is gonna be favorable for those teams taking the waters area. Dahil syempre mahirapan din pumunta doon basa-basa yung ating mga kupana at mag-aagawan sila doon sa ating land mass. Pero ito, Terror versus our team Nemesis, nagkakaroon na ng bawasan at isa na lamang yung up and alive for side of Nemesis. That will be Wowem in the blue zone, trying to heal up. Ang tanong ko nga, abot pa ba yung kanya pang heal final? First aid kit right there. At kung saan siya papasok, yan ay napakalaking factor dahil pwedeng-pwede na masipat siya basta-basta. Pero NGGC rin, nasipat na rin ang ating OV. No, ito na itinatawag natin ng point kung saan very crucial yung mga rotation at yung mga masasabing late rotation dahil kakaship lang ng circle. But if those teams na ma-caught dito sa sa entanglement sa edge ng sa ating circle, medyo mataas-taas na dahil nga stage number 4, almost everyone is now onto the perimeter ng ating play zone. So, kailangan maging mailap at maging maingat yung galaw ng ating mga teams. As of the moment, 2-1-4 decided to pull out kung saan sila may bakbakan kanina ng OF. We have Baby Shine ng Terror still looking for a possible way inside the circle. Wuem. Ako, Wuem. Ito Wuem.
Kahit meow ang pangalan mo pag binasa pabaliktad, ako po, wala kang 9 lives dito. Master D2K ng Kill Enemy ang makakaisa sa kanya. And Nemesis will be out from this game. Grabe, kahit ako talagang kakabahan pagka ganun. Yung biyahe mo, yun ay sinasabi ko kanina eh. Sobrang laking factor kung saan nga ba siya dadaan dahil ang dami niya nakasalubong pero to nagkakasalubungan din ng mga bala NGGZ, Monica down, Jarrell as well. Pero nakabawi, ibang team yan. That will be JNK unknown onto our GG. That will be 7 Sport going down. Siksikan, kung siksikan na PB yung ating paligid onto our circle right here. So mahirap na rin talagang pumuwesto basta-basta habang ating NGGZ goes out with 5 eliminations. Ito pa naman yung mapa ng ating NGGZ and they need more of those points. But unfortunately for them, they will leave out habang JNK binabantayan yung KE na kailangan ding pumasok sa ating bilog. Nako, wag muna nating i-jinx tong 2-1-4 ha. Pumapal doon na sila. Meron silang 12 elimination as of now. So, again, wag muna nating usugin. Wag muna nating galawin ang baso ng 2-1-4. Now, GG Kaya setting up the perimeter with those utilities as the rest of his teammate ay nakapag-position na dito at the edge of our zone. Speak of edge, ng 2-1-4, nandito na rin. At malapit sa kanila ang kill enemy. Let's see kung paano nila i-contest to. Now, to the backside, we have Marl kung saan spotted yung kanyang mga kalaban out of that ridges. Pero syempre, yung position ng 2-1-4 is very low! Oh no! Low talaga Yun na. nangyari! Yun na. As of now, 12 elimination points lang ang may uwi na 2-1-4 at wala bang placement points doon. Pero palong-palo pa rin, no? Kaso, masakit-sakit kasi kakapuri lang natin sa kanila. They were really on fire in this map. Kaso, unfortunately, yun din yung kanilang naging katapusan habang tinutuloy natin ating bakbakan. Grabe, napakaganda ng view dito ni Say Cloud. Kitang-kita lahat, parang langgam yung ating mga SKC together with HKG na binobomba na rin ng ating YG final player up in the live. Xiaoja, kaya pa ba? We have our Master Smile throwing that nade. Kaso, hindi na sana kailangan. Pero may ibang nakadali sa kanila from the side. At the same time, mukhang grabe na yung ating siksikan dahil nga napaka-tricky ng ating circle. Grabe yung galawan dito ng Yangon Galacticos. They are not so very late. Pero as you can see, tamo, nag-stay sila doon sa sa gitna ng play zone at saka ng blue zone natin kung saan mas dikit, no? Mas dikit yung play zone at saka yung kumbaga tinatawag nating fast side ng zone natin. Doon sila pumupwesto. Now, JNK, kalaban walang iba kundi ang GG. Godspeed with the utilities. Ginamit na kagad dito yung red dot pero napakaganda ng pagkakaball. Jack, sakto-sakto, laser beam! Pero yun nga lang kinulang ng konting segundo yung pagkakaspray sa kanyang kalaban. Now, GG gets eliminated and Lil Yatka is still alive into this game. Let us all find out. Dalawang miyembro pa nakatayo sa side ng JNK. Pero syempre kailangan nilang tumahak ngayon ng medyo malayo-layo lamang para pumasok sa loob ng ating circle. At sa harap nila, walang iba kundi ang Atra. Ito yung sinasabi ko kanina, yung nasa gilid ng ating tubig. That will be MSI together with Atrapstos na kanya-kanyang kuha muna ng mga pwestuhan. Kaso sila mismo yung magkatabi. They're just separated by the rock formation right here. Pero anytime pagka umangat sila, kitang-kita nila ang isa't isa. Si Atra perfect nga doon. E naghahagis na rin ang ating frag grenade. YG Stake Lado will be taken down by one more team. KE, ang kanilang focus may sumugod pa sa kanyang harapan. Pero isang bala ka lang, sabi ni Smile, with that shotgun action na ubos yung buhay ng ating KE. Talaga bumabawi sa laro pa lang ngayon ng Young Galacticos. Remember, they will continue playing from day 2 to day number 5. So again, yung ratio pa lang ng points dito ng Young Galacticos is very high. What more pa kaya mamaya na makikita natin. Pero syempre, Boki, itama mo lang ng konti. Nakatanggap naman na yung pack ng bawas yung kanyang kalaban. Pero out of nowhere, may third party na makakasipat sa kanya. Boki goes down habang yung kanyang gustong pitasin. Tamang chill lamang, nagsuswimming papunta dito sa other side of the highland. Now, Young Galacticos, look at that. They are using the high ground for their advantage. Spotted pa, walang iba kundi ang MSI. Speak of MSI, kadikit nila, walang iba kundi another PH squad. So, pwedeng magkaroon agad ng elimination either of these two. Now, Ching Ching doesn't realize na meron pang naglalalangoy dito sa kanyang likuran. Yan yung pinakadelikado kasi pwede kang ma-backstab, pwede kang malason, at pwede kang matuklaw nung lumalangoy na si Snake. Pero YG Mernatboy nasipa naman si MSIFD, kailangan mag-heal agad-agad. Pero JNK, puladong-pulad na rin yung buhay. Probably hindi na makahinga pero makikipagharap at makipagbatid. Pero anong ginagaw ni Ching Ching? Bakit hindi niya
binaril dito si Master Ichi, and that will be his end. At the same time, MSI FB knockdown final player. nakadalawa pa! Naku, nadali pa pati si MSI South, pero Master Ichi nadadali din ng ating blue zone habang siya umiikot. YG saves the day for the side of MSI, but unfortunately, masakit yun for MSI kasi full squad sila kanina lamang, pero yung lason na nasa likod, medyo na food poison yung ating mga tropa. Naku, hindi nila ina-anticipate na meron pang manggagaling onto the other side of the island, swimming towards them. Ngayon, na Clay Jr. ng OV, Atra ang kanilang focus. So, Young Galacticos, yan na lamang ang saving grace ng Atra ngayon not to get pinned down by OV. Ooh. Pero syempre, pangunguna na kagad ni Clay Jr. with a repick and reposition. He took down Shin with a good spray. Grabe yung ating mga spray dito. Palitan talaga yung ginagawa. Pero for YG, sabi nila, nagpahinga lang kami kahapon, guys. Ngayon, this is our time to shine. Pero Naku. Atrastos will go out of the game, leaving us with only final 3 teams right here. Pero Naku. mukhang nanganganib na rin yung ating isa pang PH team, MSI. Sumunod sa yapak ng ating Atra. Kaya ngayon, 2 Myanmar ang naiiwan, observation at YG. Maganda yung play dito ng Young Galacticos. Again, nowhere to be found sa loob ng mapa sa early stages ng circle natin. Pero out of nowhere, grabe si Clay Jr. through that 3-line. Makaka-knockdown siya. Still, again, a knockdown, but still, that is a good knockdown to tone down yung aggression dito ng Young Galacticos. Remember, after those elimination na sunod-sunod na pupunta, rampage na po ang Young Galacticos. Clay Jr. is now on to the outskirt, onto the middle part of our circle. May ka 1v1 siya dito. Walang aawat, walang sasali. Bromion right now versus Clay Jr. Tingnan natin kung paano gagawin niya yun ng 2 miyembro natin. Nako, napakadelikado na nito. Let's see if kanino nga ba mapupunta yung ating winner. We're chicken dinner, pero sabi ng OV, pwede pa kaming makasilat dito kahit dadalo na namin na iiwan sa aming team. And for another knockdown, coming in from the S12K, OV Kid. Makakaisa pa, make that 3 para kay Romeo. Kaso muntik-muntikan ng maklatch. But unfortunately, YG muna ang kukuha ng manok coming from our OV. Near win for OV, ladies and gentlemen. Na-bait agad ni Romeo in order for them to inflict the final blow para makuha ang game number 1. Gising, Doc, gising na! Doc, gising na po yung mga atabs natin ng Young Galacticos, and they are now dominating game number 1. I think parang meron yata silang mga 15 elimination if hindi ako nagkakamali, at mamaya malalaman natin kung ano ang eksaktong numero na nakakuha ng Young Galacticos. Pero again, this is a very hard strategy to counterplay kasi may counterplay dito sa ginagawa ng Young Galacticos. Pero kasi napakahirap talaga agilapin sila sa loob ng mapa natin. Now, with a lot of numbers under their names, may 6 kay Saycloud, kay Mernat may 6, so that makes 12, 15, 18, tama ba? 18, no? Tama. 17, yung Mastermind got 3 and Romeo got 2. So basically, parang 2 games ahead agad ang nakuha ng Young Galacticos. Literal na bumawi after their non-appearance nung day number 1. Grabe, ito yung ayaw nating makikita kasi pag YG, nagsimula na naman ng kanilang init patuloy yung kanilang aggression. So with this start, let's see and hope na merong ibang challenge, may ibang mag-contest from YG, especially in the next maps of Erangel and Miramar. Dahil kung hindi, baka makailan na naman yung ating Young Galacticos. Pero panoorin muna natin kung paano nga ba nangyari yun.
And that is it. After the highlights, let's talk about our top 4 teams who performed really well dito sa ating day on number 2 match. Number 1, we have Yangon Galacticos, 17 total elimination. Wala pa dyan yung tinatawag nating winner-winner chicken dinner points. OV got 10, JN can get 9, and also another appearance for the top 4 teams. We have 2-1-4 with double-digit elimination, 12 para sa kanila. In terms of the utilities being used, kahit na 17 elimination na po ang Yangon Galacticos, sila may pinaka-least number of utilities na nagamit. 8 frag grenades, 8 smokes, and 2 molotov. It's all about their rotation. Kung mapapansin nyo, lagi silang napagigitnaan ng play zone at ng blue zone sa tinatawag nating fast side rotation. So hindi sila nagsusuper late at hindi rin sila early rotation. Pero syempre, Sigloud will bag another MVP of the match. 6 elimination and total damage of 1,017, 7 knockouts, and average survival time of 23 minutes and 17 seconds. A very fast round, I think, pagdating dito sa ating game number 1, 23 to 24 minutes etong game number 1 natin. And 38% of team contribution, napakataas. It is because of more onto the high ground control at third party itong mga miyembro ng Yangon. Laging palong-palo yung ating YG pagdating sa ating eliminations. Laging on point yung kanilang third-party action and even more doon sa kanilang mga sariling mga bakbakan. So with that, nakaipon talaga ng mga puntos yung ating YG. Pero for the scores as of match number 2, day number 2, match number 1 rather, we have our YG again, 27 overall points. Para naman sa OV, merong 16. We have your JNK with 12, tied up sa 2-1-4 na solely coming in from their LMs 12, then KE with 10, MSI with 8, we have your Atra with 5, tied up with BKE, and then GGZ. GG naman merong 4, Terror as well as OF, 2 para sa HKG at Tig-PP. So SKC, Team Nemesis na nagbabalik at yung ating Phoenix. Actually, okay na rin yan kahit paano walang na 0. But for Nemesis, a very sad moment for them at saka SKC dahil early out sila. Lalo sa Nemesis, no? Nemesis was the first PH team, I think, na-eliminate kung saan hindi lang din ganun kadali talaga yung naging gameplay nila. After the revive, meron agad silang contest agad-agad dito sa rotation nila. But it's all good in the hood, ladies and gentlemen. Since yun nga, sinabi ko, may points na madadagdag sa kanilang overall kahit sabi mong isa lang yan. Now, 2-1-4 still leading dito sa ating game kung saan mataas pa rin naman yung elimination points na nakuha nila. Itong kagandahan dito, mariretain ng 2-1-4 yung momentum nila. So 85 total points para sa nila, 74 for Hive, Oshagat 56, 52 para sa NGGZ, JNK with 52, 51 ang Time to Quick, OV with 45, 46 ang MSI, Terror with 35, GG with 32, 30 for OF. Ito na, kakasimula pa lang, Doc. 12 ranking na kagad ang Yangon. So with 27 total points kasama BKE and Kill Enemy, 26 ang GC, SKC with 21, 10 for PNX, Atra with 5, 2 for HKG, and Nemesis with 1. Unti-unti rin syempre akyat mamaya. So that is it for our match number 1. So far so good, lalo-lalo na 4-2-1-4. Maganda yung sinimulan nila yung day number 1. Let's see kung marireplicate at may stretch out nila at magagamit, mamamaximize ngayong day number 2. Ito yung na-appreciate ko, no, for the side of our 2-1-4, despite them not really being so aggressive, not really lasting all the time doon sa ating top 4, pero grabe sa eliminations. We have seen them with 11 eliminations yesterday despite not in the top 4. Tapos kanina, 12 not in the top 4. Tapos nadagdagan pa nga coming in from their winner-winner chicken dinner yesterday in that final game. So that means nakukuha ng ating 2-1-4 kung ano man yung kanilang pinlano dito sa ating bakbakan. Not to bag on and to bank on doon sa kanilang placement points, but rather nagiging doon sila bumabase pagdating sa ating eliminations. Pero yung YG, just like what we've mentioned, naka 12 spot na agad-agad even though just playing one game. And that is exactly what we've seen ng ating week number 1, day number 2 sa side ng ating MSI. So ibig sabihin siguro malaki din talagang factor yung nakapagpahinga ka ng day 1 tapos masisimal mo na maganda yung next day and then eventually tuloy-tuloy pa hanggang Sunday. Ito guys na pag-usapan namin ni Aya kasi during itong break namin. Pero before anything else, syempre, pag-usapan muna natin. It is time to squad up and team up for every number 1. More exciting events and exclusive items are coming into your way. So don't miss out the chance. Stay tuned for the Carry You team song. So the song was
Sang by Mini and Bam. Tama ba? Sang or si... Basta yun na lang guys. Kinanta na lang, okay? Ayan, so Mini and Bam Bam. Si Bam Bam. Ayan, so both of them are friends of PUBG Mobile. Team up for every number 1 isang collaboration for this split. Ayan, so ayun nga, going back to sa sinasabi ko, Aya, mahirap kasi talagang hanapin ang Yangon Galacticos, to be honest. So, yun nga, tulad yung sinabi ni Aya, may mga naka-pinpoint daw. On point daw kasi talaga yung third party. Yes, why? Dahil nga more on to the outskirts ng play zone sila pumupunta. Kung mapapansin nyo sa lahat ng game, hindi sila yung tipong, alam mo yun, yung kakasimula lang pero maghahabol at maghahabol. They are just playing whatever, yung kung ano yung na-practice nila, kung ano yung strength nila, and their strength was more on to the high ground, magta-third party na magta-third party, and as much as possible, syempre hindi muna makita kasi lahat at majority ng mga teams natin, ang focus, pumasok na kagad sa loob ng circle. Kaya kung makikita natin kanina, wherein the time na na-pick off nila, I think the MSI, kung na nagkakamala, tsaka yung Atra, ay nandun pa sila sa labas ng play zone. Though, konting kembot lang, pasok na kagad sila. So, hindi sila nararatel. Ayun ang kagandahan dito sa play at sa strategy ng Yangon Galactico. So, ang focus kasi ng mga players ngayon, ng mga team ng mga kalaban ng Yangon was to get inside the circle. Dahil stage number 4 na. Pero sila, no, hindi. Hayaan nyo pumasok lahat ng kalaban. Ito yung mousetrap namin. And then, Yangon Galacticos being just Yangon Galacticos. Oo, tama. Talagang kaya naging effective nga yung kanilang third party. Just like what you've mentioned, talagang saktong-sakto yung pagsawsaw nila sa mga bakbakan dahil lagi silang nanggagaling sa may bandang labas. So, kumbaga yung iba settle down na or hindi man settle down, nakikipag-agawan pa ng pwestuhan, nagko-contest ng mga grounds doon sa mga nasa loob. Tapos eventually, doon papasok yung ating YG and they are really efficient in doing so. So, yan yung katakot-takot na galawan ng ating YG. Pero I would also like to commend yung ating final player ng ating OV na muntik-muntikan na ring makagawa ng clutch despite being in a 2v4 situation. Naging parang 1v3 pa ata yung na-clutch niya. Kaso eventually, yun nga, nagkaroon ng 4 yung YG. So, giving them that winner-winner chicken dinner. Pero sure ako, Paolo B, kinabahan din yung mga YG. Oo, kasi near miss na sila. Though, yun nga, very, kumbaga, unexplained din kasi yun, no? Kumbaga, nakaka-shock yung ginawa dito ni Romeo. Kung mapapansin niyo yung final spray kanina kay Romeo bago manalo yung Young Galacticos. Naka-ano lang siya, naka-prone lang siya. Hindi man naka-prone, pero nakaluhod lang siya doon. Kung na nagkakamali. But basta nasa out in the open siya and he is waiting for his teammate to take the shot. Kumbaga, okay, use me as a bait and then just end the game. Parang ganun na nangyari. And what a way for Young Galacticos to end the game number 1. Siyempre, that strategy and team play ang nangyari. So, you have the trust of your teammate para to take the shot at magpapa-knockdown ka para ma-locate yung exact position ng iyong kalaban. Pero mahirap, no? Mahirap magtiwala. Sa pag alam mong patatas yung kakampi mo, wag na, uy! Hindi! Dalawa tayo maglalaro dito, boy! Totoo, ang hirap nun, kitang-kita natin. Isa-isa nagkakabagsakan yung ating mga YG, kakabahan ka talaga. So, yun na lang yung huli nilang pag-asa and eventually nakuha nga nila yung ating sweet spot. So, GG's pa rin sa ating YG, pero yun nga, kinabahan din yung ating mga tropa coming in for Observation Esports na alam din natin yung OV, magaling din talaga nga sa mapa ng ating rondo. Pero PB, medyo may mga nilista ako ng mga shoutout bago. Mukhang nagkaka-stretch no? Para medyo humahaba yung ating waiting time. Di katulad kanina. So shoutout dyan kay Jack, to Enzo, to Arjun, to Satoshi Gaming, to Fabuha, to Pao, to Sinigang Pro Max. Ayun, maraming nagutom tayo dito. To Ali ng Atrastos, to Carl, to Prince Allen, to Jason, to Kasha RK, and to Rich. Happy watching sa inyong lahat, mga nakakasama natin mula week number 1 at ngayon week number 2. Tapos malapit na nga, onting kembot na lang, Paolo B, pa-finals na tayo. O nga no? Yun nga, yung sinabi ko kanina, we are halfway through of our week. Pero nagsisimula pa lang yung PMCL. So I think for tomorrow, doon pa lang natin masasabi na it's safe to say that we are halfway through of our PMCL week number 2 group stage. Pero ngayon nagsisimula pa lang and look what happened right now, no? Lalo na sa kakasimula pa lang ng mga teams natin. Pumondo agad, no? From from no 0 to rank 12 agad ang Young Galacticos. If if you're going to think about kung mare-replicate nila to each and every game, so patalo lang sila ng patalo, hahabol lang nahabol. Pero syempre 2-1-4.
hopefully naman maganda at mainit yung entrada nila. Napakaganda ng run nila. Again, iset aside na natin yung week number 1, tapos na eh. Pero kahapon, very consistent ang 2-1-4. Not only for top 4, pero kasi getting a lot of elimination points. So saktong-sakto, balancing talaga yung pagpondo at pagpuntos dito ng 2-1-4. So we are still hoping for the best. Syempre, nandyan din yung mga magagandang performer. We have NGGZ. Laging present yan, no? Majority ng mga games natin, present sila sa top 4. Minsan nagta-top 3 pa sila. So again, hopefully, makabawi. Hindi lang din sila, but also for the rest of the Filipino squad na naglalaro ngayong araw na to. Kasi ang importante dito sa linggo na to, maipon nila yung enough na league ranking points para syempre masaya tayong lahat. 7 out of 7. Yan ang ating pinagdarasal na makapasok lahat doon sa ating grand finals. Pero so far, ang medyo nanganganib nga yung ating SKC and our Trapsos Esports. So most likely, sila talaga yung dapat na ma-pressure. Hindi naman sa pero dapat kung mag-healthy pressure in order for them to push themselves to their limits. Kasi kung hindi at kung magre-remain lamang sila dun sa performance nila last week, most likely hindi nga magiging effective para dito sa week number 2. Actually, kanina habang yung pagising ko kasi masama na yung pakiramdam ko. So, medyo nag-stretching ako. Iniisip ko nga yan. Paano kung may magtanong sa comment section? Kasi usually, tinatanong nila, may pag-asa pa po ba yung gantong team makapasok, kung league ranking point? Siyempre, considering na I think 0 points or 1 point yata yung nakuha dito ng mga least performing team ng week number 1. Ang sagot ko lang dyan, pwede pero hindi rin. Pwedeng makapasok kung talagang, pwede pero dipindi. Pwede silang makapasok kung aangat talaga sila sa leaderboard. Yun nga lang, doble kayod sila. So depende pa rin sa magiging output yan at outcome. Remember, 4 teams lang ang may eliminate dito. Tapos, yung 4 na yun, syempre, 7 ang kalaban nila from the Philippines. So, again, do the math na lang kung ilan ang kailangan nila. At hindi pa dyan, yung iba pang mga region natin. So, kailangan pa rin nilang sagupain. So, yes, may chances, pero hindi man sobrang laki, pero hindi rin walang chance. Still, they have a chance para ma-convert nila yung league ranking points ng week number 2 ng mataas. Ang importante, pasok tayo, or sila rather, sa ating tinatawag na top 16 in order for them to get sa grand finals. Definitely. And by looking doon nga sa league ranking points na nakuha nila, dahil 0 yung KE, yung SKC, GCN at Trapsos, mas kailangan magdoble kayod kasi yung mga kasunod nila na mga team bumabawi na. Yung ating Osja on rank number 12, now doing very well on week number 2. So hindi na natin mahahabol yung ating rank for Osja so far. Pero yung Terror, BKE, OF and Phoenix, sila in my opinion yung dapat mas maunahan ng ating SKC and our Atrapsos. Pero dito muna tayo sa ating catch prediction. We have here Team Nemesis for me, Atrapsos and YG. At kay Paolo B, we have here MSI, Skull Collectors and Team Nemesis. So parehas kami na may Team Nemesis kasi syempre na ako kakabalik lang. Baka ito na yung nilang sweet spot, especially in the first Erangel map. Actually, yung Skull Crusher, medyo ko dito eh. Kumbaga, napukaw yung attention ko nito nung kahapon. Ang ganda ng ganda ng run nila for a couple of games. So, SKC, lalo na ito, prediction ko sila for first Erangel and more, yung more performer talaga nila, yung kumbaga, performance level talaga ng kanilang mga game. Yesterday was more onto the first maps. So, syempre, mas, kumbaga, pipiliin ko sila. MSI, syempre, nandiyan na yan. Laman na ng Erangel yan. Pero yun nga lang, syempre, rest assured na magiging, kumbaga, dikdigan yung bakbakan dahil almost every teams, pabor na pabor pagdating sa Erangel. Dahil lahat to pinanganak para maglaro ng PUBG Mobile bago sila maging pro. At Erangel ang una nilang mga pinaglaruan. Remember guys, Erangel agad. Erangel agad. Ang lagi natin mapipili. Kaya kung hindi kayo sumasa ngayon guys, don't forget to download and update your PUBG Mobile. Try niyan. Random map lang kayo. Erangel, mataas ang tsansa. Tutorial pa lang no? Rekta ka na ng Erangel. So, wala kang excuse na hindi ka pinanganak sa mapa ng Erangel. 8 years na tayo naglalaro dyan sa ating era. Pero babalikan ko lang yung aking predictions. So, 3 yung sa predictions ko, 3 out of 3, yung mga kakabalik lamang dito sa ating bakbakan, Nemesis, Atrapsos, and YG. Strong point on
strong mention on Atrapstos as well dahil yun nga, uulit-ulitin natin, hinahanapan pa natin ng puntos na league ranking points yung ating Atrapstos kasabay ng ating SKC. So I am hoping, Paolo B, na yung mga nakaraang araw, those are 3 days, kaming Monday, Tuesday, tapos yung kahapon hindi sila naglaro, sana na pag-usapan, sana meron silang strong na plano at kung ano nga ba yung kanilang strategy para i-approach yung ating week 2. Ito guys to make one team very solid is not na after ng isang split or ng isang tournament, pag hindi kayo hindi sang-ayon sa inyo, okay, looking for team na. It's all about the bond, guys. Yep. Kung mas alam nyo yung galaw ng isang player, might as well na mas mataas yung tiwala ninyo. Siyempre, mas mabilis makikinig sa inyo. Kasi minsan, comms talaga ang nagiging problema. And now, kahit sabihin mo, okay, ang mindset namin is mga pro player. Pero, if you are going to look yung kung gano'n na kayo katagal, siyempre, yes, nakapaglaro kayo ng mga rank games, UR, mga ganyan. Pero kasi, if titignan natin yung bilang isang team talaga, okay, 3 months pa lang kayo naglaro during the PMCL, PMNC pa lang. Oh, di ba? And then, you are facing up against teams na taon na yung kontrata nila. Taon na yung team nila. Ilang taon na, no? Disregard na natin yung facility ng bootcamp nila. Disregard na natin na okay sila, meron silang may coach sila, may analyst sila. I-disregard na natin. Kasi kaya din naman natin yan eh. Iisa lang din naman talaga yung takbo ng utak ng isang pro player ng PUBG Mobile. Yes, given na mas mataas sila, pero kasi it's more on about talaga sa bond, yung time nila as a group. Pero hopefully, after this split, kung hindi masumang-ayon sa kanila, wala tayong makitang looking for team. Dahil ngayong araw na to, sisimulan na kagad natin ng game number 2, the first Erangel, para sa gabing ito. Grabe. Yun nga, gusto ko lang din dagdagan yung sinabi mo kanina, no? Kasi napakalaking factor na magkakasama na kayo for quite a long time. Kahit hindi nyo i-comms, though syempre napaka-importante ng comms, mayroong mga certain movements inside of the game na kumbaga hindi na kailangan i-communicate, pero naiintindihan agad Mutual ng mga understanding teammates. Oh, ayan. Mutual understanding. Ibang MU yung mga nasa isip nyo, ha? Ibang MU. Iba yan. Pero yung nagkakaintindihan talaga yung ating mga teams kasi kumbaga magigets agad nila kung bakit yun yung naging galaw tapos eventually kumbaga everything will go smoothly. Di naman everything, syempre meron pa rin mga lapses pero most of the time magiging okay kung maganda yung synergy, kung na-build yung rapport at na-build yung camaraderie all throughout the players in one team. So we are looking for a solid PH team, hopefully, na talagang mas tumagal na magkakasama. Katulad ng YG, ilang taon na sila magkakasama, may mga napalitan man, pero grabe yung strength nila as a team at kitang-kita yun, nag-translate sa kanilang performance. Yes, kumbaga, ito ni output eh. Ito ni output. Hindi lang, again, if we are going to take a look back years from before na nag-champion yung Young Galactica, sino ba ang namamayagpag? Osja, di ba? Nandyan yung Osja, nandyan yung ibang mga teams din na nakalaban natin. Nasaan bang Young Galactica? Yes, they are one of the threat, pero hindi ganun kalaking threat. Pero ngayon, malaking problema ang kakaharapin ni Red ng NGGZ dahil dalawang player ng SKG ang rumaragasa papunta sa kanya. Wala pang nalun si tropa. Nasaan ang mga miyembro? Taga ang hawak niya para i-defend ang kanyang sarili. And the first blood will be onto the hands of HKG. Uy, maaga-agang panimula for Salvage KG. Isa rin sa mga teams na katulad din sinabi ko nung week number 1, I was not really expecting so much from this team kasi hindi ko nga sila nakikita pa. Pero nandun din yung performance for first-timers para sa ating bakbakan. Kaso yan ang sinasabi ko dahil nga mayroon talagang potential na simulan na naman sila. Coming in from our HKG, naka-isa papunta ng NGGZ. Naku, dalawa na sila ayang ngayon. And same team, and same position ng HKG. Hindi pa sila nagpupush ngayon. And Jaril went down habang kinukuha niya yung vehicle. So that is a big misplay. Actually, hindi siguro talaga nila na-calculate. Pero naku, another member ng boy group ng NGGZ ang posibleng ma-eliminate pero muntikan lamang siyang maamoy ng kanyang makakalaban kung saan paikot-ikot. They have no loots. They have no area na pinagbabaan. I think parang ginivay na muna nila sa HKG siguro
yung dropping spot nila. I don't know kung anong nangyari doon for NGGZ, but one thing for sure, nakatakas man siya sa HKG. We have JNK, si Unknown, na nandito ngayon sa screen natin. NGGZ Minor, wala pa atang kahit ano, no? Yung ating NGGZ. Wala eh, masakit handyan lang para yata eh. yan. Kitang-kita naman natin. And now that he's approaching this compound, baka akala niya, kumbaga hulog ng langit, may compound tayo dyan. Kaso kung mararamdaman niya na mayroon pala isang player, mahirap dahil most likely yung mga utilities nakuha na, nasimot na ni JNK Unknown, and that wouldn't be enough to supply one more player. So sabi niya, dun Narinig muna na. ako sa kabila, narinig ko yung footsteps as he's approaching this area. He is also anticipating na baka mamaya pumunta rin yung ibang mga teammates ng ating JNK. Nako, but may Scorpio tawag dito, no? May nalot na dito si Minor. So, pero walang bala. Yun lang. May baril ka pero wala kang bala. Ganun Crossbow ganun daw. ka kamalas ngayon, tropa. Naku po kay Minor. Ano nangyari dito sa NGGZ? Again, we are talking about NGGZ before we start our game number 2 na isa sila sa mga very consistent on a top 4 run. Itong week number 2, day 1 kahapon, no? Pero ngayon, dalawa na lamang sila natitira. Again, remind you guys, wala pong revive system po dito or recall system sa Erangel at sa Miramar. So they need to maximize the first and last life na meron sila kung hindi sila mare-revive ng kaniga nilang mga teammates after they been knocked down. Now we have Nemesis, isa sa mga teams din, syempre nakakasimula pa lamang na kung saan maganda naman yung performance talaga ng Nemesis if we are going to take a look back dun sa ibang mga araw. Pero yun nga lang, it's all set and done nung week number 1. Now, gulat nga ng mga napag-usapan natin nung week number 1, after nitong week na to, tapos na, kailangan na lang nilang mag-adjust. And right now, the adjustment ay unti-unti na natin nakikita ang tataas ng mga teams ngayon na pagdating sa mga puntos na hindi natin anticipate. Pero si Muem, makukuha ni Carillo with a good spray, not realizing na meron na pala mga kalaban dito sa compound na kanyang pupuntahan. Maaga-agang early out for side of our Nemesis. Kung kanina siya yung Dalawang Pinoy naiwan na lang para doon sa ating team. Kaso siya pa ngayon yung naunang mapaalis here in the first map of Erangel. Yung pagbabalik ng ating Nemesis, parang medyo nagiging shaky yung kanilang panimula. Naku, yun lang. Ganun lang talaga ang nangyari. Dalawang Pinoy na po. Dalawang Pinoy team na po ang ating nakikita na nalalaga sa mga kapatid. Ayan. So magnilay-nilay muna tayo. Though, itong napapanood po natin, pare-parehas po na may delay. So kung ano po yung napapanood nyo, siguro delay lang ng mga ilang segundo sa amin. Tapos, delay pa tong pinapanood namin. So super delay na po yan. No? Kaya kung makikita nyo, may mga player minsan na na nag-spoil dyan sa comment section. Now, we are still left with 16 teams. So, kompleto sa kaso pa rin naman yung mga teams natin. Pero 61 players na lamang po ang natitira. So, baliktaran po. Dalawang elimination coming from NGGZ at isa for Nemesis. Both of them still coming from the Philippines. Yung ating SKC, ito rin yung sinasabi nga natin na they need to wake up. They need to change the strategies na hindi naging effective nung ating week number 1. Kasi may mga games sila na nasa top 4 pero kinukulang sa ibang mga mapa. So, hindi rin kasi talaga pwede na sa isang mapa lang tayo nagiging magaling. Kung gusto natin na makaabot ng ating grand finals, consistency pa rin talaga babagsak yung importance sa loob ng ating mga bakbakan. So, let's wait for that to happen sa side ng ating SKC. Pero to, with the weight ng ating YG, yung ating OV, nagkatagpo na naman yung dalawang naglaban ng ating uling moment sa ating game number 1. Nako, nagkaroon ng banggaan serye. Sila Master Smiling. Good thing for the other team. Medyo naglaylo at napurnada yung push dito na sana gagawin ng Yangon Galacticos. Remember, kahit sabihin na natin na okay, sige, sabi ni Paulo B, more on play safe ang Yangon Galacticos. Well, hindi natin pwedeng alisin na pag naging agresibo sila, hindi nila kayang gampanan, hindi nila kayang kumbaga ituloy-tuloy. Again guys, hindi sila magiging kampiyon kung hindi natin nakita na maging aggressive at nakakatakot maging aggressive ang Yangon Galacticos. And as of now, okay na yung ganyang gameplay. Mahirap man nabulin, mahirap mang hagilapin, pero mahirap maging aggressive ang Yangon Galacticos dahil posibleng PH team din ang kanyang makalaban at ma-wipe out. Speaking of wipeout, kailangan maka-wipeout yung ating mga teams quite early in order for them to
make pundasyon Yun. para mga pondo dito sa ating match kasi nakikita natin yung nagiging pattern, no? Pag nagkakaroon ng early eliminations, nagiging snowball effect na slowly hanggang sa dulo, mas dumadami yung elims. Or kung hindi man, let's say, nagka-early eliminations na sila, pero natuson din or around the middle portion of the game, bigla silang bumalik ng lobby. At least, meron na silang naipon na ilang mga puntos para makadagdag dun sa kanilang overall points. Pero yun nga, medyo tricky din kasi pwede nila ma-compromise yung buong kuponan kung sakaling ngang mapapaalis sila agad-agad. Uy, nag-dive! Sayang, di natin nakita yung pag-dive. Ginamit yung hovercraft. Oo, yung hovercraft ng ating SKC. So, malamang sa malamang, lilipat nga sila, especially with the movement of the circle. Majority ng ating circle still focusing onto the main island. Siguro mga 30% ang nandito sa SMB and then another 20% na water area. So mataas pa rin naman chance na pumanig dito sa main island natin, sa may Milta and Farm yung ating circle. Now, speaking of Milta, unti-unti na pinupuntahan. We have Terror, sila Kim Yoko na kanina, no, isa rin sa mga unexpected din ng mga teams na nakikita natin na nakaka-pick off paunti-unti at least kahit paano. Umaangat sila. So they have 35 total points after the game number 1. So slowly but surely, packet sila ng packet. Ang kagandahan dito, Aya, since we are still starting our week and also starting our day, yung points hindi ganun nagkakalayo-layo. Now, for 2-1-4, ang kailangan lang nila is alagaan na not to be rattle na, oy, kailangan natin pumundo ng pumundo. But also, hindi sila maging stagnant sa point na 85. Kaya kumbaga saktong-sakto kasi mas madali, no? Mas madali yung nag-maintain ka lang kesa yung ikaw yung nag-abol. So, for NDTC, so it is hard for them to catch up sa points right now na 85. Pero SKC, nilakaran at nakupo sila na sa paano nangyayari ngayon? This is a road rage. Ladies and gentlemen, tawagin ng LTO pati MMDA. Pero nag-loot si Tropa sa open area. Si Panda naging clueless si Panda doon na may mga kalaban pa. Nag-loot si Tropa sa harap-harapan ng kanyang kalaban. Grabe, ito ata yung tinatawag na Panda Express kasi ang bilis ng pagkaka-knockdown doon kay Panda. Kaso ang tanong, kailangan din nila agad-agad makapag-respo. Makapag-respo ba? Pero sabi ni Rupet, kailangan Ate Aya, focus muna kami para pabagsakin yung ating ibang players from Side of Observation Esports. Now, hinahabol doon sa batang Jack. Hindi na nakapaghagis ng frag grenade pero siya'y nakatanggap ng malalang mga bala galing dito kay Dabe habang si Kid tamang ikot-ikot na lamang kasi wala na pala siyang kasama. So, ibig sabihin, tatakbuhan muna yung nangyari doon with SKC. No, buti na lang kamo, knockdown pa lang si Panda at mako-continue sila na 4 na buhay. So they got 3 elimination points at nanganapit na sila, walang iba kundi ang OV ranking on to the 7 sa ating leaderboard. So again, magandang pangitan niyo for SKC, no? For OV 7, so malaki mawawala sa OV ngayon dahil 7 rank sila at ang kalaban nila is yung 16th rank na SKC. So for SKC, this is a good start. Hopefully ma-continue forward. Medyo sketchy nangyari kanina ng bakbakan. Nag-loot si Tropa. Again, iba kasi yung POV ng players, iba rin yung POV natin. So, hindi natin sila masisisi. Now, farm area, shelter and Milta. Yung tatlong mga nabanggit ko ay nasa outskirts or yung edge pala, no? Rather edge ng ating play zone. May mga compound and even high ground na pwede puntahan dito yung mga players. Pero, come to think of it, na maliit na yung spasya ng circle natin at ilan yung mga magagandang area sa loob ng play zone, 16 teams pa rin po ang buhay. Uy, pero speaking of 16, kailangan talaga nga na makapasok sa top 16 yung ating PH teams. And speaking of, yung ating Atrafstos, nabasa ko lang sabi ni Ali kanina, no, napagalitan na daw nila yung ating Atrafstos. Nag-comment siya ng dalawang words, discipline and self-confidence. Ang ganda rin. Ang ganda ng kanilang naging pag-uusap siguro with Atrafstos, pero maganda rin kung hindi lamang self-confidence, kung hindi confidence din dun sa kanilang kasama kasi napag-usapan natin kanina, no, napakalaking importansya na magkakasama nga sila tapos meron silang tiwala sa isa't isa. Pero to, teka lang, dahil nga patuloy na yung ating bakbakan HKG versus GG nagkakaipitan dahil gumagalaw na rin yung ating blue zone. Ako, ito na, unti-unti nang nararatel again. This is the stage we're in. Magsisimula na mag-unahan sa loob ng circle and pasarap pa lang ng pasarap to for Young Galacticos na okay, sige, pumasok kayo sa loob ng circle, hahanap lang kami ng high ground tapos tamang third party, paunti-unti. And remember, habang tumatagal ka sa game, guys, habang tumatagal ka sa game na nakaka-survive ka, the longer that you are inside the game, the chances of you getting some elimination ay nadadagdagan. So, kahit sabihin mong pa isa-isa yan,
at least kahit papaano nadadagdagan yung elimination points. At ganoon yung ginagawa ng Young Galacticos. Hindi sila nararatel. Hindi sila naghahagilap ng i-contest at ng kalaban. They are letting their rotation mismo ang focus sila, and then such time na may kalaban sila, tamang Chepi, tamang third party. Pero ngayon, CQC, ang mangyayari ngayon, sambong ko muna ng kalaban nitong player na nakagilisip, hindi ko mabasa, pero syempre, Phoenix sa kanya kalaban, sinagasaan ni Xiaojia. Naku po, walang lisensya, wala rin konsensya, nakadalawa pa! Oh my goodness, kailangan ng patawan to ng show cause order dahil wala siyang kahabas-habas sa sinagasaan yung kanyang mga kalaban. May preno pero hindi ginagamit. Pero drive-by, fly-by, sabi ng Buggy at nagkakagit-kita, nagkakapalitan ng SKG. Right now, eliminating Phoenix. Ginawang kalapati ngayon yung mga Phoenix. What a game coming in from our HKG. Pero meron na ibang laban doon sa kabilang side ng ating mapa. OF naman versus our SKC. Tapos may nakiki-third party yung ating 214. Kapot takes down 1. Doon side natin Skull Collectors. Panda babagsak as well. OF naman ang nakadali niyan. Ang daming mga nakikita natin dito na bumabalagbag, bumabakbak sa side ng ating SKC. I think they are not in a good spot kasi ang daming teams na nakapaligid sa kanila. Pero yung spot nila dito, pasok naman sa ating next circle as they regroup. Right now, magkakasama muna sila para maiwasan yung ating ibang mga bala. Pero pagdating doon sa ating bilog, Nemesis, maganda na rin ang pwestuhan together with NGGZ. Pero SKC the best, sabi niya, takas muna kami dahil nga ang dami ng matang nakatingin sa amin. Naku, wala na siyang notice dito. Nasa dog shock na si Tropa. Pasok pa ba sa circle? Pasok yata sa circle Pasok dito. ata. Pasok nga. Pasok si Dabe. The best ka talaga, Dabe. Naku, dire-diretso siya doon. Pero yun nga si Panda. Uvi gets eliminated out of the process. So that is an off-cam elimination para sa kanila. Remember, siksikan na ngayon dito yung dalawang miyembro ng SKC. May mga teams pa na malapit sa kanila mismo sa loob ng farm perimeter. At syempre, nandyan din na nakakalat yung iba't ibang mga teams. Now, for Dabe, using those window for their advantage just to make sure na makapitas lang siguro at least kahit paano. Pero I think for Dabe, no, he needs to consider na hindi mo na siya dapat lumaban ngayon. Or kahit na sabihin mo bumari lang ng konti. Kasi wala namang mangyayari. Once na may ma-knockdown mo, okay, sige. Anong mangyayari? Mapupush mo ba? Kung hindi mo makikita na na-knockdown mo or nasang ka. Pero ngayon, mukhang last ride na yata dito ang kanyang mga kakampi. Bowie goes down. At nakantabay pa si ng JNK sa labas. Na perimeter ng bahay. Gray top goes down. Ngayon, gray bottom na kaagad siya dahil na-knockdown siya. And this time, Godspeed and the rest of JNK, hinintay lang nila yung ganitong pagkakataon kung saan may team na papasok sa kanilang perimeter. Tapos meron pa nga makikisaw-saw doon sa may bandang paligid at Rastos left with one player, si Shin, na naman yung ating nakikita. And this had happened several times already during week number 1 at Shin na iiwan mag-isa dahil nadadali yung kanyang tatlong mga kasamahan. And will this be able to make takas-takas? Kasi kita naman natin yung ating pwestuhan dito. Napaka-open, PB, ni Atrashin. Wala pa ata siyang vehicle. Tapos from behind, pwede rin siya makita ng ating YG na slowly nung narinig yung mga bakbakan, nakaamoy ng dago, parang mga pating unti-unting lumalapit. Romeo now within the vicinity of JNK and Atra. Kailangan dito ni Shin, huwag muna magparamdam. Though pwede siyang bombahin dito ni Lilyatka, pero yun nga, Lilyatka's position is very far away. So Young Galacticos, isa sa mga pwedeng tumulong sa kanya para hindi agad siya ma-push ngayon. Xiaojai, kanina nananagasa, drive-by with the AUG sa Buggy. Ang ganda ng mga play ngayon ng ating mga nakikita out of nowhere sa may Milta. GG, kaya, muntikang hindi kayanin. Nearly falling down if in case naman mga tumama na mga crucial bullets doon sa spray. Kill enemy is now on to the high ground position of Kaya. Nothing fancy, hindi naman makakapag-overpick din dito yung kill enemy since kita-kita sila dito sa lower part na Milta. Now, we are left with 14 teams, 45 players left. At sa Pinoy, actually, wala pa naman na-eliminate na PH squad ngayon at slowly but surely, umuunti-unti sila nakakuha ng putos. Campus! Nagkaikutan, dalawang nakagilisot, mirror match. Mirror match talaga, nagkaharapan dito yung ating HKG, unstoppable with 10.
eliminations, ganun kapalong-palo yung ating HKG ngayon. Na ngayon lamang din natin nakita sa PMCL pero kapakitang gilas agad-agad. Kaso sabi ni Marl Burubu, nabubulol na naman ako dyan. Ako naman ang gagante habang kay Carrillo, final player left the van. Ano kaya ang kanyang gagawin? Babatain nga ba dadaanin sa experience? Veterano ka man, sabi ng HKG. Isang bala ka lang, sabi nila dyan. Pero they also need to go for that reset dahil kung hindi, 2-1 for Ryujin, mukhang magiging maganda yung pagsawsaw. Speaking of Sausaw, Ryujin K goes in with a good spray, so that is a good knockdown. 12 amazing points na po ang HKG. Let us all see kung madadagdagan. Remember, sila pa lamang ay pinakamataas na points coming from the elimination points. Sumunod dyan is 3 total points. So making it the most aggressive team ngayon sa ating game ay yung HKG. Shifting ng circle, farm area. Nandito yung OF. Nandyan sila NJGZ. We have SKC. We have GG as well. Nakakadating lamang kanina sa rotation. So ito yung mga teams na posibleng pasok pa rin sa loob ng ating circle. Now for Nemesis, from MSI. So let us also find out kung malayo ba or sa kanila pa rin ba yung edge ng playzone. Kasi yun na lang hinihintay natin habang Prone Gaming si Unknown, JNK still wanting to get some vision lalo na dito sa compound na malapit sa kanya. Yung ating JNK, sinisimulan din nila yung kanilang aggression. We have seen that earlier on nung naka-9 eliminations na sila in game number 1. Pero 2-1-4 ka po. HKG, babawi naman sa kanila. Grabe yung HKG. Ano kayang nakain ng mga to? Napakainit for today's battles. And they're also continuing with that. Pero yung ating MSI, pwede rin sila makita later on. Team Nemesis as well. Coming from behind, kailangan din nilang bantayan para hindi mangyari yun nangyari doon kay Ching Ching kanina in our rondo map na kung saan nalason nga sila ng ating backstabber. Terror doon din banda papasok. Kaya naman Nemesis mukhang naghahanda na rin. Now, setting up the perimeter with the smoke. Now, Terror, naipit, wala na paglaban. At ngayon, yung drive-by, hindi inaasahan na may tatalon sa kanya. What an amazing move coming from HKG. Talagang pinush na agad nila with an aggressive push. Aggression. Ang pinakita dito ng HKG, grabe naman to. 13 elimination. Still trying to add some elimination points. Now, Nemesis ang kanilang mga kalaban. Let's see kung matitigil. Meron pang player ng Terror. We have Baby Shine on the backside at nakakakuha pa with a nade. Uy! At ganun-ganun lang nabura. You get the lucky 14 numbers and this has to stop, sabi ng Terror at ng Nemesis. Masyado na daw mainit. Ama na kayo, sabi doon sa ating HKG. So that is an early streak. Pero yung sinasabi ko, despite them being eliminated na medyo maaga-aga, yung kanilang 14 eliminations, nakapagpondo na rin sila dito sa match na to na hindi rin magagawa ng ibang mga teams kung hindi rin sila magiging aggressive, kung naging sobrang passive, tas hindi rin naman makakakuha ng chicken dinner. So for HKG, still a good run in this game. Pero yun din yung kailangan nilang i-workout pa kung paano nga ba mas tatagal dito sa ating mga bakbakan. Pero yung ating team Nemesis, may iba rin na binabantayan doon sa kabilang side. Grabe, no? Kahit sabi mo may 14 elimination sila, hindi pa rin sila pasok, no? Hindi pa rin sila pasok sa play zone, natin, sa game natin na meron silang makukuhang placement points. So, come to think of it, you have a lot of numbers na na-eliminate. So, that means more on pick-off. Walang masyadong team wipeout na naganap. So at least kahit papano, safe pa rin naman yung ibang mga teams natin para makabawi dahil there's no placement points to be added dito sa HKG. But still, 14 points is very high para sa HKG. Now, 11 teams na naman po natin with 31 players left. We have 2-1-4. May isang knockdown. Uy! Baby Shine, kalaban ng dalawang miyembro. Si Bam Bam, mana-knockdown kasama si Hades. Si Demios nasaan? Oh my goodness, madadalawang pa ni Baby Shine. Ang kanyang mga kalaban, and remember, may isa pa na nasa Gedli. 1v1. Now, si Demios with the jiggle pick. Tingnan natin kung isa rin siya sa mahuhulog sa kamay ni Baby Shine. Pero dito niya tatapusin ang Terror. Terror Esports na out of the game, kaso kasunod din nila na mawawala yung ating SKC with 3 eliminations right there. Yung ating Black Eagles, binabakbakan ng ating OFMSI. YG na naman yung kanilang nakatapat, pero Black Eagles being eliminated by our NGGZ. Ito na sana yung simula ng magandang streak for them kasi kanina rin medyo tuloy-tuloy yung kanilang kaalatan, losing 2 of their players. Kaso at Rafstos at the same time will say goodbye quite early in the match. Look at that.
yung Yangon Galacticos, 2 elimination points pa lamang po ang nakukumit nila for this game. At still, kompleto sa regados pa yung kanilang lineup. Nowhere to be found, nowhere to be seen sa mga nag-e-engagement. At ganon, katagong-tago ang Yangon Galacticos at hindi sila nararatel para kumuha ng mga puntos. Pero speak of puntos, syempre magkukuha na kagad ng puntos ngayon dito sa outskirts perimeter ng farm kung saan edge ng play zone na pinaglalabanan ng OF at ng JNK. Lilyatka, tatamaan ng mga bumabanding na bomba coming from Spyro, and that will be a splash damage coming in from that nade. And now OF slowly but surely climbing and entering the perimeter kung saan nandito yung kanilang mga kalaban. Yung ating YG nandyan din, nag-aabang lamang sa may bandang gitna. Romeo? Pero kakabanggit ko lamang, nabawian sila ng MSI. Kaso ang bilis din talaga ng ating pagbawi. Coming in from YG, knocking down Claudie from our Misfits International. But YG Masters Mal confirmed that elimination to JNK as well. Ang daming kinakalaban ng ating YG. Parang kahit sino yung kanila makasalubong, Oo. they are really going for those eliminations. Godspeed now, making gapang-gapang kasi wala na siyang cover. Kaso napaka-open yan. No, pag siya'y sisilipin ng ating YG from the side, grass lamang ang kanyang nagiging pantakit. Ayun na lang, hindi nakita, nga enough Yangon dahil pa. OFYG nasipat at naubos na rin sila. Nako, sabi ko sa inyo, more onto the high ground, tapos third party lang ng third party, pa-chepi-chepi, papitik-pitik. Now, we still have 3 more PH squad. We have 214 NGGC and MSI. Dito sa game na to, yun nga lang, Kapo, the Boy Wonder goes down because of the spray coming from Yangon Galacticos. Again, Yangon Galacticos, unti-unti pa lang silang bumubuelo ngayon for the elimination points. 4 total points na po ang meron dito ang YG. Pasok pa sila sa loob ng circle at sila pa ang nagmamayari ng isang side. Now, almost everyone naman ay nasa loob. I think yung MSI yata, no? 214. 214 yung nasa kabilang side na pwedeng makalaban dito ng MSI. So, let us all find out kung paano gagawin. We have OF who needs to go inside the circle dahil nasa compound pa rin sila ng farm. Habang yung ating circle nga aalisan ng bahagya yung ibang players natin coming from the side, so they will be gently pushed towards the middle portion of that safe zone. Pero yun na nga nakita natin kanina, yung YG ang ganda kasi ng pwestuhan. So napaka hirap ng pwestuhan ng ating JNK nung gumagapang lamang sila. Talagang makikita at makikita sila from the perspective of our Yangon Galacticos. But as that circle moves along, hindi naman na magiging pasok yung ating YG. So kailangan din humanap ng better positioning. And speaking of positioning, NGGZ nasa loob na ng ating circle. Naghihintay na lamang. Pero mukhang Minor? OF contest yung kanilang bahay. Sinugod pa ng ating X and Minor throws that frag grenade. Pero hindi na windang at hindi na bother yung ating Polisher, yung ating hovercraft right here. Kahit anong hagis mo, talagang buhay na buhay pa rin. Kahit si X, hindi na nga basta-basta lumalabas. Hinintay muna yung kanya ibang mga kasamahan bago sila sumugod. At ngayon susugod na OF 214 Kapon. Nasipat din 214 Megs. Knocks on OF Kaka habang nagkakasilipan, nagkakasipatan. Nade will be thrown onto OF Sky. Babalik ka muna sa Sky. Pero si Minor nagtatago lamang doon. Hihintay yung push. Kaso X spots MM as well with that DBS action happening yung ating OF. Iniisa-isa na yung NGGZ. Saktong-sakto yung pagkakabato dito ni Minor, I think. Pero hindi, nasa bathroom yata dito si Spyro. X goes down with the MG3, si Master Smile. Kitang-kita ni Minor. Another elimination for Young Galacticos. And right now, we are left with 4 teams para sa game na ito. 2-1 for MSI. Buhay na buhay with complete lineup intact. Now, OF. Meron pa silang 3. Posible maging 3 kasi isa knockdown. So this will be a 4v4v, 4v3 situation. Ladies and gentlemen, 2 pa ang Pinoy squad ngayon na ating matutunghayan. Yung Yangon Galacticos, this is the time. This is the facing kung saan kailangan na nilang i-flip yung switch into kill mode. Kailangan na nilang makuha yung winner-winner chicken dinner. And as of now, pagdating sa positioning, walang lamang na lamang. Almost everyone is now onto the edge of our zone. Yung ating YG
Pwede pang makapag back-to-back yung ating OFMSI and 214. Pwedeng makauna ng elimination for our day number 2. Ang tanong kung kanino papabor ang circle, kung kanino mapapabor yung ating mga positioning later on kasi may high ground pa rin yung ating YG, bahagya on to 214, medyo lubog sa side ng ating MSI tapos may compound naman yung ating OF. So kanya-kanyang advantages yung kanilang mga pwestuhan pero malaking factor na naman yung pag-move ng ating circle. Halos lahat sila ngayon nasa outskirts lamang, wala munang gumigit na 214 ka po. Binabantayan yung galaw ng ating YG. Ngayon yung YG pushing forward. Una pa lang kakalabanin yung ating MSI. Bumangga doon may bandang puno. Uy, may isang babagsak. Make that 2% of YG. Say Cloud Master Smile. Both knockdown. Make that 3. Make that a confirmation of boss ng ating 214 at MSI. Yung ating YG kaso hindi pa tapos. Kayo naman Peach versus Peach. Naglalaban 214 mix na sipak na rin. And through that smoke, may isa pa rin na babagsak. South na lamang inaiiwan for MSI. Wala nang notice dito yung dalawa. Narinig kasi dito ng ng 214 may nag-push na at na-wipe out na ng MSI. Yung Young Galacticos, yun nga lang, chilling like a villain lamang dito yung OF ng South 08 inside the smoke. Hindi siya bothered dito sa Molotov na nasa kanyang harapan. Remember, pare sa nagkabalagasan yung 214 at yung MSI. While waiting, OF has a high chance of winning this game. Let us all find out. Stage number 9 na lamang po ang natitira. Wala ng play zone. At unti-unti nang tutulak yung ating blue zone. Now, MSI got 3 more players left standing. This will be 3v3. Kung marirecover at marirevive pa, yes, there's still time. At mataas pa ang chance pa rin na may panalo. Pero ngayon, coming from the position of OF, Spyro got the high ground. So, pin down dito ang MSI. So, let us all find out kung paano gagawin ditong move ng MSI in order for them to clutch their way out. Sila ang naka-squad wipe sa Yangon at sa 214. Mas maganda kung makuha rin din nila ang manok. Lalong-lalo na stage number 9 na ito, wala na tayong circle na magliligtas sa atin. Blue zone is chasing after both MSI and our OF. Depende na lamang kung saan nga ba unang makakapunta yung ating blue. Ngayon, yung ating OF sinisipat yung manggagalingan ng ating MSI. Medyo kalat-kalat yung ating on fire habang MSI medyo mas magkakadikit sa mga auto nades will be thrown onto OF Sky pero hindi matatanggap. Pero itong nade kukonekta directly onto MSI. Ching-ching, may isa pang follow-up tapos ginagapang paunti-unti inaangtan na ni OF Sky yung ating MSI. Now out in the open, may isang mananak doon pero si South mababawi and then FB the final player right here. Ngayon iniisa-isa na, pinupush na rin. We have that on the move na yung ating OF. 1v2 situation na ito. Rex mapapagsak pa pero unstoppable right now yung ating on fire. Meron pang cover na sasakyan, wag lamang sasabog na confirm sa elimination. Now Sky will be the final player right here habang FB naghihintay lamang din ang puso. Ano kaya ngayon gagawin? Elimination from our MSI getting that winner chicken dinner. FB with the clutch, mga kapatid! Say the name! FB is the game! Pinakitaan tayo na hanggat hindi pa bumabagsak ang player ng MSI, may pagkakataon pang may panalo in FB. Ladies and gentlemen, what a classic clutch para kay Mr. FB. Ibang klase itong tropa na to. Grabe, ibang klase. Nail-biter game. Kumbaga, dikdikan yung labanan. Sobra. Ladies and gentlemen, FB securing 5 elimination points. Dalawa kay South, 0 for Ching and Clody, but still with a complete lineup na maganda yung gameplay. FB, and MSI. Sheesh! Grabe. Nakakakaba yung mga nangyari dun, especially parang nagtuloy-tuloy no yung ating engagement coming in from that good knockdown elimination onto our YG. So ibig sabihin halos FB pala yung umubos doon sa ating Yangon Galacticos, tapos yung laban nila doon sa 214 above them, tapos eventually yung ating final moment with that 1v1 situation onto our OF na tinapos ni FB with a very good clutch. Ang laking factor din na may vehicle sila sa gitna kasi hindi rin basta-basta makapa ng ating OF kung paano ita-target si FB, pero siya may advantage kasi he can crouch, he can stand, and he can see and make sure that those bullets penetrate onto our on fire. Pero ang pinaka-on fire nga ay si FB habang papanoorin muna natin yung highlights for match number 2.
And after the highlights, let's take a look at our top 4 teams. Ang unang MSI with FB's Clutch, 7 elimination in total. OF got 10, HKG with 14. Ladies and gentlemen, one of the highest number that we could see for HKG. 2-1-4 also included sa ating top 4 with 6 elimination. In terms of their utilities or yung throwables na nagamit, more on 2 frag grenade ang nagamit ng 2-1-4, OF, and also yung MSI. Siyempre, pagka ganun nga naman yung mga circle, basically, is more on to the offensive utilities ang gagamitin. But for HKG, wala silang ginamit na frag grenades. More on to smoke grenade ang ginamit nila. So, more on to push talaga and firepower yung naging basis ng 14 elimination points dito ng HKG. Pero syempre, Mr. Clutch, we have FB getting the MVP of the match. 5 elimination, a total damage of 563, 5 knockouts, and a total survival time or average survival time of 30 minutes and 28 seconds, 42% of point contribution. It's all about the consistency and it's all about, syempre, handling the pressure. It's all about FB's Clutch para sa last play na yon. Grabe. Lahat tayo most likely nagulat kasi 4v4, tapos na-trim down, tapos eventually to a 1v1 na kung saan MSI FB nga ang nagbigay sa atin ng napakagandang clutch doon sa ating final moment. So deserve yung match MVP title dun pa lamang nga sa moment na na-wipe out nila yung ating YG. At pagdating sa ating overall match ranking points, we have our MSI with 17, OF with 16, HKG merong 14. Ito isa rin sa palong-palo coming solely from their eliminations. Yung ating 2-1-4 with 11, YG with 10. So, nagpapatuloy pa rin yung magandang streak ng ating Yangon Galacticos. NGGZ naman, bumabawi with 8 points. JNK with 5, Nemesis with 4, SKC and Terror with 3 each, KE with 2, Atra with 1, BKE, GG, OV, and Phoenix walang nakuhang puntos for this match. Well, good thing at least kahit papano, BKE, GG, OV, and Phoenix are not from the Philippines. So, wala silang puntos na makuha. Though, for Atra, syempre, 1 point pa lang. But still, a point is a point na madadagdag. And, mahaba pa naman yung linggo natin ngayon, ladies and gentlemen. But yun nga, as far as this time, no? As early as this time, rather, kailangan pumupondo na. So, we still have more days to come. Total of 30 matches per week. So, nakakailan pa lang tayo ngayon. And right now, 2-1-4 still leading on to the top number 1 with 96, Hive with 74, NGGZ with 60, 57 for JNK, Osja with 56, 53 naman ng MSI. What a great clutch and win for MSI. Time to Quick with 51, 46 for OF. Observation, we have 45. We have Terror with 38. Yangon, 1 rank pa lang ang nakakit nila but still slowly but surely going up sa rankings natin with 37, 32 for GG, KE with 29, 27 for BKE, GC with 26, 24 naman ang SKC, HKG with 16, 10 for Phoenix, Atra with 6, and 5 for Nemesis. So for HKG, parang dito bumuhos yung ano nila, no? Dito bumuhos yung elimination points sila. Kaya nasa top 70 sila. But yun nga, still the progress is on for all of the teams right now. Kahit sabihin mong, okay, sige, Nemesis nasa top 20, top 90 naman yung Atra. May progress at kayang-kaya pa naman umakyat at humabol sa ating rankings. They just need to make sure na yung ating next games mas makaipon ng mga elimination points and to last longer as a full team inside of the game. Napakalaking factor din na intact yung mga players, 4 players up until the very end kasi doon ka mas magiging patas yung laban pagdating dun sa ating mga ibang mga players, ibang mga teams na makakalaban at makasalubungan nila inside of the game, which will give them a fairer chance of getting those eliminations in. Pero dahil kakatapos nga lang ng ating match number 2, we just had 2 matches. Yung ating first map in Rondo was taken by YG at yung kakatapos lamang nga na Erangel match in match number 2 was taken by MSI. Grabe mang klase. Kabang-abang. And one more game before we head towards to the break at isa pang Erangel ulit. At yun nga, medyo kinakabahan ako kanina sa Yangon Galacticos to be honest, Aya, dahil nga syempre kompleto pa sila with 4-man. Pero yung push kasi, no, isa rin sa mga nail-biter. One of the highlights literal for that game was the push of Yangon Galacticos going towards to MSI. So,
let us all find out kung paano mangyari ngayon dahil syempre kailangan din nilang bumawi dun sa nangyaring game na yon. Literal na reset for all of the teams. Now, syempre sa lahat ng mga viewers at sa mga gusto talaga ng mga malulupit na skins at in-anticipate yung mga skin collaboration. Right now is the PUBG Mobile X Apollo Automobile collaboration at pwede nyo po itong kunin until next month. So celebrate PUBG Mobile's 8th-year anniversary with a hypercar skin. Drive the legendary Apollo Project Evo and Apollo Intensa Emotion. Unlock exclusive Apollo team items and experience rebellious German engineering. Yan. So until March 20 pa po ito. Ay, tama ba? Hanggang March 10. March 10. Ang ano? May 10. Babaliktad pala yan. Arriving pala. Sorry. Kasi naka-altab kasi yung cheat sheet natin dito sa kabila. Ayan. So, again, nagsimula po ito ng March 20 at magtatapos po ito next month ng 10. Ayan. So, again, kung isa pa lang nakukuha nyo, wala pa nakukuha, mag-top up na kayo, guys. At kunin nyo na ang skin. Oo, kasi kumbaga, syempre sayang yung chance. Meron pa kayong mga around 2 weeks para makuha nga to accelerate nyo doon. Kasi baka mamaya bumalik kayo sa amin. May 11, wala na po. Yung ating Apollo, saka nyo hahanapin. Pag wala na, ganyan kayo. Yun! Yun! Saka hanapin pag wala! Woo! Grabe! Pero at least, meron pa silang chance para sa Apollo. Apollo pinag-uusapan natin. Yun, may chance! Woo! Pati yung Grabe! chance. Pero ang chance dito, Paula B, na ating pag-uusapan ay kung sino kaya yung next na makakuha ng ating winner-winner chicken dinner chance. Dahil nakakuha na yung ating MSI for the Team Philippines. Hopefully, no, yung susunod naman na iba, PH ulit. Yes, no? Lalo na, no? Actually, kung hindi ko makita sa winning game, pero hopefully makita ko sa winning game, as much as possible, makatagal sila with high ranking points and also back it up with elimination points. So, yun lang naman talaga yung pinakagusto ko. Kasi at the end of the day, yes, winning is winning. Yung added 4 points dun sa 10 to 6 placement points, no? Differential ay napakalaki. So, one squad differential din naman tong yung rank 1 and yung rank 2 teams natin. Pero, kasi kailangan pa rin talaga na manage ng mga Team Philippines natin na mas umangat. Lalo na yung mga nasa second layer ng rankings natin, yung 9 and below. Now, for 2-1-4, matagal-tagal pa, guys. Matagal-tagal pa. Hopefully, mas umabot at umangat pa kayo. We have NGGC as well. MSI, naku, maganda yung start nitong game na to. So, yun nga, tuloy sinabi mo, hindi naging maganda yung run nila kahapon. I think ito yung pangbawi ng MSI. Bawing-bawi naman kasi ang ganda na ng kanilang run and hopefully makuha rin nila yung kanilang rhythm kasi for day number 2, they were in the top 3 ng ating game number 1 tapos nakuha nga nila yung ating check-in dinner with 7 points and a very very good clutch na pang-highlight sila sa ating block up. Pero ito muna yung ating cashers prediction for our game number 3. Medyo magbabago yung ihip ng hangin pero parehas kami, NGGZ and MSI ni Paolo B, tapos sa akin naman dito 214 and Nemesis for PB. I am just feeling na yung ating 214 dito naman sila makakuha ng rhythm pagdating sa ating next Wrangle match. Actually, yung 2-1-4, parang tahimik. Hindi mo parang tahimik talaga sila dito sa game na to. Though nakakuha naman sila ng enough elimination points. Now for NGGC, ito yung masasabi kong sayang kung hindi nila makukuha yung bounce back game nila ngayong araw to. Kasi ang ganda ng consistency nila nung kahapon, yung yesterday's match natin. So, parang all across 6 matches, apat yata pasok sila sa top 4. So, hindi biro yan, guys, na sabihin natin, okay, pasok lang sa top 4, safe play. Pero remember, guys, palit yung zone natin, paunti yung number of teams natin. So basically, may elimination points din naman once na makapasok sila sa top 4. And again, for MSI, actually nakakatawa nga dito, ayan, no, we are asked before yung yung actual game natin kung sino yung mga prediction natin. At yung mga prediction natin, parang ito yung may story dun sa recent match. Yung itong prediction natin ng game 3, sila yung may storya nung game 2. So ngayon parang mabubuo pa lang yung storya nung prediction natin mamaya sa game 4, etong game 3. So again, kung nagigets nyo na kasi medyo magulis yung sabi ko. Parang alam nyo yun, hinahabol lang namin
Pero yun nga, sa lahat po ng mga viewers namin, don't forget to tag your friends and comment down below sino ang inyong sinusuportahang team. Kahit na Yan. sabihin yung ibang region yan, okay lang po yan. You are free to support whoever you want to support. Tama. Pero yun na nga. Baka mamaya sabihin kasi nila, no, si Ate Arch at si Phoebe naglalagay ng mga nanalo kanina, guys. Yun nga, kanina pa po namin. Kanina pa, guys. Mga to, nasasakto lang talaga na kung sino nakakuha ng chicken dinner kanina, yun yung ipapredict namin sa next game. So, ibig sabihin, katulad sa akin, Paolo B, ayan, Osja, tignan nyo, hindi pala maglalaro. Ako din actually, nalagay ko doon na una, time to quick, parang dalawa pa ata yung match. Tapos sabi ko, parang wala naman ata sila sakto. Bago tayo mag-start yun, pinalitan ko. Wala na akong time to quick. Pero, tignan natin kung maging quick ba yung ating mga laban dahil naririnig natin parang medyo humahaba lang ng slight yung ating mga chikahan. Pero ito na raw yung ating coming soon. Pero bago yan, shoutout ko muna ng pahabol si Peanut Butter, si Mig Zales, tsaka yung ating real headshots na clan. Ayun, sino-sino? Wala bang Edo? Wala bang pangalang Edo dyan? Sino yun? Ay, sorry. Shoutout kay Edo! Ang aga namang LQ niyan! Ang aga namang LQ niyan! Shoutout kay Edo, ayan. Yun! Grabe. Edo! Alam mo na, Edo. Basta ako, guys. Parang pili ko totoo na eh. Dati usapan lang namin, parang bangayan lang, pero parang it's making real na talaga, guys. It's making real? Parang it's making real na real, ha? It's It's making real na real. Yes, you know. Pero yun na nga, guys, sa lahat po ng mga viewers natin, you are set to watch another Erangel Match 3. And after this 20-minute break, I think ang ating matutunguhan. But ladies and gentlemen, we are flying towards to our match number 3, another Erangel ngayong gabi nito for our day number 2. Eto na, yung ating sunod na Erangel match kung saan kanina yung ating MSI nga yung nakakuha ng manok. Let's see kung kanina naman pupunta yung ating game number 3 as Plain Palace coming in from the side of Primorsk onto the side of Severny. Kanina ba ano plane path natin? Parang saan galing? Nawala ako Hindi ko nalista eh. Parang galing sa parang pa Novo yata eh. Parang pamilta yata. Basta yun. Milta basta Giorgio. ganun. Ay, di kahapon pala yun. Oo, kahapon yun. Pero yun nga, tignan muna natin kung ano nga ba yung magiging storya. Huwag na kasi natin hanapin na wala. Oo nga, bakit kasi nahanap yung wala? Plain path naman natin dito nga, ganito yung mangyayari. We have seen this also noong nakaraang mga araw. So, ibig sabihin, hindi naman na rin bago para sa ating mga teams. Yes, nako. Again, they are dropping to their respective dropping spot. Pero grabe, no? For Panda, isa rin to sa mga mahirap din na role, no? Na kukuha ka ng hard spawn vehicle. So, nag-glide agad si Panda very far dun sa usual dropping spot nito ng team ni Panda SKC. So, he is now on to the very outskirts perimeter nitong seaside at yun, nakakuha ng sasakyan. And wala na pupunta ng ng side ng Stalber. But now the circle will be focusing more on to farm again. So, farm pa rin. MSI, FB, naku, baka tumama yung shotgun mo, idol. Medyo malayo-layo yung shotgun mo na yan. Pero yun nga, wala ka ng no choice dahil tatlo ang kalaban. Kung kanina, pinakita mo kami ng clutch. Nako! Pakita mo kami uli ngayon. Ulitin mo nga, FB, 1v4. Op! Kaso sa pagsilip niya, kalahati na lamang yung buhay sinusugod ba ng ibang players ng ating kill enemy at most likely, no, baka ibigay na lang si MSI FB dahil hindi na rin siya basta-basta mapupuntahan ng kanyang teammates at baka nga madelikado pa yung ating MSI kung sila ay sumunod. So unfortunately for FB, we have seen a very good highlight doon sa ating match number 2 pero ngayon medyo maagang early out. Actually, ito yung sinasabi ko kanina, no? Yung ma-early out talaga. Kumbaga, winning team curse yung winning team curse, no? Again, it is a major setback for MSI since kakapanalo lang nila dito sa game number 2. But still, let's see kung paano nila ma-maximize yung yung tatlo. At yun yung rin, yung hirap din na once na ikaw yung mag-isolate. Kumbaga, ikaw yung lalayo sa usual dropping spot ng squad mo. At nadikitan niya nga doon, walang iba kundi yung kill enemy. So, kill on site ang nangyari sa kanya. Now, HKG, isa sa mga matataas ang elimination points during our recent match. Posible nila makalaban dito, walang iba kundi ang NGGZ. Pero, parang circle priority muna. Nagre-regroup dito yung HKG as si
Man K. Si Man K. Ayan, so si Man K po ay napitas dito. So that makes 3 more member ng HKG. So another setback also na makita natin sa isang squad. Ngayon naman sisilipin natin yung ating YG na we have seen yung kanilang attempt into getting a back-to-back winner-winner chicken dinner pero hindi nangyari yan dahil naharangan nga sila ng ating MSI. So for YG, ngayon ikot-ikot muna. Ito naman yung ating OF nakikisaw-saw doon sa ating kill enemy na muntik-muntikan na rin na makalaban ng ating mga players from MSI. Pero with that, JP28 action, si Marl Burubuna babagsak. Nakakuha dito, and I think this will be the possible push for OF. So kill enemy, nakapush na kagad dito ng OF, and either X and the rest of the team or the players ng OF na nag-push will now be stepping up and eliminating members of kill enemy. So kill enemy down to the final 2 members na lamang po. We have Campus and Carillo. So 2 of them the player, no? Actually one of the 2 players na lamang pala na natitira is yung playmaker nila. Isa si Master D2K and now si Carillo. Ayan. So si Carillo na lamang po ang one of the playmaker dito ng squad nila. Now chill guys, spotted. Kita naman natin Marnet Boy ng Youngwood Galacticos ang nakakuha. Rekta kahon na kagad si tropa, wala nang patumpik-tumpik pa. So that will be first point. Good point, a good first point po for Youngwood Galacticos. Rank 10 na po sila guys. Unti-unti na umangat. Grabe. Biruin mo yun, no? First time nila dito sa ating week number 2, tapos rank number 10. Agad-agad. So, kailangan talagang matigilan yung ating YG dahil kung hindi, patuloy lang din na aangat at aangat yung kanina nila mga puntos. Pero ito, attraction, inaangatan na yung ating OF na Wikaka going down. And this is a good elimination point for side of OF. Hopefully, makakapag-sustain sila ng kanilang performance. Kaso si Nemesis Dale from behind narinig yung mga bala ng amoy ng laban at nakisawsaw. Attraction now though will be spotted and will be taken down. Perfect would want to go for that defense. Kaso nga napakadelikado dahil OF na confirm na rin yung ating Atra. Uy, Demios. Speaking of Demios, na-eliminate po kagad dito. So another setback for Nemesis. So no, Nemesis kailangan gumising. Bam bam, gising na! Gising na guys, gising na po. Now OF now using the high ground and the outskirts for their advantage, pero they will not push through with the push. This is sa side ng Atra, and Astra Shin will be taken out from a little bit of a scuffle kanina. So from 64 down to 56 players na lamang po natin tira with 16 teams. So this is an early engagement. So nakakita lang naman tayo ng mga konting pick-off. So far so good. At least kahit paano wala namang major team fight. Agad na nang nakikita at walang na-eliminate. Lalo-lalo for the PH squad. Speaking of PH squad, we have SKC, Dabe, Kaiz, Panda, and si Ice, Panda, and si Rolf. So sila ay buhay na buhay, 4 now rotating towards to Fiery Pierre. So they need to go inside and take a good area to hold on para hindi sila maiipit. Kasi usually ito nakikita natin sa side ng SKC. During the rotation, naiipit at dun sila na-eliminate. Yung ating JNK ha, isa rin sa mga kuponan na tahimik pero tumatrabaho ng mga puntos. We have not seen them get a winner-winner chicken dinner pero mayroon sila mga eliminations na nakukuha tapos nagiging consistent, so they are right there in rank number 4. So kailangan din talaga nabantayan yung ating JNK, especially for team MSI na malapit nga doon sa kanilang mga puntos. Habang GG, napakalayo din ang kanilang panggagalingan, pinakadulo dito ng mapa onto the side of Zarki. So they would probably travel a bit further pagdating dito sa ating movement ng ating safe zone. OF Spyro nasa taas, iniikot-ikutan ng ating OV. Do they know na may tao dito or itatry lamang nilang suguran yung nasa taas? Pinapakiramdaman Spyro, hindi nagpaparamdam with that nade and throwing already. Pero sabi ni Clay Jr., akin ka na muna pre. Ano yung nahagis-hagis mo dyan? Spyro will be confirmed galing dito sa ating Observation Esports. Nakapiso na agad para nakuha lang nila
yung elimination nung nawala dito si Chill Guy. So as they are just observing the surroundings right here, yung OF na kanina pa rin nasa iba't ibang mga laban with 3 eliminations already. Kaso sinasalubong nila PB yung ating blue zone dahil kailangan muna nilang umikot kasi in any case na meron sila makasalubong ng mga teams, baka mapasabog din yung kanilang vehicle. Well, actually, ito yung isa sa mga mahihirap pagdating dun sa mga teams na nahuhuli, no? Nahuhuli ng rotation. And I think may factor pa din naman, at least kahit papaano, may konting chance na yung mindset na ibang mga teams na okay, sige, wag muna tayong mag-fast rotation at pumasok sa loob ng circle. Now, medyo alanganin dahil majority ng land area inside the circle will be focusing on Sosnovka Military Base Island. So, dalawa lang ang point dyan, no? Actually, tatlo lang yung pwede nila maging entry point is one will be, syempre, boat, and also pwede sila lumangoy. And then the second and the third is yung dalawang bridge natin, which is ito na yung dinadaanan ng OV. So, paunahan na lamang sila kung sino yung, I think for this kind of circle ay ano, kung sino yung mauna sa SMB, I think sila yung pwedeng magkaroon ng posible lang naman posibleng upper hand na pwede mag-gatekeep, pwede makakuha ng mga puntos. And for those teams naman, syempre, I think with a little bit of area pa rin naman na nasa main island, mag-stick muna sila dito, tapos hihintay lang nilang pumanig mismo sa SMB yung circle natin bago sila mag-late rotation papasok. Ito, mga nagbabakasyon muna ulit kasi nga yung ating circle no? Ngayon, parang pangalawa din ulit na nakita natin na hawak ng ating SKC yung ating mga hovercraft. So yun, most likely yung kanila naging strategy, securing those hovercrafts, tas eventually traversing through the map. Kasi malaki nga naman talaga na tulong yan. Pero ito, sabi naman ng Atra Perfect, kung kayo sa tubig, ako magiging piloto muna habang iniikot-ikot yung mapa ng Erangel. Parang namimili ng bundok na bibilin si Perfect dito. Muna, glider muna, sightseeing. Again, ito yung isa sa mga way, no, para makapasok. So, by means of hovercraft, speedboat, ito yung glider, and then, syempre, yung lumangoy. Then, yun nga, yung dalawang bridge na lang na talagang pwedeng kailangan for a car play. Yan. So, nothing fancy, wala pa naman. At nagkakaubusan na, no? Nagkakaubusan na ng mga speedboat ngayon. Speaking of speedboat, one speedboat coming from Primors will be used by OF. Actually, parang alam ko meron pa yatang isang speedboat doon sa kabilang side sa isang kabilang side ng Primors. So, I'm not so sure. Pero as of now, parang okay na yata to for OF. At least kahit paano may makukuha na sila. Uy, naku. Tropa Sky, grabe ka naman. Nilunod mo yung kabayo. Nilunod? Parang nilunod yung kabayo. Ay, hindi. Isa. So, matatawag mo na tong seahorse? Siguro nga, feeling ko, literal, matawag mo na talaga. seahorse yan, oh. Grabe. Grabe, pinalangoy. Pinalangoy yung land horse, ginawang seahorse. Kawawi naman. Seahorse, grabe. Lutang-lutang na muna yung seahorse natin. Lulutang-lutang muna kasi nga iikot pa sila dito sa ating mapa. Pero katulad na nabanggit mo kanina, pag nandun ka nga sa area ng ating SMB, you will likely have a higher chance and a better chance into getting those battles. Pero ngayon, dahil may hati pa ng tubig, kita mo parang lahat sila ligaw. Mga ligaw na kaluluwa, hindi alam kung saan pa pwesto. Kasi napakahirap nga naman na makapag-secure agad ng pwestuhan. Pero yung YG, surprisingly, they have a good spot. Again, dun sa may bandang southern portion. Hindi ko masabi kung magtutubig ba to. Kasi, may chance may chance na magtubig Pero may chance din na bumalik sa main island. Konting chance na bumalik sa main island. Pero ngayon wala nang balik-balik pa dito, SKC. We take one down and that will be Clay Jr. from Observation. Tama, Observation Esports to, no? OB, ayan. So, Observation Esports. So, tama, observe ko muna Clay Jr. Habang SKC, still trying to find good loots and also a good place to hold on. Ito na. OF. Spotted. Naku, mukhang tatamaan mo kami mananakdaw nyata dito. Ay, naku, kulang na. Papi Chulo. Isa na lang. Huwag mo titigilan. Huwag mo titigilan yan. Isa na lang. And there you go, ladies and gentlemen. That is a good knockdown, Iterex. Para kang fishbowl ngayon. Tutusukin ka na lang ng mga kalawan mo.
Yan, magkakatusukan na magkakatuhugan para makuha yung ating elimination as they're both right here. Kailangan makapag-revive. Oh, actually pwede makapag-revive. Ay, di. Kasi wala na mga buhay. Pares pa silang na-knockdown, so hindi na talaga. Ay, hindi, wala lang talagang buhay, no? Wala na siyang Hindi makakapag-heal kasi dun HP. sa ano habang nagsuswimming. Oy, 2-1-4! Uy! 2-1-4, si Min nahulog, mga ropa. Ito na nga po, wala nang notice dito. Ito yung sinasabi ko, once na mag-late rotation, yung dalawang bridge talaga, magiging malaking problema eh. And for JNK, syempre, yun yung nasa isip nila. So, I think talagang min-maximize talaga nila yung oras. Remember, this is stage number 3. Kahit papaano, kaya pa rin namang, kumbaga, tiisin yung, yung damage per second itong stage number 3 circle or blue zone natin rather. So, at least kahit papaano, pwede pa sila mag-late rotation. Now, Minor will fall down at mabibigyan niya pa si support ng hovercraft. So, this is a big knockdown for support. Lalo-lalo na with the kind of circle that we have right now. Nako, yung ating NGGC, nagdedelikado yung mga buhay. Pero ganoon din yung ating PNX in front of our team. Nemesis now, Dice would go down. Minor would be confirmed. Si Dice, mabubura na rin talaga ng tuluyan sa mapa. Pero ngayon, si A1 gagante with that nades. Nakaso kinancel muna niya. Nemesis there would knock down one more. YG Robbie Boy sees kay Carrillo and that will be the final player. Kaya burado na muna dito sa ating mapa. Simple vein in hunting. Nasaan nga ba si Hades? Mukhang nasa underworld pa ata kaya hindi matagpuan basta-basta ng ating team Phoenix. We have Nemesis Dale on the other side of the rock formation right here. Dati kasi nalubong si Hades. Pero ngayon, nabawian. Mabilis talaga. Digital ang ating karma. Habang Dale, final player right here, trying to survive the final moments. Pero mahapdi-hapdi na rin yung ating blue zone. Oo, kumbaga, going to stage number 5 pa. So, si Bambam na lamang natitira. May NGGC pa na si Red onto the backline, trying to rotate. And also on foot pa rin dito yung ibang miyembro ng NGGC. Now, they are now inside here sa compound kung saan nagbabakpakan ang dalawa. We have Phoenix getting eliminated by Red. So, that will be the saving grace for Dale and the rest of Nemesis that could continue for this game. Pero yun nga lang, sila dito, mag-gatekeep dito si Dale ng NGGZ. And for NGGC, I think they will wait for the perfect opportunity kung kailan sila mag-rotate. Pero mukhang tatalbog muntigan tropa. And that could be the end of Dale kung sumakto sa kanya yung Granada. Oo, pero buti na lamang na-survive niya naman so far habang doon GG Nangix hindi na na-survive yung mga bala ng ating YG kaso ang layo ng iikutin dito ni Dale and I don't think that would really be enough yung kanyang pwesto. Ay, hindi, sabi niya, mag-jet ski ako dito, paalis ng ating bakbakan habang JNK, Liliat will also have to say goodbye habang nag-heal, habang siya ay nagmamaneo. Sige Dale, kaya mo yan, ipasok lamang natin sa ating safe zone para hindi na nga siya madali pa, napakhapdi ng kanyang tinatanggap. Tapos ang layo pa rin ng ating circle and that would also leave yung ating Terror, NGGZ and HKG na kailangan lumangoy ng napakalayo para lamang makapasok. Ang daming knockdown dito ng BKE, no? Frenzy. Still trying to figure out kung paano niya maililigtas or kung ililigtas niya pa ba yung kanyang mga tropa knowing that they are inside the zone or the blue zone rather. Siyempre, damage per second, medyo makatikati na to, Aya. Now, still 13 teams alive with 34 players left. Baby Shine na kaninang nakapitas kala Ching Ching kanina, no? So ngayon ay napitas na rin onto the backside. So unti-unti na tayo nakakita ng mga teams also, no? Syempre na naiipit. Speak of naiipit, wala nang play dito yung Terror with a good spray. Laser beam, hindi na gumalaw yung red dot niya, talagang makate. And this is the time for to push forward, setting up the perimeter with a pre-cook nade. Pareha sila ni Drex. Ang tanong, paano gagawin? Now, through those fences, parehas, low on HP, pero wala nang no choice dito si Tropang Eme, kundi isugal na lang yung pagkakataon na yun. Pero buti no, saktong-sakto yung kanyang elimination. So, nagkaroon naman din ng point yung kanyang pagpapaubos ng buhay doon sa ating blue zone. Habang yung ating GG, na-GG din yung kanilang mga buhay. JNK now struggling as well in front of our SKZ. Nice one for our team Skull Collectors. Nako, si Nemesis Dale ang layo ng pinanggalingan, ang tagal ng binyahe. Kaso na bump mapasok ng ating circle. Oh my goodness. Again guys ha, Yangon Galacticos buhay pa po. 4 na miyembro, 5 elimination points. Nagbi-bridge camping pa po sila.
Ano bang kulang, Young Good Galacticos? Now, Young Good Galacticos getting their 6 elimination points. At unti-unti look at that, walang kahirap-hirap. Pasok agad sa circle. Sila Marnet. At ganun-ganun lang. Habang HKG, this is the time para humanap muna sila ng mga way inside the other side ng island. Grabe ang Young Galacticos. Grabe, talagang ganon, literal, speechless. Literal na speechless kasi kita natin kung paano nila ginagamit yung kanilang experience, yung kanilang synergy as a full team. Pero HKG Xiaojia, final na pala niyang buhay yun. Tapos nadali ng Blue Zone. Ang dami nang nauubos ng Blue Zone because of that extreme shift ng ating circle. Madaming napahirapan. Pero yung YG, wala. Komportable pagdating sa kanilang pwestuhan na napili, hinihintay na lamang kung sino nga ba yung next challenger at ito na Mini 40 na nga si SKC Panda. Oh my goodness, SKC. Let's see. As SKC trying to push forward, Marnet Boy, look at that. Grabe yung anchor point ni Marnet Boy dito. Nasa high ground siya sa trenches or sa tree line rather. So that will limit the push of SKC. So the one-way push lang ang mangyayari dito sa SKC. It will be on to the seaside. At bantay sarado sila ng ni Say Cloud and also the other team who is on to the backside of SKC na pwede mag third party. So this will be a very crucial point for SKC kung mag-push pa sila dito sa Young Galacticos, or will it be some play safe muna sila at least kahit paano slowly but surely taking some time. Dahil si Marnet Boy naka-ankla na kagad, naka-anchor na dun sa taas. So wala nang gagawin dito yung SKC kahit sabihin mo saan sila mag-push. Daling-dali sila ngayon dito ng Yangon. Kailangan mo talaga mautakan yung ating YG. Pero for YG, that is gonna be quite difficult to do and to pull off. Lalong-lalo na yung ating YG, alam natin kung paano nga gumalaw. So kailangan ma-pick offan ng isa. Kailangan mabawasan yung ating Young Galacticos. But again, that is so difficult to do at this point. So let's see kung paano nga ba yan gagawin ng ating SKC. Lalong-lalo na may malapit na tayo nakikita. MSI, pwedeng sila pa ay maipit in between those two teams. Romeo still waiting patiently. Another nade will be set by Dabe. Let's see kung tatama. Yes, it will be connecting to Romeo. Some splash damage will be inflicted. Smokes are being used by SKC in order for them to move forward little by little, ridge by ridge. Pero grabe si Romeo, nakakatanggap na ng masakit at mahapde ng mga splash damage as of the push coming from SKC. Now, going inside to the circle, we have Frenzy. Tumigil pa si Tropa, mananakdown pa. Uy, naku, may isa pusa dito, maraming buhay. And Frenzy failed to do so. One knockdown ngayon. Let's go back here to the action of SKC and YG. Ginive na kagad ni Romeo dito yung other side. Yung reach niya na kanina, another set ng nade. Yes, it will be inflicted. Grabe! Mukha pa kakadalawa pa! One man push for Romeo! Oh my gulay! Paano yun? Nakangalang ako dito. Ako pinapanood yung ginawa ni Romeo with that initial damage coming in from that nade. Tapos, what? Grabe. Hindi ko na alam kung anong klaseng magic yung meron yung ating YG. Eliminating 10 players inside of the game and wanting another winner-winner chicken dinner. Mukhang malapit na nga yan mangyari dito sa ating mga bakbakan. Pero tahimik na tahimik din. Meron pa tayong 3 PH teams na buhay out of 5 teams. Grabe yung ginawa dito nila Romeo. In SKC, they are onto a bad spot, bad timing para dun sa bakbakan na yon. And look at that, Marnet Boy secured one area of the circle. Bukod sa naka-anchor point siya sa isang side na posibleng push ng SKC, nakapasok pa siya sa loob ng circle. So nothing to worry about dun sa tatlong miyembro ng Young Galacticos since na-sweep na kagad dito ni Marnet Boy yung high ground na posibleng puntahan agad ng YG. Now, the high chance of winning this game is still onto the hands of Young Galacticos. Marnet Boy nearly falling down with the splash damage ng grenade. Dalawang miyembro na lamang ng 2-1-4 natitira. Atrag with 3, MSI with 3, and OV with 2. So let us all find out. We still have 3 more PH team dito sa game na to. Pwede pa
na tayo ang makakuha ng manok. Pero yan ay kung matitigil muna yung streak na ginagawa ng ating YG. Saktong-sakto yung nade ni Say Cloud onto Atra Gray. Mahapdi-hapdi yung natanggap dito ng ating tropa. Tapos may follow-up pa na Molly habang sila Atra Perfect kinakalaban yung other players ng ating YG. Now Say Cloud throws that smoke right in front of him para siya ay makatago ng bahagya dahil nga may Atra namang gagaling sa taas. Pero speaking of Atra, Grabe. si Perfect yung ating piloto, nasipat na rin ang ating OV. Slow grab manggagaling yung Young Galactica, so there's no big problem for them. Now, Say Cloud knocking great top from Atra. Yung Atra ngayon na nagiging pulutan ng mga teams naman nakapaligid sa kanila. Remember, for 5 teams, this is a very big area. Stage number 6. Pero kasi, ano to, open area to eh. Atra gets eliminated with 2 elimination points only. Yangon, OV, MSI, and 214. Dalawang Pinoy pa rin po ang nasa game. So we have 2 region who is fighting for this winner chicken dinner. Ngayon, para sa Yangon Galacticos, they are fighting for another chicken dinner para mas umangat pa sila. For MSI, they are fighting for a back-to-back. And 214 to solidify a good run. Since yesterday, maganda yung run nila. Let's see kung paano mangyayari ngayon. Let's see kung paano mag-unfold yung ating mga storya inside of the game. Smile gets a bit of that loot from the crate habang lumilit na naman yung ating circle. Ito yung pwesto ng YG kanina pa eh. So, kumbaga less problems for them to think about yung ating circle, yung ating rotation. Tapos, grabe, yung kanilang upper hand really establishing their dominance when it comes to that circle. Inangkin yung northern side and northeastern side actually. Tapos slowly but surely penetrating the other areas para mas maipit yung ating other teams at hindi sila makagalaw. Ganon, gumalaw yung ating YG. So for everyone else, kailangan talagang matarget kung paano nga ba tatalunin yung ating Yangon Galacticos. Yangon trying to make a play at ang napili nilang area will be I think this is a shock, no? Nila Kapo, 2-1-4. Master Smile setting up the perimeter with a nade. In front of him is the smoke and even the Molotov. Pero walang tatamaan. Ooh! Ay, pasok! Lodi! Pasok! Kapo! Oh my gulay! Another one! Grabe mag-placing dito. Master Saktong-sakto, Smile, kanina ka pa! MSI South! Ikahon mo yung tropa. Irekta kahon mo na yan! Sana makuha agad-agad kahit si Smile yan, yung bebe ko. Pero sige, kasi kailangan natin PH ang magwagi dito sa ating circle. And that is a good sign na slowly ay nababawasan yung ating YG. Glody! Nice one coming in from Glody. MSI lang pala ang katapat ng ating YG kaso from behind natapatan din ng ating YG Romeo Boy knocking down one. They need to heal up right away para ma-confirm eliminations onto the side for Yangon Galacticos final player. YG Romeo Boy sinisipat-sipat na. MSI Ching Ching throwing that frag grenade. Sasakto nga ba kay Romeo Boy? Mukhang matatamaan and that is a nice elimination coming in from Ching Ching. Roar talaga sabi dito ni Lion. Dalawang Pinoy na lamang po ang natitira mga kapatid. OV standing for our winning game. Isang player for 214, dalawa sa MSI. And as of now, isa ang nakatayo sa side ng ating Observation Esports. OV, si Kid R na lamang po ang natitira. As he is now focusing onto the side of Kapo. Gusto ko pakita kung sino yung nasa left side niya. Parang kakampi niya yata na knockdown eh. No? Yes, kakampi niya na knockdown si Rex. Now MSI has a high chance of winning this game. Apo now using the smokes. The smoke launcher. Mukhang gagamitin niya na dito yung Coop RB. Ay hindi, ginawa niyang bait. Pero mukhang sabi niya, ay mali yung ginawa kong bait, tropa. Kasi hindi ako nakita, hindi nakita yung Coop RB. Sayang, ina sana yun. Yung getaway vehicle ko. Uy, pero dito, talagang away muna yung isang player ng ating OV as he was confirmed. And OV Kid, pinapakiramdaman lamang din yung movement ng ating MSI. Pero spotted na si Kapo na datamaan at nagagalusan. Pero Claudie, inuna na muna si Kid ng ating OV. Now leaving us with 214 and MSI. At kahit ano mangyari, Pinoy ang Deny. panalo. Pero Kapo, Nice deny one. muna. Inihaw ang sarili. That is it. MSI with a back-to-back game.
Hindi man ganon pinalad sa sobrang taas sa elimination points, at least kahit paano binigyan tayo ng back-to-back winner chicken dinner. So 20 points secured na kagad for game 2 and game 3 guys bago tayo mag-break, no? So MSI and also 2-1-4. Pero grabe, no? Kung hindi na knockdown ni South, I think that will be the end of Kapo and the rest of 2-1-4 dun sa game na yon. Kung talagang sasakto yung pangalawang nade. But right now, dalawang elimination for Lodi, isa kay Ching Ching, 0 for FB and South. So hindi man tayo binigyan nga, no? So sinabi ko, hindi man tayo binigyan ng mataas na elimination point output. Importante, back-to-back tayo ngayong araw na to. Yup, back-to-back indeed. This is what we are looking for. Yesterday specifically, na hindi nga maganda yung run ng ating team MSI. Now they are back on track at maganda yung nakikita natin na output from our Misfit International. This is exactly what they did ng ating last week kung saan back-to-back din yung ating winner-winner chicken dinner. So, posibleng-posible pagdating sa MSI at napakaganda nga ng kanilang run. So, let's see if how else they would be able to play the games for today, especially na magkakaroon nga tayo ng break. Pero bago yan, panoorin muna natin yung mga naging highlights. At ngayon, kitang-kita naman natin yung mga nangyari doon sa ating match. Number 3, our top 4 teams right here, despite them not getting that winner-winner chicken dinner, yung palong-palo na Yangon Galacticos with 12 eliminations in the bag, nakakuha ng number 1 spot with 2, 3, 6, 7 damage. Abang MSI, 3 elims pero 5, 5, 5, wala tuna yung kanilang naidala dito sa ating mga bakbakan. OV naman with 5, tapos yung ating 2-1-4, merong 2. So, ibig sabihin yung ibang mga teams medyo hindi rin ganun pinalad pagdating sa ating mga points. Yan, syempre, kahit hindi mapinalad, maganda pa rin na nakakuha ang winner-winner chicken dinner, back-to-back, and also the match MVP. And this time, para kay Lodi, dalawang elimination points, 203 total damage, 1 knockout, and an average survival time of 37 minutes and 17 seconds. 30% team or point contribution para dito kay Mr. MVP na si Lodi. I think it is because of the circle shift din talaga. If we can recall, during stage number 2, 3, and I think 4, hindi pa natin makita kung talagang sa SMB pupunta. So mukhang naglaylo muna yung mga teams natin. Now, for the match ranking itself, hindi pa rin magpapatalo ang Yangon Galacticos. 12 elimination points slowly but surely. I think coming from stage 5, doon pa lang sila umangat yung punto sila. So 16 total points para sa kanila. MSI with 13, 10 para sa OV, 2-1-4 got 8, as well as NGGZ, Atra with 5, kasama yung BKE, SKC, 4 para sa JNK, OF got 3, 2 puntos naman sa GG, sa Terror, sa Kill Enemy, and 1 para sa HKG, Nemesis, and Phoenix para sa ating game number 3. Grabe. Ibig sabihin, ang magandang story dito, kahit hindi man tayo nakakuha ng sobrang daming eliminations,
nakakabawi yung ating PH teams, and specifically here for our MSI. At ang ganda ng storya na nasa overall rankings natin. First 4 teams ay galing sa Pinas, 214, Hive, NGGZ, and MSI. Tapos slowly, yung mga ibang nasa kabilang page, humahabol naman. SKC nandiyan din. Tapos yung ating Atra, on rank number 18. Pero Team Nemesis, medyo kailangan pang magising. Pero yung ating YG, this is just again their first day in the game. 3 matches pa lamang, pero rank number 8 na rin. Grabe, at least kahit paano pala yung 2-1 for Aya. Ano sila? Sunday silang di maglalaro, no? So maganda 'yon, no? Tuloy-tuloy dito at ma-maintain ng 2-1 for yung rank. Hopefully, ma-maintain ng 2-1 yung rank 1. And also for tomorrow, syempre maglalaro na yung mga big threat for Young Galacticos. Nandiyan yung Hive, nandiyan yung Time to Win, Osja. Again, I'm not disregarding yung GC, pero kasi if we are going to talk about what team could outplay itong Young Galacticos, so we have Hive, we have Osja, and Time to Quick also, na kung saan hindi lang Young Galacticos yung pwede nila i-contest, but also the rest of the teams right na naglalaro. Pero one thing for sure, at least nasa atin pa rin yung bola, nasa atin pa rin yung rank number 1. So, nasa atin pa rin ang beat. Yan. Hawak pa rin natin ang beat, pero yun nga, grabe. Yung ating mga naging bakbakan inside of our match number 3. Kasi, andun yung threat andun pa rin yung YG. They were still trying to get all of those eliminations in. So, hindi natin sure during the final moments kung kaya pa bang igapang ng ating YG. Pero ang galing lang din. Kasi MSI, second time in a row na sila yung dumadali sa ating Young Galacticos. So, kung ito yung mangyayari, most likely, mapipin down din at mahihirapan ng bahagya yung ating YG para mas makaangat dito sa ating leaderboard. So, kudos again to MSI for getting a back-to-back winner-winner chicken dinner and for eliminating YG. Nako, tsaka that is a hard-fought game talaga, to be honest. Hindi lang na-test itong game, yung first chicken dinner, which is yung game 2, pero na-test talaga sila dito sa game number 3 as well, as a team. So maganda yung game. Maganda yung game so far para sa mata ng mga Pilipino. Again, guys, so hindi po tayo nagiging bias. So we are just saying kung ano yung output. Kung lagi namin napapansin at nababanggit isang team, well, basically it's part of the storyline para sa mga gabi na napapanood nyo. But it is what it is since game 3 ay set at tapos na po. So syempre hinintay lang natin yung time para mag-throw to break tayo, and syempre samahan nyo kami guys. Kung mamaya pa kayo magdi-dinner guys, samahan nyo kami dahil after the break tuloy-tuloy po yung ating game 4 until game number 6. So napakabilis, so biro mo after game 6 day 3 na kagad, tapos after nun bare months na. Ang bilis. Tama. Ganun kabilis. Talagang nag-skip tayo dito, pero tayo hindi natin i-skip because we are again gonna go on a very short break. Our place in Paulo B. We'll be right back.
New urban area. New urban area. New urban area. New gameplay. New gameplay. New gameplay. New gameplay. New gameplay. New skills. New skills. New skills. New skills. New skills. New mechanics. New mechanics. New mechanics. New mechanics. New airdrop vehicle. New weapon. New themed area. New interface. New UI. New AI Ray. New system. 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 PUBG Mobile 8th anniversary.
we are now back, ladies and gentlemen, para syempre ituloy ang naudlot kanina ng mga bakbakan. And remember, before tayo mapunta sa break, nagkaroon tayo ng back-to-back for MSI. PUBG and Aya, kami ang inyong mga tagapagpayag for day number 2, week 2, group stage ng 2026 PMCL Spring. And it has been a roller coaster ride, lalo-lalo na dun sa 2 consecutive MSI winner-winner chicken dinner. Pero ang kagandahan lang dito, medyo nag-tone down yung progress ng game natin. It's because of the circle. Tama. Ang daming mga naging changes, pero ang isa rin sa mga hindi pa nag-change na dapat din talagang bantayan ay yung init ng ating Yangon Galacticos. Yes, they were not able to get any other chicken dinner except yung ating game number 1, pero ramdam pa rin talaga natin yung presensya nila inside of the game, getting all of those eliminations. So, again, katulad ng sinasabi natin, kailangan bantayan, pero mukhang MSI na ang bahala. Nakita natin inuubos nila yung YG. Nako, lalo-lalo na si FB, no? Again, FB clutching the game. We have Claudie getting the MVP dito sa recent match natin. At actually, hindi lang din MSI yung kailangan din nating i-focus. But we have a lot of teams also. Included din dyan yung 214. 214, sila yung rank number 1 ngayon. Hindi man natin nakikita na nanalo. Pero with, kumbaga, yung consistency nila kahapon, nung day number 1, basically, syempre, mas transfer na kagad nila yung momentum ngayong araw na ito into a good use. Lalo na sila yung rank number 1. So, medyo, yun yung sinasabi ko ngayon, Aya, no? Napakahirap maghabol, pero hindi ganun kahirap na mag-maintain. Lalo na ang taas pa rin ang puntos sa kinakailangan habulin. Pero kasi, yung habol na yan, guys, umaangat na po yung Yangon Galacticos. So, medyo gising-gising lang din tayo. Hindi lang talaga pwede basta-basta na magpabaya yung ating mga teams. At kung napapansin nyo, bigla nandilim mga aking kapaligiran kasi yung pusa ko, inakyat yung ilo ko, hinulog, ayan. Mamaya ko na ayusin. Nagpapaganda lang kay Edo yan. Nagpapaganda lang kay Edo. Nag-comment si Edo sa comment section. Nag-comment si Edo sa comment section. Wala talaga. Nag-comment ba? Hindi ko nakita eh. Sige, mamaya babasahin natin. Di nakita o ayaw tignan? Ay, pwede. Okay ba yun, ha? Mamaya kasi kung ano-ano kino-comment eh. Kaya tignan natin mamaya onti lamang. Pero again, ito na nga yung nakikita natin sa loob ng ating mga bakbakan. Nakikita natin yung rhythm ng ating MSI. Nakikita natin yung attempt nila into eliminating yung ating YG na nagiging effective nga inside of the match. So that means na possible din na sa ating finals, hopefully, ganito yung ating makita para hindi YG na naman yung manaig. Yup, nako, lalo na. Again, as early as now, at least kahit papano. Hindi, actually, ang hirap eh. Ang hirap din naman kasing, ang hirap sabihin na kailangan nilang, kumbaga, what do you call this? I-gatekeep. Kasi we are talking about 16 teams per game. And then, syempre, you have your team going up against 15 more. So may 15 kang kalaban, and then sa 15 yun, syempre, 4 na player per squad. So napakahirap talaga hagilapin. Lalo na with the gameplay style, no? O yung style of gameplay nito ng Yangon Galacticos. So napakahirap talaga. Pero one thing for sure, they are building some momentum. Remember, 2-1-4, nabanggit ko kanina, until Sunday. Sunday po yung until Saturday. Sunday po yung kanilang rest day. And then itong Yangon Galacticos, tuloy-tuloy na to hanggang Sunday. So, well, kailangan nila talagang pumondo. Not only for 2-1-4, but also for MSI, for Hive that will be playing tomorrow, and syempre the rest of the teams na who is above the rankings nito ng Yangon Galacticos. Pero syempre, ang hirap lang din na mag-focus sa isang team lang, to be honest. Dahil nga, yes, they are one of the, kumbaga, sila yung may-ari na spotlight talaga, lalo ng week number 1. Pero rest assured na may laban din dito sa bottom part ng leaderboard natin. Whoever will be converting their total points ngayong linggo na to into a good ranking point. Ngayon po yung laban dito natin. And katulad ng sinabi mo, no, ang hirap kasi pagka yung rest mo, katulad ng sa sinabi mo sa 2-1-4, Saturday. So, dapat talagang pondo ng pondo kasi hindi mo alam kung ano yung mangyayari
on the final day. So that means you really need to set the bar high. You really need to gather all of the points that you can para hindi ka manghinayang no pagdating ng ating final day na hindi ka maglalaro. Ay sayang, sana pala ginawa ko to. Sana pala nag-ipon tayo ng ganitong mga puntos. Pero ito, ang kailangan nyo rin napakinggan. We have here si Yun. Nini and Bam Bam, yung mga friends ni PUBG Mobile. It's time to squad up and team up for every number 1. More exciting events and exclusive items are coming your way, so don't miss out and stay tuned for the Carry You theme song. Grabe, medyo kahawig ni Aya si Mini, no? Ayun, saan banda? Parang kahawig din. Nung pinatay mo yung ilaw kasi yung napatay yung ilaw, Madilim parang eh, naging kahawig mo na si Mini. Si Edo, si Bam, malayo si Edo. Malayo ba? Hindi na ako malayo si Edo. Pero okay na yan, okay. Importante, mahalaga. Pero yun nga guys, it's time to team up for every number 1. So this is one of the amazing collaboration song to ni PUBG Mobile, ni PUBG Mobile, no. So it is between Mini and Bam Bam. Sila po yung kumanta ng team song na ito, no. Ayan. So kabang-abang din yung mga abang-abang yung mga nilalabas, lalo na again guys, kada taon talaga, to be honest, ang inaasahan at we are looking forward is yung mga events, yung mga updates and collaboration during PMCL. Tama. So during PMCL kasi talaga lumalabas yung mga magagandang collaboration and skins. And don't get me wrong guys, maganda rin pag PMG o maganda rin pag PMGC kasi talaga mas mataas yung tournament. Pero kasi if we are going to take a look sa esports calendar, ilan ba mas marami? PMCL, di ba? So talagang kaabang-abang ano ba yung mga susunod pa na mga ilalabas ni Ninong PUBG Mobile for PMCL. Yun yung ating titignan. Pero, nung nakaraan yung tinatanong namin, kung K-pop ba tong mga to, mga Thai ba to? Pero, ang na-discover namin, Thai sila na nagtatrabaho as K-pop idols. So, ayun. Yun, grabe. Parang nag-merge. Thai tsaka Korea, no? Thai, ano to? Wala akong joke. Tako. Wala akong Nabitin, joke. nabitin. Wala akong joke. Nabitin tuloy. Pero, yun yung tinatanong namin. Sabi nila, hindi daw kasi pwedeng tawaging Oppa. Pwede daw Oppo. Kasi nga Thai din sila eh. Hindi pwede Oppa eh. Wala eh. Hindi daw sila Korean daw eh. So, Oppo ang tawag natin sa... Kay Bam Bam. Kay Mini, hindi ko lang sure. Si Mini kawig talaga ni Aya, no guys. Kulang ng bangs Comment down to. Na kay Ate Cutie. Comment down to. Yan. Type 2 sa chat kung Tayo talagang namin. pansin nyo ba kahawig ni Aya si Mini. Ayan. So, again, as we wait for the final Eranggel, guys. Final Eranggel. Conclusion lang. Game 2, aggressive start ng Eranggel. Pero kasi pagdating dito, I think it's because of the circle. Kung bakit sobrang slow pace yung approach dito ng mga teams natin sa game number 3. Let's all find out kung ganun ba talaga. It's circle based din ba kung bakit sobrang tahimik, sobrang bagal ng approach, or will be a more aggressive since syempre they need to maximize lalo na for those team na hindi na maglalaro for tomorrow o kumbaga yung rest day tomorrow kasi yung mga team na yan, ayan, wait lang, hagilapin natin yung mga team na yan, bukas kasi Group C, MSI, JNK, yung Terror, tsaka yung SKC. So sila po yung mga hindi maglalaro for tomorrow. So itong mga teams na to, I think they need to squeeze out all the points na pwede nila makakuha, lalo na for Eranggel. At yun nga, yung ginagawa ng ating MSI, kaya rin pala, mas mainit sila for today kasi they're expecting na matitigil yung kanilang run tomorrow. So this is exactly the perfect time for them na to make ipon-ipon those points. And Yun! we are expecting na mas madagdagan pa yan kasi nga okay din yung kanilang performance in the map of Miramar at syempre yung ating final nga na Eranggel map dito sa Game number 4. Ayan, ako, habang inihintay, again, a big shout po sa lahat po ng mga manonood natin dyan. Sa lahat naman ng mga team owners, ayan, maraming salamat, syempre, for you and your team showing interest dun sa 700 plus na registrants nung PMNC, and then, syempre, congratulations na nakaabot kayo sa PMCL. So maraming salamat sa mga team owners dyan, sa mga nagbibigay po sa amin ng mga jersey. No, maraming salamat po. Ayan. Ano ba naman nga? Baka naman, baka madagdagan. Ano ba naman? Medyo,
tawag dito, nilista nga namin ni Vinci, parang may mga iba pa na mga PMCL na di pa, Ano ba wala pa meron? tayong Wala jersey pa ako eh. NGGC. Wala pa ako NGGC. Oo. MSI meron na. Atra, wala pa yata akong Skull Atra. Collector, Ayan. wala pa. Oh, Skull Ano pa Collector. ba? Hindi, bagong team lang Bago din yata lang yung Skull kasi, Collector oo. eh. Tama. Uy, eto naman yung ating predictions. Kakabanggit lang natin. So, Skull Collector for me, together with NJGZ and Atrastos at halos pares kami ni Paolo B. At ang pinagkaiba lang namin, 214 nga yung kanya dito. Pero bakit lumang picture ulit natin nandito? Oo, di ko nga rin alam. Baka, ewan ko, siguro, naka-ready na yung lower thirds na yan. Pero, may nag-media day na po kasi kami, guys. May mga bagong picture na Last po week, kami. iba naman yung Yan, picture natin Kahapon din, iba? Hindi, yan din yung gamit ko nun. Ay, Ewan wey? ko bakit. Oo, yan din yung gamit ko. Sa amin yung mga bago. Bahala sila. Bahala sila. Ganyan naman kayo. Iniwan nyo ako. Ay! Nagtampo. Iniwan nyo ako. Bahala kayo. Nako, pag nagtampo si Paolo B, guys, wala na. Iiwan na tayo. Pero hindi tayo iiwan yan, syempre. At hindi tayo magkakaiwanan inside of the game dahil hopefully, Pinas na naman yung huling makakuha ng Erangel match tapos yung dalawa pa na Miramar maps. And sana nabigay lang natin yung feeling ko talaga pinagbigyan lang yung YG nung game number 1. Tapos lahat page na ulit. Okay, actually, yun yung nasa isip ko kanina. Paano kung simula game 2 hanggang game 6, puro Pinoy? Tama. Sana. baka naman. Uy, mayroong mga naghahabol ng pa-shoutout. Shoutout muna natin kasi parang medyo tumatagal tayo dito eh. Hindi ko tuloy maayos yung ilaw ko eh. Sige, mamaya na yan. Shout to Rosemary. Ayan, hindi yung si Rosemary na Player. Pero shout out to you. To CTH Python. Ayan, to J-Zone, to Cream Puff, to Jan, to Zoner, Fit Zeya, to Geno, to 852, to Ace MSI, to Shazar. Ayan, mga nagko-comment sila mag-cheer para sa ating Misfit International. Nako, and syempre, actually wala kasi dito yung phone ko no? Pero yun yung shoutout po syempre sa lahat ng mga viewers natin yan all across the streaming platform na meron. Mas active po yung Black App. Ayan, so sa mga nasa Black App po, hello po sa inyo lahat. Sa Blue App, dyan lang kayo. Gera kasi doon sa Black App eh. Oh, gera sa Black App eh. Ayan. So, dyan lang kayo. Dito lang kami. Pero yun nga, 40 seconds left before we fly towards the final Erangel, ladies and gentlemen. Ayan. So, abang-abang. Kanina, medyo mabagal yung approach ng recent match natin. At ang napag-usapan nga namin, during our week number 1, after ng 20-minute break, pwede kasi maging double-edged sword to Ayan, no? Pwedeng, okay, sige, magamit nila yung 20-minute break to find the rhythm and to bounce back, lalo-lalo na dun sa mga shortcoming teams. And for those naman na alanganin, syempre, pwedeng yung 20 minutes na to, bumaba yung kanilang momentum, bumaba yung kanilang adrenaline, mawala sila sa game. So, again, it's all up to them on how will they face this game. Dahil nga, syempre, after ng break, kailangan muna nilang hanapin yung tamang timpla ulit dito sa Erangel. Eto na, finally, we are back inside of the game at ito ang huling mapa ng ating huling laban rather sa mapa ng Erangel at manggagaling sa may Novo Repnoye. So kung kanina coming from Primorsk onto the area of Stalber, now dito naman tayo sa kabilang side, manggagaling yung ating plane pack. Magbabago yung ihip ng hangin at ibig sabihin most likely magbabago din yung dropping points sa ibang teams. Yun! Sana all nagbabago. Ayan, tama, Diba, Aya? tama. Sana all nagbabago. Ano bang dapat Well, depende sa pagbabago. Depende sa pagbabago. Tama. Baka mamaya, yung pagbabago hindi naman for the better, no? Yun! Yung mga akaw! Ang dami ko, ako pigilan mo ako kaya! Pag ako talaga, sabi ko sa'yo, Wag. magsasalita ako dito sa live. Wag. Sana napigilan kita. Pigilan mo! Pigilan mo ako! Pinipigilan na kita. Pero naging radyo no? Oo. Pinipigilan na kita. Wag mong gawin yan. Hindi! Gagawin ko na! Nakakatawa nung nakaraan lang, no? Share lang natin ang slide kasi nga medyo matagal-tagal pa to. Ganun exactly. Parang nakatulog ako sa sasakyan, tapos naririnig ko, parang may nag-aaway. Tapos yun pala, radyo.
Rajok, parang medyo totoo kasi yung kanilang mga chikahan. Pero ito, Paolo B, totoo din. Laban, PH versus PH at hindi pala, HKG versus yung NGGZ. Ito na naman sila. Sila naman talaga yung sa Yasnaya Polyane. Sila din naman talaga. Kanina din, no, yung recent match din natin. Yan, sila din. Pero 2-1-4 and BKE. 2-1-4 dito sa may boatyard. Pababa, tama. Yes, sa may boatyard. And Rozok naman proper yung kabila. But right now, HKG pushing forward to Red. As Red, may M16. Ako, semi-automatic. May Scar L na rin siya nakuha. Uy! Xiao Jia! Nakadalawa! Red means blood! Masyado kayong mateluk. Push kayo ng push. Yum. Akin ka, sabi ni Red. Sakto daw, dinner time, kaya nakuha na doon. In an instant, yung ating two players from the side of our HKG, kung kanina sila yung palong-palo, ngayon nabaliktad ang sitwasyon habang yung ating BKE may ibang kinakalaban. Mukhang JNK yung napitasan nga nila ng isa sa mga oras na ito. Pero ang magandang istorya for the side of NGGZ, nakapagsimula nga ng maganda. Oy, grabe si Red. Red means blood, red means war. Sabi, and red means danger. Ang nangyari sa kanya ay danger, pero siya nakakuha ng double head, mga kapatid. So that will be nice 2-point for an early lead for NGGZ. So this is an early start at good start rather para sa side ng not so good games. Ayan. So balik katahimikan sa lahat ng mga viewers natin dyan. Sa mga teams din na hindi natin ina-expect na magiging rank 3, no? In overall 20 teams itong NGGC, pero kasi with the performance of them yesterday, katulad sila ng 2-1-4 na majority ng mga games ng day 1 ay pasok sila sa top 4. So meaning to say, meron silang enough placement points, and also kaakibat naman nun syempre meron silang enough din na place elimination points. Di man ganun kalaki, but importante naman syempre secured majority ng mga games. So umaga parang sa sa school lang naman yan, kung pasok ka lang ng pasok, syempre mataas yung chance mong pumasa. And pasok sila ng pasok sa top 4. So pasado sila sa top 3. So ano sila, with honors. Ayan. So sa mga school kasi ngayon, with honors na, no? Ayan, no? With honors, with high honors, with highest honors. Ganon. Hindi na katulad dati, no, nung kapanahunan natin. 1, 2, 3, 4, 5. Gayon, parang iniiwasan ako dati, nila. alam mo, Ano yan? Aya, ano ko, tag dito, ang pinaka first and last kong nakita na may honor ako, top 10. Yun. Hindi ko pa alam kung paano ako naging top 10. Oh, promise. Effortless, Tapos ganun. nag-celebrate ako noon. Nag-celebrate kami noon. Ano ko, elementary yata ako noon. Nag-celebrate kami noon. Top 10. Pagkatapos wala na. Huli na yan. Huli na pala. Oh, nagulat nga ako. Paano ako naging top 10? Eh, nung ano kasi ako, nung high school naman kasi ako eh. Hindi naman talaga ako pala absent. Gustuin ko mang umabsent. Kaso bago ako umabsent, papaluin muna ako ng nanay ko. Ayun lang. Oh, talagang ano, siguro dahil nga kada pasok mo lang ng pasok, syempre, may points ka makukuha. And ganoon din yung nangyari dito sa NGGZ. So the more chance na nasa top 4 sila, syempre secured na kagad minimum 6 points. Pero uy, si Panda, inikutan ako, MSI pa, Aya. Panay, kapwa Pinoy ng MSI inside the mansion perimeter. Habang si Panda nandito lamang sa outskirts, no, outside the fence of the mansion. At yan, mukhang naayos ko na yung aking ilaw. Kaya kung mapapansin nyo, malayo yung pinanggalingan ng tunog. Pero ngayon, we are back inside of the game again. PH versus BH, SKC versus Team Nemesis. We are waiting for that Bawi action din coming in from them kasi nga nasa dulo sila. Uy, Red! Ito, speaking of Bawi, No. kakakuha lang ng 2 eliminations kanina na bawian pero ibang Nasaan yung iba, team NGGZ? galing na OF. Ay, hindi nakapag-responde agad yung ibang NGGZ. Now, minor. Outside the perimeter of this police station. So let's all find out how while other member of OF is onto the backside doon sa may museum. So alanganin yung approach dito ni Minor. Pero wala nang no choice dito. Pumush ng SKC. Dalawang Pinoy makita natin maglalaban-laban. Now from that balcony going down here onto the outskirts perimeter. Dalawa hindi niya na-anticipate. Gabi will be claiming 1 down. Claudia is now out with the M249 pa kay Eyes. And this time, Ching, setting up the perimeter. Recook nade. Ang tanong saan niya ibabato. Undecided kung paano yung magiging trajectory. Pero it will be bouncing towards to the balcony side. And splash damage, I think, will be inflicted. And with that damage right there, may follow-up pa
ng mga frag grenade, palong-palo yung ating MSI. Uy, nasa bintana yung ating tropa, nasipat ng ating MSI. Ching-ching taking down 1 for the count right there. At mukhang sinecure na yung ating eliminations. With FV being still knocked down. Ako, may isa pang PH team. Paulo B nasasali. Yung Sige, ating team ganyan lang Nemesis kayo. nag-crush na dito. Laban talaga lahat. MSI FV, Oo tamang lang. gapang-gapang na lamang. Pero hindi natin sure kung ma-up pa ba. Dahil yung Nemesis nga natin, galit na galit. Gustong manakit, gustong kunin at bawian yung ating team MSI. Pero mabilis din na umalis. Dahil nga alam nila na medyo delikado yung kanilang pwestuhan doon now south. And Ching Ching got inside of this mansion area. Kaso ang problema, mayroon nga ding SKC na pwede ring makisali. Naku, si Panda. Sige, okay lang. Sanay na kami pag puro ganyan talaga Pinoy. Normal na po sa amin yan na maglaban-laban tayo. And remember, we have a lot of teams no na participating dito sa PMCL. And syempre, the high chance talaga na magkita-kita talaga tayo lang din maglaban-laban. Pero isa na rin yan kasi talaga sa instinct ng isang player at ng isang team. Whether na nag-rotate sila, may narinig silang gunshots and they will try to look syempre sa perimeter and also titignan nila yung kill feed kung na-eliminate na ba. And that will be the timing para mag third party. And that goes for Nemesis. So kinuha lang talaga nila yung chance na mag third party. But out of nowhere, nakapag-reposition na po yung ibang miyembro ng SKC! Oy! Oy! Uy! Nagkagulatan lang ng konti, pero 1v1 with the great one. Ching! And that is it. Panda will fall down. Ay, nilatrat! Ay, Ha? normal na sa Pinoy yan. SKC. Normal na sa Pinoy yan. Sige, normal na sa Pinoy yan. Ubusan kung ubusan. SKC na out of the game. Tapos yung ating team Nemesis Uy, YG, trying oh. to eliminate sana yung ating MSI. Pero umalis muna sila. Sabi nila priority ay makapasok doon sa ating next spot. Habang YG, katulad na nabanggit ni Paolo B, umiikot-ikot din na malapit dito sa ating pinanggalingan. And will they actually approach yung ating Nemesis? Or will they go to MSI? Or will they not attempt to go for any battle right here? At mukhang wala naman silang i-challenge sa mga oras na ito. So sabi nila, balik muna tayo doon sa ating pwestuhan. Hayaan muna natin yung ating PH teams. Oh, grabe, mga rat-rat na yan. Ramdam ko yan hanggang next PMNC. Yan. Tama. Paano mag-tropa kasi sila, guys? Oo. Ano yan? Sa totoong buhay, sila, mag-friendship sila. Pero yun nga, guys, nagkaroon ng casualty, nagkabawasan. And the circle will be focusing more onto the Lipovka outskirts. Ayan, so sa high ground sila manggagaling sa may mansion. So may mga enough na compound which is yung kanina iniikutan ng Yagon Galacticos. We have the seaside o yung cliff ng dun sa may high ground malapit sa may side ng Nemesis. So yan yung mga pwedeng puntahan. Pero one thing for sure, kailangan nilang itago at bantayan yung mga sasakyan nila in order for them to be used also. Mamaya dahil once na nag-shift, the kind of circle that we have sa area, mahirap. Mahirap talaga pag gano'n yung naging shifting ng ating circle. Especially yung mga nakikita natin kanina na match 2 yun, no? Tama ba? Match 2 yung nandun sa may pinakababa talaga yung ating circle. So that is really one of the challenging or the most challenging circles that we are having inside of the map. Pero speaking of map, hindi ko nakita kung saan banda yung ating circle eh. Pero most likely nasa may bandang gitna lamang din kasi wala naman masyado nag-extreme south so far dito sa ating mga teams. And as we are seeing it, pagdating naman sa ating PH teams, okay na okay pa yung ating 2-1-4. Medyo tahimik lamang kaso ini-endure yung sakit ng ating blue zone kasabay ng ating GG at BKE as they are still approaching the circle right there. Yung ating MSI meron ng 4 eliminations kaso dadalaw na lamang. And GGZ lost 1 with 2 eliminations. And with our team Nemesis, they also got 1 elimination at yung Atra buhay pa rin. So marami pang chances for the PH teams na makakuha ng manok. Oy, Master Smile kay Demios. Tama, U-turn muna, nagkitaan. Nag-scout talaga yung Yangon Galacticos dito nearby the area ng Yangon Galacticos kasi kanina nakita nila kung saan papunta, no? Saan yung path na itong Yangon Galacticos. Ng Nemesis kanina. So, they have one squad. Idea talaga kung saan talaga pupunta. So, hindi titigilan dito ng Yangon Galacticos until such time na makontest nila kung clear for them to contest ito. Ito nakakatakot talaga, Aya. Once na maging aggressive itong Yangon Galacticos,
maraming team ang posibleng mapahirapan at ma-eliminate nila. So far so good, at least kahit paano, safe play pa rin, konting pick off, third party. They are still focusing more on to, syempre, winning games. At least kahit paano, meron na agad silang secured na 10 points. Circle shift, ang ating matutunguyan. So let us all find out, and it will still be on to the master side. Kaya pala dun kanina pa nag-iikutan, no? Yung ating Team MSI, yung Team Nemesis, and even yung ating YG. Sama na nga natin yung ating SKC. But now, with that happening right there, marami palang nag-i-endure ng Blue Zone dahil nga sa paggalaw ng ating circle. Habang 2-1-4, also part of those teams na umiikot kanina sa side ng ating Blue Zone, they also need to secure a slot and a spot right now. Dahil kung hindi, baka sila ay maipit later on as GG is driving by right in front of 2-1-4. Will they challenge them? Mukhang yes, pinapaulanan ng mga bala pero hindi pa natatanggap ng GG. Hop. Amang tahimik muna, SKC pa lang din pa rin po ang nating nakikita. Pero bumalik ang Nemesis. Naku, balikin mga ropa para makakalapate. Ching-ching. Now, from wall to wall, ang kanyang talunan, he is now using those leverage para makahawak lang ng konti. Pero, oh! Dalawa agad ang nanakta ni Ching-ching. Kaya dalawa ang kanyang Ching-ching sa pangalan niya. And that is a ka-ching move. Ibang klase yung pagkakapik dito ni Ching. It takes one pick, one bullet to take 2 down. So Nemesis, okay na sana kanina. Bakit bumalik pa? And yung Yaman Galacticos nandito nagbabalik pa. Parang replay to, Aya. Replay talaga. Makikisawsaw yung ating YG now throwing all of those nades abog. Si Demios together with the rest of our team and Nemesis. Pero kay South galing yung ating frag raid. Kaso Ching-ching na muli yung sarili para sana yun sa ating team Nemesis. So sabi ng ating YG ito na ating pagkakataon para pumasok sa kanilang baluarte. Pero umaatras yung ibang players ng ating YG. We only have Smile right in front of us right now. But they left the engagement. I'm not quite sure why that happened. Kasi pwede naman sana. Siguro nila yung ating MSI. Given na MSI yung nakakadali sa kanila, pwede sila ma-eliminate. Kaso 2 players lang yun. Pero hindi ko pa rin alam kung bakit nga umalis at hindi nila tinuloy yung kanilang engagement. Pero ito ang nagtutuloy ng engagement, BKE tapos JNK. Oh my goodness. Anong nangyari doon? Wala na tayong no choice. But as of the moment, uy nako. Kukuha sana yata ng pang-stop dito yung nag-vault out doon sa may building. Pero as of now, BKE is on to the top floor. JNK, na-secure na kagad nila yung lower floor. So meaning to say, walang problema sa kanila. And for BKE, yes still, wala rin problema sa kanila until such time na may mag-third party onto the low ground. So that will be the start of the problem ng JNK. Now, BKE still wanting to put some pressure, pero sila ngayon ang pine-pressure ng mga nasa babang players, which is itong JNK. Kapo, nag-park. Hindi niya na-anticipate na dalawa ang kanyang mga kalaban. Anong nangyayari ngayon? So from left to right, ang parang mga misplay pero walang no choice. Bumawi rin. Hindi natin alam kung saan siya nanggaling, pero it is what it is. Nakaknockdown din na siya isa. And look at that. Yung nade ni Migs, tatama kay Perfect. Perfectly executed. Uy, now that we are seeing that happen right there, yung ating mga Atra na iisa-isahan nga, pero they are the ones inside of the safe zone. So pwedeng yung 2-1-4 pa yung maipit kung hindi sila mag-rotate towards the southern portion of our mansion area. And GGZ, Minor, together with the rest of the gang, papasok na rin dito sa ating circle habang gitnang-gitna pa rin yung ating MSI. Final 2 players right there, pero BKE, JNK still continuing with that engagement. Nades and Mollies hinahagis doon habang nagre-revive para ma-delay yung pag-push ng JNK. Nako, habang delay muna, BKE with that Molotov, at least kahit pa paano, malimit nila yung stairs na pwedeng daanan ng kanilang mga kalaban. Pero what a push coming in from Lil Yatka. Another team will be eliminated. Black Eagle is now down. Now, speaking of down, Clay Jr. And we have one player ng Observation Esports ay na-knockdown na rin. Habang pinaikot-ikutan sila ng GG, Clay Jr. and Chill Guys, sinagasaan parehas si support. So that will be a 2 claim kill going up here onto the banner or name ng GG. And uy,
Uy! Sinalubong, ginagaw-gaw din nun, walang hawak na baril, sumugod sa harapan ng ating YG. Now, GG Nangex will be eliminated, has 7 support, is still finding nasaan nga ba yung dumali doon sa ating tropa. This is Romeo hiding behind the house habang siya ay naghihilap as well. But with those nades being thrown, iniipit na yung ating mga tropa. Yung ating YG Romeo boy will also throw one more frag grenade. As they're doing that, onto GG, gumaganti pa rin ng mga nade at natamaan nga doon. GG Ranzer galing kay Romeo. Grabe yung mouse trap dito ng Young Galacticos. Pinapasok na yan sa loob ng bahay. And right now, masakit yan kahit anong mangyayari. That is a Groza, a very nasty Groza, putting up a good damage. Support is now down for the count. Makakadalawa na kagad ng Young Galacticos without any effort. Dahil pumush sa kanila yung GG at na GG, yung GG. Good game. Well played para sa kanila dito sa game na to. Nice one, pero ito mapapa-nice one din kaya tayo sa ating Atra habang sila ay binabakbakan ng dalawang teams actually. So that is gonna be difficult for them. Atra Boki na lang ang up and alive, inahagisan pa ng nade. Tatama ba? Mukhang may pader na nandroon, kaso yung huling halakhak mapupunta sa JNK kasama ng 2-1-4 tapos hindi pa tapos yung bakbakan, sasali pa rin yung KE. May 2-1-4 pa, may KE pa. Dito sa side ng JNK, Master EG is now down for the count. Ang dami mga nagaganap. Kahit dalawa yata, kahit dalawang caster, pwede na magsabay-sabay sa mga pwede mga mangyari dahil on the other side of the map, may engagement din na nangyayari as of the moment. Lahat din ng mga elimination will be happening onto the rank 9 and below. So namamayagpag ngayon sa puntos is yung MSI. So MSI and Young Galacticos nagpapaligsan. YG got 6, MSI got 7. Now, kill enemy. Trying to reposition using their buggy. JNK, mahirap nga naman talaga itong i-push. But this compound is still part of the circle. Wala silang kinakailangan gawin dito. So just wait patiently. Master Smile, mafa-frown lang ng konti. That is not a good push. Rex will be receiving a ton of damage coming from the frag grenade of one member ng Young Galacticos. And for YG, mukhang dalawa na lang yata natitira. This could be the final push na hinihintay natin. Now, one player ng Young Galacticos decided to move forward onto the second floor building while Rex will try to dance it off onto the outskirts perimeter. Ooh. But that is it for OV. Rex will fall down and the two members of Young Galacticos still continue to this game. Pero sana makita rin sila ng ibang team para maging katapusan na. Pero ito naging katapusan ng ating JNK nung nakasalubong nila yung ating kill enemy, literal na kill yung ating enemies. Pero doon pinapatuloy pa rin ng ating YG yung kanilang streak despite them having only 2 players left na knockdown pa si Daddy Gus ng ating Phoenix and also NGGZ Minor also moving around the area which he could also join the engagement pero he chooses not to dahil ilan na lamang nga sila at pwede pa na madali later on. 2-1-4 mix though, starting off that battle with our KE at kukunin na yung elimination, inangatan na nga ni Mix. Oy, grabe ang bakbakan ng dalawang to. Ibang klase. Ibang klase ang tatagisan ng galing at syempre, and look at that, Young Galacticos from 12 to 11 to 10, now they are on to the 6th spot. Pwede pa nilang maging mataasan, no? I think one more game. Pwede silang mag-land sa top 4 or top 3. Pero syempre may 7 elimination pa po dito yung MSI and NGGZ got 3 members with 2 elimination points. Now Kaka ng OF will receive the nade and that will be the again the fall down for him. Spyro with the push for Shine. Habang nagikutan sa may broken wall, Spyro will be inflicting the final pick and that is a good timing for him. Good timing indeed as OF is waiting for that push coming in from our terror pero sila kasi actually yung kailangan pumasok doon sa ating bilog so pwede silang mag-gatekeep kasabay pa ng pang-gatekeep ng ating NGGZ throwing all of those nades in pero hindi matatamaan kasi medyo makulit yung ating mga terror as they move around the map pero yung isang player OF Sky naaligaw ng landas na kasalubong ng ating PNX. Pyro, one more bullet. Ang tanong tatamaan ba? Pero decided to pull up here onto the outskirts. Ryujin K. So he will will knock one down, MiG-7. So that makes 2-1-4. Napapalaban na. Dalawang miyembro na lamang natitira at nakakuha pa sila ng pang-anim na elimination. MM! Sayang, nag-bounce pa dito yung kanyang granada. Ang kalaban nila walang iba kundi ang Terror. Yoko.
nearly falling down, half HP. And that is a good spray coming in from MM, one of the playmaker ng team Not So Good Games. Let's see kung matatagdagan ba yung kanilang 7 elimination. Or make that 3 elimination rather. Unti-unti na nagpupush. They want to diminish this terror team. At makukuha nila yun. And just like that. At makakuha pa ng replenish ng kanilang mga resources. Kailangan nila yan para makabalik nga sila dito sa ating mga bakbakan. Stage number 5 coming right up habang YG Say Cloud ang ganda ng pwestuhan. Kitang-kita yung mga nasa baba katulad nga ng ating OF. Though meron tayong smoke, meron tayong counting cover on the side of OS Pyro, but that is gonna be a good spot later on. Kaso hindi na good spot dahil maiiwan si Say Cloud sa labas ng ating safe zone and he would enter together with the rest of PNX. Yan ay kung hindi rin siya bakbakan at i-push ng ating Team Phoenix. Oh my goodness. Ang daming mga nagaganap. And we are halfway through of our teams right now. 8 teams remaining with 17 players left. Buhay na buhay pa po ang rank 1 and 3-4 natin. Ladies and gentlemen, Simple Vein will fall down. Say Cloud with a perfect nade. Saktong-sakto. Parang sinukat. And now Say Cloud will use the rooftop of his building for his advantage. Para lang makita yung kanyang mga kalaban. The smoke has been spotted by Say Cloud. Let's see kung tatamaan. Splash damage. Yes, it will be inflicted. Pero it doesn't mean na mana-knockdown niya ulit yung second player at mat-turns out niya yung knockdown. Habang dito yung ating YG, ganun pa rin tinutuloy yung laban sa ating PNX dahil nga kailangan nila muna maubos yung mga nasa paligid bago rin sila tahimik at kampante na makakapasok sa ating safe zone. Pero sabi naman natin Phoenix, hindi namin kailangan yan. Kailangan din namin na mauna sa ating circle. Pero sabi ni OF Spyro, ako ang magiging tinik sa inyong lalamunan. Kaya man nakabawas na ng isa and make that 2 right there for our team. PNX na nakuha ng nag-iisa at final player ng ating Spyro, ng ating OF na si Spyro, kaso sinunog ni Lechon ng ating YG, kaso yung nade na iniwan bilang pamana ay natanggap pa rin. Pwede dito. Again guys, alanganin yung position dito ng NGGC. If may mga players pa na malapit sa kanila, kaliwat kanan may mga sasakyan, so possibly mataas ang tsansa na mag-splash damage. Speaking of, ito na nga po, Simple Vein from Phoenix. Pinapakawalan niya na yung kanilang mga granada, so they need to invest a lot of utilities right now in order for them to eliminate NGGZ. Habang hinihintay lamang ng miyembro ng Young Galacticos na magpa-open area dito ang Phoenix. Now, HKG is now eliminated. MM will be using their vehicle for a fast rotation. Yun nga lang, Shy or AI will be knocking one down. Grabe, kaliwat kanan ng mga bakbakan na Aya. 5 teams remaining with 8 players. Uy. And that makes 6 elimination only for NGGZ. Now, we are set to see the final 5 teams. 2-1-4 MSI, Yangon, Kill Enemy, and Phoenix. Sila na lamang ang buhay. Romeo now focusing on the side of A1. Pumapalag-palig pa rin si Romeo Boy kahit solo na lamang dito atin na target yung ating team PNX. But now KE, we're also have to say goodbye. Ibig sabihin, 4 na lamang yung ating nakikita. 2 players from 2-1-4, 2 players from MSI, 1 from YG, and 1 from Phoenix. So ibig sabihin, malaki pa rin ang ating tsansa para makamanok sa Pilipinas. Oh my goodness, dalawang region na naman po ang natitira. 2-1-4 MSI. Both of them got 2 members. While Yangon and Phoenix got 1. Hanggat meron pang buhay na kalaban, hindi tayo pwedeng magbunyi. Remember, for some games, we've just witnessed Young Galacticos. I think that was Mernat, no? Or si Master Smile na hindi man na-clutch pero nakakuha pa ng top 2 run. I think that was from Miramar. Ngayon, MSI and 2-1-4. Kanina sila din na nagbakbaka. I think sila rin na nagbakbaka kanina, no? Dun sa recent match natin. Walanganin pa rin. Both of them got 2 members. As per the circle, MSI needs to go a little bit forward para makapasok pa rin sa loob ng ating circle. Oh, tsaka ito yung sinasabi natin na kahit solo na lamang yung YG and PNX, pwede pa rin na maging lason doon to either 2-1-4 or either MSI. Depende kung ano yung pwedeng mangyari at kung sakasakali magiging 1v1v1v1 yung ating laban. Tignan natin kasi labanan na yan kumbaga ng talagang
powers at diskarte inside of the game. But 2-1-4, maiiwan MSI. ba ng ating zone? Pero Ito sabi na. ng MSI, kailangan Ay! nating i-deal Ay! with yung ating Ay! mga kalaban. Ay! Uunahin Nice! yung PNX at inubos na muna dito yung buhay ni Simple Vein. Nice, this is nice. MSI now will focus onto the compound of Youngwood Galacticos, but make that 2-1-4 focusing onto the side of Romeo. Now with a nade, 2-1-4 setting up the perimeter. Double nade na pwede nilang mai-release dito. Splash damage coming from Romeo will not be inflicted. Okay, kailangan ma-eliminate dito yung Youngwood Galacticos para tuloy-tuloy ang panalo ng Pinoy. 2-1-4 MSI. Youngwood Galacticos na lamang po ang natitira. Setting up the perimeter, Romeo will release his pre-cook nade pero there's no knockdown. Will be connecting on the side of 2-1-4. At hindi pa rin nababawasan. Staying strong yung two players ng ating 2-1-4. Staying strong din yung ating MSI. So mukhang tinatansya at kinakalkula na ng ating MSI kung ano ba ang kanilang unang gagawin. Will they cash dito sa may malaking bahay na nandoon yung ating 2-1-4 or will they opt to go to that house na kung saan hawak ni Romeo? Pero sabi ni South, mukhang YG ang uunahin or kung sino man ang sisidip at kung sino man ang available from their perspective. So now with a bit of that damage being dealt onto Romeo, alam na rin nila kung saan pupuntahan. Pero ang desisyon nandito pa rin sa ating MSI, who will they want to face? Yung ating YG or yung ating 2-1-4? Well, for Romeo, wala siyang kailangan gawin dito. For 2-1-4, syempre hindi rin sila pwede maging aggressive just to clear the building. Not knowing kung ka-squad ba nito, syempre hindi sila aware kung isang buong squad na lamang natitira eh. Pero kasi if 2-1-4 will be aggressively pushing towards to Romeo, that will be the open window for MSI to third party. And for the Eugene, spotted na rin yung mga miyembro ng MSI dun sa outskirts. So let us all find out. For Romeo, wala, save grace pa rin to. Ito yung buy time niya. Hindi magpupush ang 2-1-4. Ganun din ang MSI. So I won't move here on my building. Pero wala rin palang first aid kit dito si Romeo Boy. Mukhang naghahanap, sumisilip at ginagapang baka mamaya may naligaw pa. Pero bandage lamang muna ang kanyang magagawa habang pasok na pasok sa circle yung ating MSI. So not much of movement is needed from them. Pero kailangan may gumalaw na sa 2-1-4 at sa ating YG. Kaya naman sumusugod na ngayon sila Ryujin together with Migs onto YG Romeo Boy. Habang mayroon ding nade na natanggap, medyo yung manig yung mundo ni Migs dito. At kailangan na rin nilang pumasok. Kailangan nilang ubusin yung buhay ng ating YG dahil kung hindi, baka sila ang madali. Pero sabi nila, parang hindi ata muna namin papalagan. So leaving YG Romeo Boy onto that side. Mukhang mahihirapan din sila kasi baka mamaya mabackstab pa nga. Well, given the benefit of the doubt, no, na hindi talaga alam kung sino talaga yung player, pero Romeo knocking Ryujin down! And that is it! Napalabas na nila yung daga sa loob ng lungga! And this is a 2v1 situation. Down na isang player and it is Ryujin K. Let's see kung marerevive pa ba ni Migs. Migs. Pwede pa. Now, we'll be setting up the perimeter. This will be a 2v2 situation. Habang kinakalampag sila ng granada. Still, the damage is not enough. Kaliwat kanan. Mukhang ito na yata ang tatapos. Muntikan. Last nade. Triple, double, lahat ng nade. Oh my goodness, they want to get this game. And MSI with another game. Repeat mga kapatid, MSI. Not only a back-to-back, but also a 3-time chicken dinner ngayong game na ito. Naku, Aya, dalawang mapa na lang. Dito na natin makikita kung ito ba ang araw ng Pinoy. Grabe, 3-peat! Makikita natin dito at ngayon lamang ulit yan naganap for PMCL. Back-to-back-to-back. Winner chicken dinner for the side of Misfit International at 11 eliminations ang kanilang nauwi. And for Lion 7. So more than half of the points ay si Ching Ching ang bumuo. Grabe. 7 elimination for Ching Ching. Clutch by FB. Grabe. Playmaker by Claudie and South with the support. Bang klase ang mga nabubuo nating istorya. And remember, we've witnessed a 5 chicken dinner, I think, no? 5 chicken dinner and 1 na hindi nakuha natin nung week number 1. Nung may kalat, sabi ko nga may kalat. May kalat pa dun sa ano no? Pero, again, 2 more map, Aya. 2 more map, mga kapatid. History repeat itself ba? But right now, let's all enjoy and watch the highlights dito sa ating final Erangel game number 4.
At grabe, yung naging pagtatapos ng laban, MSI versus 214. Pero ang storya natin dito ay 3-peat ang nakuhang manok ng ating Misfit International with 11 eliminations in their bags. Tapos 2-2-1-6 yung kanilang naging total na damage. YG daw pumapangalawa with 10 eliminations kahit na hindi nga sila yung nakakuha ng manok. 2-1-4. Ganon din, maraming eliminations with 8. PNX with 5. So, ibig sabihin, yung ating mga PH teams, talagang gising na gising for day number 2. Nako. Again, 2 more map, ladies and gentlemen. 2 more map. Pero kasi double digit pa rin yung points ng Young Galactica. So, medyo naakit ulit sila sa rankings. Pero bago ang lahat, syempre, we have Ching Ching with the MVP. Actually, pinag-uusapan namin si Ching Ching kanina during the rondo map. So, sayang nga kanina dahil nakalagay yung baril niya sa likod. So, hindi enough yung time na nakapag-react dun sa push kanina. Pero yun nga, bumawi sila. Not only once, not only twice, but thrice na nakuha nila yung chicken dinner. Pero, syempre, another MVP for Ching Ching. So, 7 elimination, a total damage of 1,663, 6 knockouts, and an average survival time of 28 minutes and 55 seconds. Half na point contribution, 51% para sa kanya. So, sinolo niya mag-isa yung points. Okay, yung points. But the play itself, give credits din talaga. Ang ganda ng play dito ng MSI. That's why they got 21 total points dito sa ating match ranking, followed by 15 points of Young Galacticos, 40 naman sa 214, 9 for Phoenix, not so good games with 8, 6 for Kill Enemy, OF got 5, JNK also, 2 para sa Observation Esports, GG Esports. We have HKG, Terror Atra, we have BKE, Nemesis, and SKC. Tig-iisa. So we have a total of 3 teams coming from the Philippines na 1 point lang. And speaking of tig-iisa, yung ating MSI, may tig-iisa silang match MVP kanina. So nakapag-MVP na si FB nung game number 2, si Claudie nung game number 3, Lion nung ating game number 4 or si Ching Ching. So si South na lamang yung ating hinihintay. Baka kumbaga may pattern, baka kompletuhin ng ating MSI 4. Yun yung hindi pa natin nakikita. So, we will see kung ano nga ba yung mangyayari sa ating game number 5, especially mapa nga ito ng Miramar. Nako, kaabang-abang kung sino Actually, daming masasabi nating may-ari ng Miramar. Ang daming good performer. Isa na dyan ang Young Galacticos, lalo na with the gameplay that they have. Pero yun nga, pag-usapan muna natin ang ating overall rankings. 118-4-2-1-4. We have 87 ng MSI, NGGC got 76, Hive got 74. Young Galacticos, I think parang nag-retain pa rin sila sa top 5. Kung doon, nagkakamali 68 para sa kanila, 66 for JNK, OV with 57, 56 naman ng Austria, OF with 54, Type 2 Quick with 51, 41 ng Terror, Kill Enemy with 37, 36 for GG, kasama na rin dyan yung 33 ng BKE, SKC with 30, 26 ang GC, Phoenix got 20, 18 for HKG, Atra with 12, and Nemesis got 7. So as of now, mababa ang output ng Nemesis for their day number 1. I think they are still finding the rhythm, but still malaki ang nawala sa kanila. So they have a total of 4 matches na nawala sa kanya lang kamay, parang humabol. Plus kasama na rin syempre yung rest day nila kahapon. Pero grabe, Young Galacticos 68 total points in just 4 games. Well, do the math kung kaya ba nilang humabol. As of now, ito ang ating match na ating match recap. So tatlo guys. Kailangan pa ba namin sabihin? 3 MSI. Map 2, 3, and 4. Dalawa na lang ang hinihintay natin. Miramar map. So ngayon, Aya, eto na ba yun para makita ulit natin? Ako kasi gusto kong makita kahit sino. Pero kung ito MSI ulit, ewan ko na lang. Matulog na tayo. Matulog na lalo yung ating YG at yung ibang mga teams kung sakasakali MSI ulit yan. Kasi wala na. Kumbaga kinuha na ng MSI lahat ng puntos for today's video. Pero baka mamaya sabihin na naman nila mababate. Hindi natin sure kung ano ba yung mga magiging kaganapan for match number 5 and match number 6. Pero we are hoping of course for a 4-peat chicken dinner from MSI or maybe other PH teams. Basta wag lang ibang region. Pwedeng-pwede at gustong-gusto natin yan inside of the game. Lalong-lalo na yung mga kailangan pang humabol ng puntos katulad nga sinabi mo. Yung ating team Nemesis, tapos even yung Atra na nandun pa rin sa baba. So, slowly but surely, dahil syempre first day naman nila ito, hopefully, magiging maganda rin yung pagtapos natin for day number 2. Grabe. 2 Miramar na lang ang ating hinihintay.
ladies and gentlemen, para sa araw na ito, kakaiba yung mga nangyayari ngayon. Pero syempre, bago ang lahat, let's all enjoy and see the beauty of our collaboration skin or supercar skin ng Apollo. It is the PUBG Mobile X Apollo Automobile collaboration, and it is now live inside the game. Celebrate PUBG Mobile's 8th year anniversary with a hyper car power skin. Drive the legendary Apollo Project Evo and Apollo Intensa Emotion. Unlock exclusive Apollo team items and experience values German engineering. Ayan. So nagsimula po siya nung March. At makukuha niyo po yan until next month ng 10. So hanggang May 10. So meron pa kayong around 2 weeks to make ipon-ipon, to make spin-spin, and to make drive-drive vroom-vroom. Sakto, mahal ang gasolina, no? Tama. Dito na lang kayo mag-drive. Oo, dito na lang kayo para libre pa yung ating gas. Pagpaparada ka lang sa mga gas station, tapos libre-libre yung ating mga gas. Tapos ganoon din, meron pa tayong mga gas ka na nagkalat lang dyan sa ating mga mapa. So, accelerate a new dawn with our Apollo Project Evo and Intensa Emotion inside of our PUBG Mobile. And don't forget to like and follow PUBG Mobile Philippines, PUBG Mobile Philippines Esports. Kung nasaan man kayong app, nasa blue, nasa red, o nasa black app man kayo, i-click nyo na agad-agad yung ating follow button para hindi kayo naiiwan sa mga bagong balita ni Ninong PUBG Mobile. Lalo-lalo na nagkaroon ng Summer Cup. Actually, mabilisan lang yung Summer Cup, no? So, ang daming mga tournament happened before PMNC. Yung mga bigla-biglang, hindi naman biglang sumusulpot, pero yung papitik-pitik na tournament. So, ang dami, no? May mga brands na nagpa-tournament. Actually, kami ni HG yung nag-cast nun. Yep. Sa studio nila, sa BGC. Tapos, nagkaroon ng get-together din, nag-small EB dahil may show match sa may Tandang Sora sa isang coffee brand. Summer Cup, ayan na, Pro Cup din. Ang dami, no? Ang dami mga cup, grabe. No. Oh, yun, di ba? Ang dami. Oh, yes, yung 8-anib na nabilad kami ni Ray Ray. Nabilad kami ni Ray Ray dun sa sa Abrisa yata yun, sa Cavite. So, mainit talaga, promise. Sabi ko nga sa inyo. Buti na lang kamo. Buti na lang, may aircon yung yung tent. Kaso parang wala din eh. Oh. Pero lahat na the rest medyo mainit. Pero ganoon din kasi yung init naman na nakita natin dito sa ating MSI specifically in our PMCL. Patuloy yung kanilang run na Paolo V at pwede pang madagdagan, pwedeng magbago yung ihip ng hangin. Ang dami pa talagang possible events. Pero again, ang pinaka-importante, Pinas pa rin ang nasa taas. Yes, nako, 214. Huwag kayong again guys, ang 214, ang break nila will be sa Sunday. Ayan. So, Sunday pa natin sila makikita. So, continuous pa rin po yung momentum nila. At hopefully, mas magamit pa nila. Kasi, we might expect na at the end of the day, at the end of this day, possible na mag-top 3 ang Young Galacticos. If not, top 2. Again, hindi ko dinidisregard yung NGGC at saka yung MSI. Pero kasi we could expect the worst thing that will happen. Lalo sa rankings natin. So, possible mag-top 3, mag-top 2. Pero kung magta-top 1 man yan, I think medyo mahihirapan sila. So, possible for tomorrow, pwede nilang i-contest. O pwede i-contest ng Young Galacticos yung rank number 1. But as of now, yan ang posibleng magiging target. Dahil slowly but surely from no points, naging top 12, naging 11, and then naging, 6 na. So, I think 5, no? Rather, 5. So, mabilis yung progress nitong points ng Young Galacticos. And kita naman natin, kung paano sila lumaro, no? More onto the outskirts, lalo-lalo na pabor sa kanila yung game number 3, I think, no? Game number 3, yung SMB Circle, dahil yun, nakapag gatekeep sila dun sa may bridge. Yup, yun lagi natin nakikita for the side of Young Galacticos. Nauunahan nila yung ating pwestuhan. Tapos, once they get inside of that circle around the outskirts, they're making sure they're having that upper hand at ina-establish talaga yung kanilang dominance para ma-push, para ma-pin down yung ating mga teams. Pero eventually, yun nga, hahanapan na ng paraan ng ating mga PH teams kung paano nga ba tatargetin din at kakalabanin yung ating YG. Kaya naman for the past 3 games, MSI, Pinas ang nakakuha ng ating winner-winner chicken dinner at nasisilat natin yon away from our Yangon Galacticos. Nakita rin natin yung eagerness to take more of those kills. Oo. Grabe, no? At least kahit paano, nakikita na natin na sumasabay na po tayo sa, hindi man sa meta, hindi man sa strategy, pero kaya na natin, no? Kaya na natin na makipagsabayan pagdating sa aggression, pagdating sa points needed
Remember guys, dati na-accumulate lang natin isang araw, minsan 20 points, 30 points. Ngayon, kaya na natin mag-70. So, konting push pa. Though, yun nga, huli talaga tayo. Huli ang Philippines pagdating sa strategy and meta na tinatawag pagdating sa PUBG Mobile. Now, for the caster prediction, naunguna para sa aming dalawa ni Aya in 2-1-4. Kita naman natin with the output performance of 2-1-4. Kahit na sabihin natin hindi sila nanalo, but still, they are still maintaining the points needed sa kanilang rank number 1. NGGC, for me, kita naman natin na ito yung nasa gitna, saktong-sakto lang na performance. And also Nemesis, gusto ko silang bumawi, to be honest. Hindi man sa dahil tropa natin si Dale, pero kasi kailangan bumawi, not only for Nemesis but also for Atra. Pero yun nga, for Nemesis, this is not a good start for Nemesis. 7 points in total para sa sa 4 na game. So mababa talaga yung nakukuha ng Nemesis. Mababang output kasi less than 2 per match yung kanila nakuha ng mga punto. So, dito naman sa ating SKC, medyo ganun pa rin, hinahanap pa rin nila yung ating rhythm inside of the game. So, I'm still rooting for our SKC right here. Pero, YG yung nilagay ko guys. Baka masisi na naman ako pagka nagbago. Mamaya YG yung makakuha nito. Pero, again, given naman kasi na magaling din talaga yung ating YG. So, with YG right there, kunyari di nyo na nakita. Pero, again, napakalupit pa rin ang performance ng ating YG. Kaya naman sila rin yung talagang tinatarget natin ngayon na ma-eliminate inside of the game. Naku, ito na. Countdown. First, Miramar. Let's go! Na matutungayan natin kaabang-abang para sa araw na ito. The final 50 seconds before we fly towards to the landed sand of Miramar. Let us all find out. Kasi yung tinatawag nating tag dito, hindi man self-proclaim, pero kumbaga tayo ang nagsabi, the Kings of Miramar, which yung Hive, ay hindi naglalaro. So let us all see kung sino yung papalit sa trono nila ngayon. Kasi for how many splits na nakita natin na dito pumopondo talaga yung Hive. Pero ngayon, hindi sila naglalaro. Let's see kung sino ang mamamayagpag. So we still have 2-1-4. We still have MSI. NGGC as well. Maganda yung output dito pagdating sa Miramar. So ngayon natin makikita sino ang kukuha ng spotlight pagdating sa mapa ng Miramar. Dito lang yan sa PMCL Spring Split. And this is our match number 5. Welcome dito sa ating Miramar map. Game number 5 na po tayo. At may nag-comment naalala ko tuloy yung ating 2024 na run, no? Yung sabi ko, GE who? Ngayon daw, YG who? Oo. Ayan. Yun nga yung Siyempre. kinoment ko Ano nga. yan? Kinoment ko mo nga din? yun. May nag-comment kasi doon sa akin. Di ba? Kinoment ko yung lineup na Austria yung nanalo, di ba? Isang game lang nanalo yung Austria, tapos lahat Pilipinas. May nag-comment na yung day after that is puro YG. So, nireplyan ko, sabi ko, YG who? Ooh, panis. Ayan, nakakamiss, no? Yung mga times nila nandito yung Genesis Esports, yung galit na galit tayo sa ating GE, yung kalaban natin naman, yung Osja, ang dami eh. Pero syempre, ganun talaga nagbabago ang ihip ng hangin at ngayon naman, Pilipinas ang namamayagpag kasabay ng YG, kasabay ng ibang mga region inside of the game. Pero plane path coming in from the western side around the airfield Pozo towards El Azahar. SKC natin malapit sa ating YG. Tapos doon sa may bandang gitna, meron ding mga magkakalapit pero parang wala pa naman tayong ina-expect na magkakaroon ng first blood or exactly dropping into a same spot na inaabangan natin actually yung ating KE and Phoenix na usually magkasama sa Picado at mukhang yun ulit yung kanilang gagawin. Uy, Montenuevo, walang mga nagkasabay. So we have kill enemy sa may power grid. And also, medyo nag-extend sila dito sa Pecado outskirts, yung high ground. So, majority naman ng mga teams natin ay will be inside ng circle natin. Uy, ito. Uy! Camel. Ito na naman. Gusto ko. Ayan, Tamang nguya lang, oh. Nguya. Ba't kaya nguya ng nguya yung camel, no? Wala namang inunguya, no? Ewan ko ba kung anong dyan, chika. Pero nakakatawa lang talaga yung spec. Laging sinisilip yung ating mga camel. Siguro pag inaantok sila, walang laban sa amin. Tingin muna tayo sa mga camel. Abangan natin. O kaya sa mga kabayo. Yun, saktong-sakto. Mahilig Ginamit sa ni Minor. camel siguro yung director natin. May alagang camel siguro to sa bahay. Hindi kaya yun? Nagtatago na. Pwede kaya mag-alaga ng camel sa bahay, no? Gulat Try ka biglang... natin.
kakatok ka sa gate nila, no? Biglang may Sinalubong camel ng na. camel. Oh, camel. Yung ko pre, Kakaiba yun, nakakagat yung aso nyo. Di, wala kaming aso, camel lang. Pwede. Sa mga nasa comment section, sino sa inyo ang may alagang camel? Ayan. Yun! Malalaman natin. Yeah. Parang sa Dubai lang yata may mga ganun. Tapos, di ba, yung kinakain din siya. Pero yun nga, sobrang mahal yung camel. Yung meat ng camel. Alam ko, kinakain yun. Yung meat, Parang alam mga, ko, pero ano, hindi ko sure kung pati yung meat. Basta alam ko, alam ko kinakain yung camel. Ano siya, sobrang mahal. Tapos, parang royal family lang yata yung nakakakain. Shusha. Anyways, kasamang pagkain na naman. Yan. So sa lahat po ng mga viewers natin, again, you are watching day number 2 ng ating group stage pa lang yan, guys. So sa mga naghahanap ko sino po yung mga hindi naglalaro at yung team po na sinusuportahan niya, syempre mga nakikita ko, bakit walang Hive? Nasaan yung Hive? Eliminated na ba yung Hive? Well, basically kung nanonood po kayo ng day number 1, in-explain po namin yan kung sino yung mga hindi po maglalaro ngayong araw nito. So for group B, so since day number 2 po, Hive, Time to Quick, Osja, and GC. So sila po hindi maglalaro for tomorrow. MSI, JNK, Terror, at SKC. Ngayon, MSI, ayaw man namin i-disregard yung iba pang mga teams. Naku, baka naman, kunin nyo na yung dalawa kasi bukas, rest day kayo. Tama, sulitin talaga nila yung kanilang run dito sa ating day number 2, especially na nasa kanila nga yung beat, nasa kanila yung rhythm, at talagang kuhang-kuha nila yung momentum ng ating mga bakbakan pagdating dito sa ating day number 2. So, let's see if that is gonna be the storyline for our team, Misfit International, habang sa side ng ating SKC na hinahanapan pa rin natin ng consistency. Medyo tahimik yung ating team Skull Collectors, and we are still again waiting for more of those points para syempre pagdating ng ating final day, hindi nga rin sila mahirapan maghabol. Yan, ako, 118 to 87. Kita naman natin yung run for 1 and 2. So, matagal-tagal pa mahabol dito ng MSI, also ng NGGC. And syempre, in short, the rest of the teams below 214. So, matagal-tagal pa mahabol. Pero one thing for sure, kailangan hindi maging kampante. Medyo slow progress yung points dito ng 214 Aya, no? Hindi siya ganun kabilis. But still, may progress pa rin naman. At madami-dami. Pero kasi yung dami ng points na naka-imbak dito sa 214 na pwedeng abulin. Parang ilang games lang, biglang mawawala yun, tapos magugulat na lang tayo, dikit na eh. So, as much as possible, yes, slow progress is still progress, pero as much as possible, madagdagan pa rin dito ng 214. And so, yung 118 kasi medyo, feeling ko lang naman na nag-stack lang ng konti sa 110. Yung 214, medyo bumagal yung progress rather, no, ng points dito ng 214. Kumaga kasi onti lang yung dagdag nila onto game number 3 specifically 2 eliminations tapos yung placement points nila na 6. So yun nga, hindi masyado naging explosive yung na performance, pero ang importante, slowly but surely nakakapagdagdag and consistent pa rin sila sa kanilang run. Pero alam naman din natin na pwede kasing humabol yung ibang mga team. So, mabuti na ma-widen nga lalo yung gap bago magkapalitan ng mga teams, bago mag-rest yung ating 214 on the last day. Yan. So, tamang rotate muna yung mga players natin. Kasi parang kahit ang tagal ng stretch, no, parang ang bilis natin na mag-game number 5. After this, final game na kagad. So, parang bilis ng progress itong nung araw natin ngayon na hindi natin masyado napapansin. Pagdating sa lalo na dun sa game ng Erangel, I think that was game number 4, na kung saan yun nga, yung shifting ng circle led to a very low resistance ng mga teams natin. So hindi masyado nagkaroon ng progress. But now, spotted, mananakton ba? Ay! Yun lang, yung unang spray ni Minor hindi tatama ngayon kay Master Smile. So that Master Smile has a split second to react after the spray of Minor. Uy! Speaking of split second, ang bilis din nung pag-try na mabawian siya dito ng ating YG. Smile versus Minor, parehas lamang nagkakailangan, pero si Smile nakatamang onto Minor, and
Smile is still having his full HP on his health bar. So, ibig sabihin, hindi naman siya masyadong natamaan pa ni Minor. Kanya-kanyang, ano muna sila, kanya-kanyang pwestuhan, kanya-kanyang bundok. Dahil kitang-kita mo nga yung mga kapaligiran. And just like that, Yes. meron siyang nakikitang vehicle na gumagalaw na hindi nga natin actually abot na dito sa ating spectator. So, yun, yung advantage. Nakuha mo nga yung high grounds. Lagi naman kino-contest talaga to no? Yep. Yung hillside na yun, yung canyon na yan. So ang daming nagko-contest diyan in order for them just to get that high ground advantage. So at least kahit paano a lot of info mag-overflow dun sa team ninyo kung saan yung mga rotation, ilang team at ilang player nakikita nila. So very contested area. Yun nga lang, iilan lang din talaga yung mga nagko-contest doon. But still, a very contested area na malaking tulong para sa kanila. Now, rotation. Inside the blue zone, dalawang team lamang ang nakikita natin. Make that 3 dahil kakapasok lamang at kakailaw lamang ng 2-1-4. So, 2-1-4, MSI kakalabas lang ng blue zone and yung Terror. So, we have a total of 2 teams as of now na nasa loob ng ating blue zone na gumagalaw na going to our stage number 2. Remember, Miramar is a very big place para masabi nating super late rotation na kayo, more onto the open area. Power grid will be the most center part of our circle. Ang daming nakapaligid dyan, ang daming nakapasok na. Pero maganda yung positioning so far ng ating Atrapstos. Not because they are inside of the circle, but because yung kanilang papasukan, wala pang nagtitake na teams. Hopefully, doon actually yung kanilang i-approach onto the southeastern side of that safe zone kasi less yung kanilang isipin na pwedeng maging kalaban pagdating dito sa ating mga bakbakan. BKE, makikipagbakbakan naman sa ating GG habang nagsisilipan dito sa ating San Martin area. They also need to get inside of that sabi niya, pare, ano ba yan? Hindi ka marunong mag-drive. Bumabaliktad yung aking vehicle dito. Tamaan pa siya ng buggy ni 7 Support. So, now that they're trying to find a better spot inside of the safe zone, mukhang okay na okay pa rin naman kasi wala silang makakatabi. Pero si OV, muntik-muntik na rin na makatabi yung ating kill enemy pero dahil nasa high grounds, hindi rin sila magkakaroon ng bakbakan. Tahimik, no? I think it's because of the shifting ng map natin. Medyo nag-tone down yung aggression. Usually, dapat stage 1 may mga pick-off na paunti-unti. Ngayon, wala no? Sobrang tahimik. Na priority dito is yung rotation, which is a good thing para sa mga teams natin. At least kahit paano, wala silang kumbaga wala silang reason kung bakit sila na-eliminate, naipit, may kasabay. Now, it's all the part of the team rotation. Now, push will happen for Demios. Siya lamang mag-isa. Ngayon, nandito sa may broken building. Kasama ngayon, kakadating, muntika, manaktan, split second, but Demios will fall down. Sky is now on fire. Dalawa na kagad na nanak na sa side ng Nemesis. This is bad for the team of Nemesis. What is happening? But Hades is right here just to help his falling comrade. First blood for him. Pero hindi pa dyan natatapos ang lahat. Yung OF naka-ready na for a possible push coming from the remaining player ng Nemesis. And this is Dale. Dale is the final member of Nemesis who is left standing. Nako, tignan natin kung paano nga ba niya. Paano nga ba niya gagawin ito? Kaso nakisali pa yung ating NGGZ. Natamaan sa leeg si Dale at natapos yung run ng ating team Nemesis for game number 5. Especially sila nga sana yung kailangan magawa ng mga puntos. Pero ito crashing in yung ating NGGZ onto OF. Fighter Rex would be spotted. Natalunan ng ating team NGGZ. May hinahanting pa nga. Nadali din. Pero dalawang players sa ating NGGZ. Final remaining 1 or actually make that 2 pero nauwi pa yung ating NGGZ sa kamay ng OF. Anong nangyari dun? NGGZ, just third party. Remember, during the time ng push ng NGGZ, aligaga pa yung OF for a regroup and reset. Pero NGGZ, sila ang natapyas dito ng OF. Two team just fell into the hands of OF. Oh my goodness. Dalawang Pinoy ang nawala in just one span ng push. Ganun kabilis. Yun ang nangyari doon. And that was quite unexpected, no? Parang ang ganda sana ng push. Ang ganda ng attempt ng ating NGGZ to take down yung ating OF dahil syempre, pulado na sila coming from that elimination onto Team Nemesis. Kaso unfortunately, nabaliktad ba yung istorya and
all of the players from NGGZ got wiped out. Siguro malaking game changer talaga doon yung ating frag grenade coming in from our OF na naka-knockdown ata ng dalawa doon sa ating NGGZ. So, yun yung medyo mahirap na nangyari doon sa ating push. Pero for OF, I would really want to commend them with that. And medyo unfortunate lang dun sa push ng ating NGGZ dahil nga sila ay naubos. But speaking of push, one more attempt right here. PH na naman versus PH again. 2-1-4 kalaban ng Atra. Ako, malaki mawawala dito sa side ng ng 2-1-4. Rekta ko na kagad dito si Boki. Buti na lang kamang di natuluyan si Ryujin K. So 2-1-4, possible pa na makumpleto ang 4-man strong nila. Habang umiikot sila onto the high ground, trying to see the trenches, kung saan sila at paano sila entrada, while Atra is on to the bottom compound. Ngayon, with the 3x spray, perfect. Kung red dot siguro, posibleng tumaan or ma-maximize niya yung spray na yon. Pero di pa natatapos ang lahat. 2-1-4 will now commit Atra. Remember, this is a big fight for 2-1-4. If they will lose this, or if they will have casualty, malaki mawawala sa kanila. But Min with a follow-up, ang ganda ng ginawa dito ni Min! And just like that, 3 elimination para kay Min. Isa kay Kapo, 1 full squad na mauhulog at may eliminate. Yun nga lang, puro Pinoy. Sakit. Sakit, puro PH yun na eliminate. Sunod-sunod pa. Tapos yun pa, yung mga kailangan talagang bumawi for today at Rafstos and our team Nemesis. Pero lumipat muna tayo sa laban ng ating Phoenix versus JNK versus our OF as well. At yung huling mga bala ni Dice tumama at tumagos doon kay Lil Yatka, taking him down and most likely would secure that elimination in a few more bullets. At yun na nga, sumabog na finally for the side of Phoenix Dice. Nakuha niya na si Lil Yatka. So JNK left with one final player na mukhang umalis na sa pwestuhan at humahanap ng pwedeng pagtaguan, habang OF at Phoenix mukhang sila naman ata ang possible na sunod na magkabakbakan. Team Yoko, para siyang binaril-baril doon, butas ang bunbuna. Nasa high ground yung kanyang mga kalaban. Now, 3 team na kagad nang na-eliminate. Puro Pinoy pa. Ayaw man nating sabihin, ayaw nating makita, but it is what it is. Ladies and gentlemen, 7 elimination na po ang OF. Right now, another push will happen. BKE Frenzy, hindi niya malaman kung saan talaga siya magpo-push. Now onto the haystack, inikutan si Naiwan at makukuha niya pa. Rekta kahon para sa kanya, wala nang revive para sa iyo tropa. Ang sabi niya, BKE is on fire. Let's see kung makukontinue ba nila at makukuha nila yung push na ito. Ladies and gentlemen, another team versus team ang ating natutungayan in terms of the minimap. May posible pang third party. Hindi pa natatapos ang lahat. Pwede pa silang mag-third party at mag-initiate ng push. They really need to initiate the push right there. Let's see if they're actually gonna opt to do that. Habang yung ating JNK unknown, ito sinasabi ko na naghuhuling player ng ating Team Jinokusu versus KE Campus na nandoon sa kanyang taas. Pero nagtatago lamang din yung ating tropa para hindi siya makita basta-basta. Pero naramdaman ng ating kill enemy na parang may pumarada doon sa paanan ng bundok. So hindi na rin makita basta-basta. Master D2K naman kinakalaban yung ating observation esports na nasa kabilang side. Ito yung advantage. Having that high ground, kahit saang area may access ka. Kaso ang problema, hindi mo rin basta-basta mapuntahan directly dahil nga pag tumalon ka, full damage ang makukuha mo. Yes. Ang laki ng laki ng mababawas eh. No? Ito yung kailangan may sasakyan ka talaga pag nasa taas eh. Now, Baby Young G, BKE gets knocked down by MSI Ching Ching. So, unti-unti na nagpaparamdam yung MSI. Now, may progress na. Secure na ang 4 points ng 2-1-4. I think pwede na silang medyo maglaylo na rin kahit papano. Tapos papitik-pitik na lang ang pwede nilang gawin. But speaking of papitik-pitik, tahimik sa mapa ng Miramar ang Yagod Galacticos. Meron na kagad silang 1 elimination points, Aya. So wala pang kagalaw-galaw para sa kanila at hard stop pa yung points ng third team natin. Posibleng matalunan nila dito after this game. If makakabuelo at makakapondo ang Yangon Galacticos. Ito nakakatakot talaga. Yes, naghahabol ang Yangon. Pero hindi natin maramdaman, hindi natin makita na sobrang reckless nila sa paghahabol ng puntos. Kumbaga parang, okay, kami yung Yangon Galacticos, maghahabol kami in a way na alam namin at ganito pa rin yung gameplay namin. Wala kaming babaguhin. Kalkulado, no? For the side of Yangon Galacticos, katulad sabi mo, they're not reckless. They know how to approach yung ating sitwasyon, especially na alam natin na veterano na nga pagdating dito sa PMCL yung ating YG. Pero meron tayong nakikita na bakbakan or at least
Meron tayong nakita na knockdown earlier on that was onto our team. PNX galing ata yan doon sa kabilang side. Pero ngayon, YG Romeo knocking down KE Master D2K. Nagtagpo na yung ating kill enemy tsaka YG. Uy, tingnan natin. This is a good contest for Young Galacticos. Mataas yung chance nila na may limit yung kill enemy, but for kill enemy, this will be a big boost for them if they eliminated Young Galacticos. And also a big loss for Young Galacticos knowing that kill enemy is onto the rank number 12. So kung yun yung makakalaban talaga nila, or kung yung mga team, kung sinong team man na nasa lower part ng leaderboard natin. Now with a good spray, Kaka ng OF, still trying to build some pressure and adding some number dito sa kanilang elimination points. Lalo-lalo na, no? Okay, sige, umaapaw na yung kisig namin ngayon dahil 2 PH squad na yung nakalaban namin. And right now, we are using that momentum into a good use. Through the smoke ang spray down ni Kaka, makaka-knockdown. Pero yun nga lang, this will set him up. Possible naman knockdown. Piso na lamang ang natitira with a good nade. Tinalon-talon pa ni Itorex using that glimpse ng window para makabawas siya with his shotgun. Nako, pero nakikita natin dito medyo nahihirapan maghabol. Pero yung huling mga bala connect na rin PNX. Mabubura pero 11 eliminations. OF literal na on fire, unstoppable with 11 eliminations. 11 elimination for OF. Yes, matagal pa. Hindi pa natin nakikita to as a threat. But remember, at the end of the week, yung league ranking points, yan ang kinakailangan natin makita ma-convert. But Young Galacticos, you look at that Say Cloud out of nowhere. Tama, wala lang, nandito lang ako, parang wala lang. Tapos pag mayroon akong good clear shot, well, I will take the opportunity to take that shot. And na-convert naman niya into a knockdown. So, wala naman push na magaganap for yung YG. But still, that is a nasty spray coming in from him. Grabe, layo ng hagis ng Nadon pero hindi nakuha ng ating SKC. HKG though, starting off that battle with our BKE. Tapos meron din KE. Literal na nandirito, OV at the same time. So marami palang kalaban yung ating SKC habang nakatutok pala doon kay Ryujin habang siya umikot-ikot with his buggy. Kid would throw those bullets onto him pero hindi naman enough para siya ay ma-take down. Meron pang isa na nasa kanilang gitna pero may ridge at nako-cover pa doon si Terror Baby siya. Pero from above wala siyang cover, kitang-kita at final player na pala ito. Kaya naman yung huling halakhak mapupunta kay AKE Master D2K dahil kitang-kita from above. Oh my goodness. 10 more teams remaining. Evie, the clutch series of MSI, now knocking one down. Kitang-kita ni Master D2K with the mini 14. Pero yun nga lang, hindi niya masyadong maabot. Claudie, puro Pinoy na nakikita natin naglalaban. Now may progress ng Young Galacticos at ang kill enemy as kill enemy gets casualty, I think, no? Dahil naka 3 points na po dito ang Young Galacticos. And as for the lineup na meron dito ang kill enemy, 3 na lamang po silang meron. 2-1-4. Decided or undecided kung saan sila magpo-push through at magpo-pull up. But still, nasa edge pa rin naman sila ng play zone. Pero with the kind of zone that we have, Aya, I think hindi ka pwedeng mag-play safe muna. Hindi ka pwedeng maging kampate sa edge ng zone. Dahil as time goes by, may ipit at may ipit ka ng mga nasa high ground tapos kinakailangan mong pang pumunta sa inner side ng circle. Yup. Kaya naman yung mga nandito sa may bandang gilid, inaabangan din talaga nila kung Migs. paano nga ba Migs. yung magiging rotation nating circle. Migs susugod na dito sa ating JNK. Would he be able to take him down? Kasi through that smoke siya pa. Yung babagsak. Oh no, grabe yung depensa na Yun pinapakita sa atin dito ni JNK. Ano, he was even able to take it down para dito sa side ng ating 214. Isa na lamang nga yung naiiwan. So napakadelikado niya. Pero speaking of isa, yung nag-iisa na JNK, anon, hinahabol din ang bala ni Marnet Boy. Kaso ang problema, wala siyang direct access. Pero kumukonekta naman yung ilang shrapnel ng ating frag grenade. Kapo is on to the middle of our circle, the final member of 214. Let us all find out. As per the PH squad na natitira, we still have MSI. Remember, nasa kanila yung winning streak, mataas pa rin naman yung, yung momentum. But now, JNK has been eliminated. The BKE is now on fire, going for the push. HKG ang kanilang mga kalaban. And that is it. Frenzy will fall down. Pero may third party ng MSI. Let's see kung mapapalis ba nila itong push na to. We saw a lot of PH squad na nagto-third party pero hindi nila napapolish. OF now is been eliminated. 6 teams remaining. 4 na miyembro pa ng MSI ang buhay.
Uy, magandang pangitain for Zara or Misfit International. At meron actually kinakalaban. I believe that was HKG na merong isang na-knockdown si Claude sa mga oras na ito. So that was taken actually. So 2 eliminations for Zara MSI. Yes, tahimik sila dito pero ang importante, slowly but surely, pumapasok pa rin at nag-a-attempt to be part of the top 4 together with the rest of our teams. Medyo alanganin para sa 2-1-4 as they only have 1 player left. At katulad ng sinasabi ko, nadali na pala ng ating YG. So going out on rank number 6 ay yung 2-1-4 with 5 eliminations. Op. Let's see. Now, MSI. Nasa kanila yung win streak. Young Galacticos, slowly but surely, 7 eliminations sa kanila. Ito yung nakakatakot, Aya. Ito na ang nakakatakot, Young Galacticos. Now, MSI spotted sila. I think YG ang nakakita sa kanila since YG is on to the high ground. Ching. Now, trying to pull up. Kasama si FB. Nearly here onto the other side. Pero grabe yung scatter dito ng Young Galacticos. Parang every angle talaga may kontrolado ng Young Galacticos yung lahat ng posibleng push. But now, Master Smile receiving a ton of damage. South, naku po, prone. Pero yun Uy. lang, Rex will take him down. And that is a good knockdown. Pero buti nilang kamo, Aya, may smoke. Uy, oo nga, buti na lang talaga para hindi sila makita agad-agad ng ating YG. Ganito rin yung ginawa ng ating Young Galacticos kanina nung nasa kanila yung circle onto the northeastern side. Tapos they made sure na maikutan nila, ma-maximize yung ating land area. Tapos sa kanila ipipin down at iipitan lahat nung nandoon sa may bandang baba. And that is what they're trying to do in front of our MSI. So let's see if that is gonna be effective or magiging maganda ba yung pagbawi ng ating MSI dahil nakita na natin 3 times in a row na binabalagbag nga sila ng ating MSI. Well, I think for MSI, I think if I were a player MSI, magiging muna ako, magsi-second thought muna ako dito sa push ng nagaganap. Kasi when the time comes na nagpo-push forward ako, may ibang team or napipitas kami or nananockdown ako dito dun sa push na ginagawa ko. So, meaning to say, open ako sa ibang angles, open ako sa low ground. So, I think kailangan mag-move out ang MSI, try to reposition as much as possible right now. Pero Master Smile, uy, munti ka ma-knockdown, but still, yung MSI nandito na. Mukhang decided na yata muna sila mag-play onto the edge of the zone, while other member of Young Galacticos nag-reposition na. So this is a 2-1-1 split for them para at least ma-maximize sila yung next shifting. And there you go! Na-maximize na nga. So kinakailangan pumasok ng MSI. And onto the other side of the zone, we have Kill Enemy, SKC, we have OV, Uy! na hindi masyado nagkakaroon ng palitan ng bala. And speaking of, Kid is now down for the count. Uy, ngayon merong isang na-knockdown dito sa side ng ating OV habang SKC nag-a-attempt to go for those eliminations. Kaso masisipat pa si Panda at makukuha na rin ni Rex. Right in an instant, 2 players left alive for Zero Skull Collectors MSI. Ito na yung sinasabi ko, YG, kanilang binabakbakan, kanilang inaabangan. Say Cloud, napabagsak na. Nako. We still have 2 more PH squad na natitira, 2 sa SKC at 4 sa MSI. Young Galacticos, nagkaroon sila ng isang casualty and we are not so sure kung matutuluyan ba. Marnet Boy, Claudie, natuluyan. Rekta count si Tropa. And chill guys, OV. Hindi nila malaman kung sino magiging focus at paano nila magiging entrada nila ngayon. As they all need to go inside the circle. High ground supremacy. Kitang-kita. Kill enemy. Spotted ang mga miyembro ng SKC. Naku, mabagal yung andar ng UAZ. Mananakdown with the red dot. And that is it. Master DUK. Na-knockdown pa ang isang player ng SKC. And that is it. Skull Collector has been taken out. Ubus na yung ating SKC, pero meron pa tayo isang Pinoy na team right inside of our final circles. Uy, tapos yung ating KE palong-palo ngayon. Binabalagbag naman yung ating OV, taking down 1 of their players. Davan, lumalapit na, secure na. So chill guys, makakapagdagdag pa ata ng elimination. That will be Clay Jr. going down, pero may sumabog na frag grenade sa kanyang harapan. Buti na lamang hindi siya na-takedown. Ako, bilisan nyo dyan, kill enemy para Young Galacticos naman ang magiging focus nyo. Now, Young Galacticos focusing onto the other side. Mas marami nga naman sila magiging puntos dito. Third party ang kailangan nilang gawin. Now, OV has been eliminated. Young Galacticos will try to put off dito. Young is now down. Oh my goodness, nato na lamang nakatayo sa side ng Young Galacticos habang kinukonta sila dito ng kill enemy kasama ang MSI. Pero frying pan! Hoy! Bakit ka naka-frying pan? Ang kulit mo! Hello? Magluluto!
Magluluto ata doon. Let him cook pero siya ang nakook. Yung ating tropa YG versus MSI. Ito na naman yung ating nakikita. 3v4 yung ating bakbakan. Ano kaya ang ating gagawin? Medyo kalat-kalat. Yung MSI pala natin. 2 players left. Pero may isang nayanig. MSI ching-ching. Kumonekta yung bala papunta kay Marnet Boy. Alanganin, slow approach lang sana. Kalmahan lang natin. May nade, may What? spray. Uy! And that is it. Ching-ching goes down. Si Ebby na lamang ang natitira. Naku, alanganin. Wala pa sa Smile. loob si Ebby. Oh my G. Mukhang dito yata matatapos ang winning streak. Oh no, Alanganin alam yung na push rin nila. kanina. FB, wala na eh. Either deny. Muling nga Mukhang hawak. magdi-deny na yata si FB dito. Parang ay, grabe na emotan din Ah, tayo, deny nga, guys. deny, And now, that deny. is a deny. Coming in from FB. So, chicken dinner, babalik sa YG. Dalawang team lang yung nagpapasa ng chicken dinner ngayong araw Oo na nga. to. And sayang, no? Hindi ko alam kung bakit. Siguro walang bala. I don't know kung ano nangyari sa kill enemy. Pero actually, kill enemy, hindi ko masabing madaling maging target ang Young Galacticos. Pero kasi after yung bakbakan nila sa side ng OV, yun yung pinaka-perfect opportunity. Pero yun nga, iba yung POV natin, iba yung POV nila. Now for Young Galacticos, 5 elimination for Say Cloud. Mernat got 4, Romeo got 2, and Master Smile got 1. So a total of 12 elimination points. Ito yung nakakatakot, Aya. Double digit na naman. Grabe. 12 para sa ating YG. Say Cloud again will be the MVP key player ng ating YG for today, si Say Cloud. So, kailangan din talaga, if may chance, mauna na mapaalis ng lobby dito si Say Cloud. But again, that is quite difficult to do dahil alam nga natin, YG natin, mahirap din talagang kalabanin. Pero, let's see what will happen for the rest of our day number 2. Especially, meron pa nga tayong final Miramar map after this. Kaabang-abang. One more map. One more match. Pero dalawang team pa lang po ang nagpapasahan ng chicken dinner. So, could this be a trend? Kung sino ang posibleng kumuha lang ng chicken dinner, ng final chicken dinner, or will be another team na mag-shine bright at makakuha syempre ng chicken dinner. So, let's all find out dahil meron pa tayo isang game. But I'm really excited to see yung outcome, lalo na yung overall scores natin. But right now, let's all watch and take a look at the highlights dito sa ating game number 5. And after the highlights, let's take a look at our top 4 teams para sa ating match number 5. 12 elimination points for Young Galacticos. Kill Enemy got 8, OF got 11, and MSI got 4. So basically, we have 2 teams that holds 2-digit point for their elimination. In terms of the throwable use, 11 frag grenades for Young Galacticos, 4 frag grenades for Kill Enemy, 10 frag grenades for OF, and MSI got 5. So basically, for Young Galacticos and OF, since they both got double digit for the elimination points, so na-transfer nila to into the throwables na nagamit nila. So double digit din sila for the frag grenades. But in terms of OF, since mas mahirap yung area na pinanggalingan nila, unlike ng Young Galacticos na nasa high ground, syempre mas more on to smokes naman lumang sila.
Pero syempre, for the match MVP, we have Cloud, 5 elimination, total damage of 532, 5 knockouts, so 1:1, 100% of knockdowns and thirst dito. Si Cloud, average survival time of 27 minutes and 57 seconds, 38% of team contribution para sa team ng Yangon Galacticos. Grabe. Yung ating YG binawi. Yung ating winner-winner chicken dinner streak from our MSI. And at least, no, that was still a good game kasi rank number 2 naman yung ating MSI onto that 5th match. Ibig sabihin, hindi naman sila mapupush basta-basta ng ating YG. Kaso yun nga, babalik tayo sa part na first day pa lamang ng ating Yangon Galacticos pero palong-palo pagdating sa puntos. Tapos ngayon, mabibigyan pa sila ng 22 additional points coming in from game number 5 alone. Habang KE merong 13 total, OF with 12, MSI with 10, 214 and BKE merong tig 7, OV with 6, HKG with 5, SKC merong 3, Phoenix and NGGZ with 2 each, JNK and Nemesis merong tig 1, Terror, GG and Atrafstos. Unfortunately, wala ring makukuhang puntos for game number 5. No. Medyo masalimuot ang magiging outcome nitong natin. Itong leaderboard natin, guys. Again, we are just talking about the league rankings. And one thing for sure, top 16 yan ang pinaka-importante para makapasok sa grand finals. Pero ang kagandahan dito is iba yung prize pool. So we have a different prize pool for league rankings or league week and yung grand finals week natin. Now, for the overall, kung kanina, Yangon from 5 now down to 3. So rank 3 na po ang Yangon Galacticos. Galaw-galaw, 214. Dahil 125 to 90, still malaking doable yan. Not only today, but for the rest of the week. So 214 got 125, 97 for MSI, 94 Yangon Galacticos, NGGC with 78, 74 for Hive, JNK with 67, 66 para sa OF, OV with 63, 56 for Austria, Time to Quick with 51, 50 para sa Kill Enemy, Terror with 41, 40 para sa BKE, GG got 36, 33 naman ng SKC, GC with 26, 23 for HKG, Phoenix with 22, 12 for Atra, and Nemesis got 8. So basically, malayo-layo talaga ang kailangang tahakin ng Nemesis at ng Atra, lalo-lalo na if they want to pursue the top 16 para sa grand finals at ma-convert nila kasi yun ang pinaka-importante, to convert a lot of points para sa league rankings ngayong linggo. Definitely. Pero yun nga, palong-palo yung ating YG, grabe na yan. 2 chicken dinner tapos hindi sila nawala sa top 4 natin doon sa mga laban na hindi sila inakakuha ng manok. Pero still with the pattern that we are having here, YG for the first map in the map of Rondo, 5th map taken by YG as well in the map of Miramar. Tapos lahat ng Erangel maps ay nakuha nga ng MSI. Yun. Nako, parang parang dalawang team lang yata yung dalawang team logo lang yata yung makikita natin ngayon. So, I'm so excited to see itong final match natin. But for MSI, syempre, really good job for them. Dahil tomorrow, hindi sila maglaro. Tulad yan sinabi mo, baka bumabawi para at least kahit papano, tuloy-tuloy yung bakbakan at tuloy-tuloy yung score sila. Pero yun nga, for MSI, syempre, they are not going to play tomorrow. So, rest day sila. Rest day for them. So, kaya din sila naging explosive for today. Kaso, yung YG, grabe talaga. Hindi ko maano na 90, biruin mo yun. Kinumpit ka pa, sinulat ka pa lahat ng puntos nila para ma-make sure na tama. 27 for the first game, 10 for the second, tapos 16, tapos 15, tapos 22. Laging double digits in each and every map. Kaya ganun kabilis nag-build up yung kanilang mga puntos. Pero ito, kailangan din nating abangan. We have Ermini and Bam the friends of PUBG Mobile. It's time to squad up and team up for every number 1. More exciting events and exclusive items are coming your way, so don't miss out and stay tuned for the Carry You theme song. Ay nako, abang-abang ang mga collaboration, hindi lang skins but also performance and song na collaboration ngayon. Ako, grabe, no. Sana PMCL tapos Pilipino naman yung collaboration. Uy, tama. Pwede, no? Pwede. Kaya Daniel Padilla, Ayun. Joshua Garcia, tapos Edo Ten. Ay, saan ang galing yun? Ay, hindi pala. Yun. Naligaw bigla. Pero,
Again, speaking of, yun nga, yung ating mga friends dito kay PUBG Mobile inside of the game. So don't forget to like and follow PUBG Mobile Philippines and PUBG Mobile Philippines Esports para sa mas marami pa ng mga collaborations, mas marami pa na mga pamigay. Kasi nung nakaraan, hindi ko lang sure ngayon nung nakaraan sa Black App ng ating first week, may mga pinamimigay. Sino nung PUBG Mobile. Sige, sino? PUBG Mobile. Dito sa ating comment section doon sa Blue App, hindi ko lang sure kung meron pa rin ngayon. Pero yan, abangan nyo na lang. Tapos especially, siguro sa ating Grand Finals, mas mainit yung ating mga magiging laban. And hopefully, meron din tayong ibang mga pamigay kay Ninong PUBG. Actually habang nag-scroll nga ako kanina during the break, may mga nakita ako na pinapadala ng t-shirt, yung glazer na glazer na na keychain, tapos yung tumbler, ayan. So maraming pamigay pag-game si Ninong PUBG Mobile. Lalo na still we are celebrating the 8th-year anniversary of PUBG Mobile. Malay nyo, after PMCL, bago mag-PMGO, may something, may ganap. Uy. Hindi natin alam, mali nyo, year-ender, magkaroon ng on-site tournament. Again, we are not so sure. Sana. So, di natin alam kung ano. Mali nyo, papuntahin si Ay sa Ilocos. Pero Ayun. commute. Ay. Buti hindi maglalakad. Okay na rin. Pwede na rin. Uy, ang hirap nun ha. Kahit sabi mo, nag-commit kami ni Cutie noon, ang hirap. Ano bang biyahe nyo? Bus? Bus. Yung pa yung mga parang semi-VIP, yung nare-recline yung upuan. Pero mahirap Ilang talaga. hours? Umalis kami dito. Umalis kami ng Cubao ng mga 10. Dumating kami doon ng alas 8 na yata. Ay, Alas 7. totoo? Oh! Grabe. Huwag na pala. Kasama na yung mga stopover noon. 3 kasi stopover noon eh. 3 yung stopover. Pero, Tagal pa din. Layo Tagal. Norte. Pero, again, mali natin, next time. Sana, pwedeng mag-parachute na lang. Aeroplano, tapos parachute, drop tayo sa Ilocos. Oo. Mas madali yun. Kaso ang problema kung saan ka babagsak. Pero, Bahala, no? Walang professional na sasama sa'yo. wala. Sa bubong, ganun, sa bubong ng mga bahay. Kakatok ka bigla, no? Pero, yan, comment nyo kung taga Ilocos kayo para doon kami magdadrop sa mga bahay nyo. Kung nasan man kayo dyan. Pero stay put lamang kayo and don't forget to comment kung sino nga bang team inyo sinusuportahan for the very, very last game for today para sa ating day number 2. At kami, ito, naunahan na namin kayo for the cast's prediction we have here for my side. 214 MSI and Team Nemesis para naman kay Paula B, Nemesis 214 and yung ating YG. Ayan. So, kita naman natin, 214 being the rank number 1. Check na sa amin yan ni Aya. Yangon, again, given the fact na, yes, kalaban natin sila. Pero rest assured na kita naman natin for their first day. Ang laki ng itinalo nila. And given naman, syempre, nasa kanila yung championship. Sila yung, kumbaga, mainit pa sa kanila yung kampinato eh. Ang hirap naman na pag nag-champion ka, tapos biglang bagsak agad. Declining agad yung performance. So, good thing at least kahit papano, tuloy-tuloy pa rin yung pagiging, I will not say unstoppable, pero strong force of Yangon Galacticos. At isa yan talaga sa masasabi nating prediction pa rin natin pagdating sa mga games na meron tayo. But right now, 5 more seconds para sa ating final map. Dito lang yan sa Miramar. And we are here in the map of Miramar for the final time para dito sa ating day number 2. At para nga sa mga magpapahinga tomorrow, this is their time to maximize their points para hindi rin sila masyadong ma-push down tomorrow as they rest. So that is specifically MSI, yung ating Gino Kusu, yung ating Terror Esports, and our SKC. Habang playing path natin galing norte, pababa ng ating puerto para Iso habang sila ay nagda-drop. Medyo nagbago, umikot yung ating playing path kung kanina from El Pozo onto El Azahar. Ngayon, pababa naman nga dito sa ating playing path 214. Now going on to Torre Ahumada, yung ating NGGZ, dropping already, approaching our Lacob. Tapos yung iba na sa may bandang gitna. So abangan natin, meron kaya ulit na magkakasabay or at least medyo magiging malapit na naman sa isa't isa to make unang laban-laban
tuwing unang laban-laban dito sa ating Miramar map as we close the day. And we are hoping, once again, na mapunta sana sa Pinas ang baton at sana Pinas ang makakuha ng chicken dinner para lahat tayo ay matutulog ng nakangiti dito sa ating day number 2. Puerto Paraiso, taken by at Rafstos or at least yung ating SKC. Medyo magkakalapit lamang pero yung circle, pabor naman Uy. doon sa ating plane pack. No, at least very neutral pa rin. Usually kasi pag Miramar, parang kunyari ganyan yung plane path, pero yung circle natin, El Poso, minsan Valle del Mar, sobrang layo. Uy, aggressive push to Edis. Naging taga-sundo, literal. Pero kung ako kay Edis, tuluyan niya na kagad to para makapag siya, mambaut na kagad siya. At least kahit papano. Hindi na siya mahirapan at hindi siya mapitas. So, Spyro, so that will be a big loss for OF. Si Spyro kasi lagi yung nakita natin na nag-highlights sa team ng OF. So that will be a good point for Nemesis. No, though Nemesis for their day 1 tapos 6 games, no? 9 points pa lang or make that 10 points. In total lang na accumulate nila. So medyo malayo. Hopefully makabawi sila sila Bambam. Oo. Kailangan talaga nila makabawi dahil they are still on rank number 20. Pero ang pinakamagandang nangyari for game number 6, meron na nga silang unang punto. So hopefully that would bring them that motivation para maituloy yung kanilang run for the final game. Nemesis. Once again, sila pa rin ang nakikita natin. And they are getting shot at their back. Mga outskirts and long range shot pa lang. And speaking of long range, kita naman natin, no? More onto the long range shot yung ibang mga teams natin kanina. So we might expect same tactics and strategy dun sa mga teams, lalo na for Young Galacticos na nasa high ground kanina. And actually nakalimutan ko yung PH squad na munti ka makanak sa Young Galacticos, pero nag-let ko na kagad sila nung high ground. So hindi natin malaman kung paano magiging play ng PH squads. Pero uy, eto na, kabayo. Magkadikit po. Nasa kayo naman ng kabayo, Aya? Oo, sa Tagaytay. Bata pa ako nun eh. Sa Baguio, ako naman sa Baguio. Ako sa Baguio. Anong balita? Hindi, sa Baguio ba? Oh, yung bata pa rin ako nun eh. Gusto ko nga dati ako lang yung, kumbaga, 'di ba may babayaran mo rin yung nagpapastol nun. O yung guide. Gusto ko ako lang, bata pa kasi ako nun. Tapos nagulat ako, pag may mga nakasalubong, ba't sinisipa nila sa paa? Ay, sa likod, yung sinisipa nila. Sinubukan ko pag sipa ko ng gano'n. Tumakbo yung kabayo. No, syempre bata pa, exploration, nag-explore pa ako nun. At least nalaman mo kung bakit. Oo, na mali pala. Na yun pala, yung dahilan. Kaya mali pala, no? Buti hindi ka natuon na subsob. Di ba yung mga kabayo sa Baguio nun, yung may mga kulay-kulay pa, kit-kit pa nila. Yung kulay pink yung hair, ganun, di ba? Oo. Kasi bawal yung pagbata ka, doon ka lang Tapos pag mga medyo matanda ka na, tapos may, kumbaga marunong ka, doon ka sa mga brown na horse. Ayan. Tagaytay meron nun? Oh, Tagaytay nga ba? Sa People's Park? Sa People's Park? Parang, oo. Takot ako Sino actually. naman kasama mo yan? Hoy, bata pa ako nun. Bata ba? Talaga. Grabe ka na. Sino naman kasama yan? Mga lang din ako, siguro mga 7, hindi ko sure. Pero usually takot ako sa mga ganun kasi takot talaga ako basta anything na mataas. Kasi diba siya, pag sumakay ka ng kabayo, mataas na rin yun. Kahit yung slide na mababa. Ako din takot ako sa mga nagmamataas. Mataas pala. Iba yun. Iba pala. Iba yun. Sa height. Takot din ako doon. Sa mga nagmamataas, no? Oo, syempre. Kahit naman. Biroan lang po namin. Wala po kasi nangyayari, guys. Ayan. Salamat po ng mga viewers natin yan. Salamat po ng mga viewers natin yan. Huwag kayong magiging magmataas. Ayan. Tama. Dapat humble lang. Hindi humble lang kayo. Ayan. Huwag hindi humble lang, guys. Kasi mas masarap maraming kaibigan kaysa sa kaaway. Tsaka mahirap maging kaaway ang kaibigan. Tandaan nyo yan. Oh. Basta kayo yung mga away, pero kung kayo yung aawayin, sa kanila dapat sila matakot sa inyo kasi ikaw marami kang alam sa kanya.
Tama, Kaya tama. mahirap maging kaaway ang kaibigan. Tama ba, Aya? Tama yan. Pero ito, teka lang. Ito ang tatamaan yung ating Team PNX. Dahil sa kalahati, agad-agad ang buhay. And as he moves forward, hindi naman matatanggap pa yung remaining bullets ng ating JNK. Pero sabi ni Liliatka, parang gusto kong habulin para makakuha na agad ng elimination. Kaso unfortunately, pag nag-overextend pa siya, baka siya yung makita. Katulad yan, last HP left para siya ay ma-takedown. Ang ganda rin ng pag-4 ni Simple Vein. Ayan, nako. Maganda yung mga nangyayari ngayon, guys. May progress na. Sa lahat po ng mga manonood natin dyan, konting recap lang. 2 team pa lamang po ang nagchi-chicken dinner. Game 1, Yangon. 2, 3, 4, MSI. 5, Yangon. Ayan. So, triple back-to-back na. Hindi pala triple chicken dinner na po. Back-to-back na po ang MSI. No? Ang tindi nun. Parang ngayon lang ako nakakita ng gano'n. No? Lalo sa Filipino team. Oo. Na nag-back-to-back. Back-to-back pwede, pero yung back-to-back, parang MSI pa lang yata nakagawa. So, baka naman MSI. Uy, di ba, meron nga sila, ano? Meron na, kaya nga. Meron na. Yan, shout out Malay ulit mo, sa ating MSI. may ibang malay mo, mag-ibagay pa ng iba. Hindi naman ako na tumatawag eh. Mga naman. Nagparinig ulit no? Pero again, thank you sa ating MSI para sa ating next na jersey. Ayan. Yun. On production na para dito sa ating mga casters ng PMCL. Shoutout kay Atlanta at kay Maze na nag-design yan. Pero shoutout din kay grabe. Dale. Bump na tamaan ng ating JNK. Mabilis yung mga pangyayari. Yun yung tinatanong ko, anong baril yung akala ko Kar-98 na semi-automatic. Hindi ko nakita. Garanda ata yun eh. Oh, yun yung hinata yung sinasabi nila na baril na may kutsilyo sa dulo. Yung parang ginamit sa mga gera dati. Semi-automatic eh. Akala ko dati Kar-98 siya. Logo ng Kar-98 kasi pero opya! Muntikan, Nemesis. Naku, alanganin yung mga approach dito ng Nemesis. Karambola to. Now, Nemesis decided to go here sa may graveyard, sa may outskirts ng Pecado. Ayan, so as much as possible, tahimik muna ang lahat. Pero medyo magiging matagal yata game natin dito dahil Los Leones ang ating circle. Ito yung ayaw nating nakikita kasi kanya-kanyang bahay, kanya-kanyang floor pwedeng makuha ng ibang mga team. So ibig sabihin more na pwedeng pagtaguan at more na pwedeng maging mga bakbakan later on as we approach the final circles of our Miramar map. Maraming kasya doon sa ating Los Leones. Pwedeng magsiksikan yung ating mga kupunan habang OF hinahabol ng mga bala ni NGGZ Minor as he pushes forward. OF sa pagkakay medyo mukhang natagilid. Uy! Astig! Yung nakita natin doon. Na-knockdown ni Minor with that gun. Pero yung sasakyan na lumipad, nasagasaan naman yung ating OF. Double na trouble lang nangyari dito sa kanila no. So ngayon, Galing. habang nangyayari ang lahat ng scaffold, paikot-ikot pa rin NGGC, I don't know, minor. Pero inaano lang pala, binibait lang pala din dito ng NGGC na mapa-open yung kanilang mga kalaban. So that is an easy and clean 2 points, I think, no? 2 points na dito and OF down to the final member, si ITRX. Ako ITRX, ako sa'yo para maaga ka matulog. Push ka na. Yeah, tama. Push Push ka na. na. Pero kasi pag onsite kasi, kahit sabihin mong unang na-knockdown at na-eliminate yung team nyo, wala, dyan ka lang, upo ka lang dyan. Oo. Pero ngayon, talagang tulog ka na, ganyan. Pero ito, Sky Knock-Knock, nasipat din ng ating PNX Daddy Gus ang naghatid niyan sa kanila. Habang SKC, busy din kasi kasama nila sa building yung ating BKE throwing that smoke para hindi agad-agad makita. P90 na pala ang hawak ni SKC Nikes. Pero hinihintay din natin yung push coming in from their side na medyo nag-aalangan kasi nga alam nila na Delix din kung sakasakali. Pero yung mga kasama pala ni Nikes ay nasa ibang lugar. So, hindi siya agad-agad makakwatruhan at masasamahan. Oh my goodness. Ito yung mahirap talaga dito, yung mga building. So, they need to conserve a lot of utilities, mainly ang frag grenade and molotov. So, more on to the offensive utilities ang kailangan nilang i-conserve dito or mag-ipunin. Lalo-lalo na when the time comes na umabot sila sa last stage of the circle. So medyo ito yung magto-tone down ng push ng mga teams natin
So this is very rare na makita natin na more on Los Leones talaga yung circle. Pero yun nga, stage number 2 pa lang naman yan, pwede pang lumihis. Pero kasi majority talaga will be inside ng Los Leones. So mataas talaga yung chance. Good thing for other teams, hindi agad sila nag-invest ng time nila kahit papaano na maratin na makita yung stage number 2 na, uy, tara, pasok agad tayo ng Los Leones. But no, hindi ganun yung ibang yung galawan, ibang mga teams. And still, decided pa rin sila na pull up dito sa ating outskirts. And speaking of outskirts, yes, we still have Young Galacticos, HKG na nasa outskirts ng Los Leones. Medyo siguro mga 20% na outskirts pwedeng pumanig, pero more on talagang Los Leones na yata talaga yung circle natin. Mukhang doon talaga mag-end up yung ating bilog. So ngayon pa lang kailangan ng mag-check-in, ngayon pa lang kailangan ng humanap ng Airbnb ng ating mga players na pwedeng pagtaguan na dito nga sa area ng ating Los Leones. Dahil kung hindi, baka maiwan sila na out in the open pagdating dito sa ating mapa. OFI to Rex, nagtatago muna para makasakay at para makaalis dito sa ating pwestuhan to be able to be safe dahil umusok-usok na yung kanyang sasakyan. Kaso ang problema, mag-isa na lamang siya at kailangan niya na makapagtago talaga dahil kung hindi matatapos na yung run ng ating OF dito sa ating bakbakan. NGGZ Minordo would be spotted by our KK Campus. Makikita naman ni Terror Kim Yoko and will take him down. Kalahati ang buhay ni NGGZ MM. Tapos final 2 players. Kaso yung ating Terror meron pang mga kasama na hagip ng ating shotgun. Auto kill ka sa akin dyan. Oo, NGGZ. Kailangan nilang bumawi. Si MM na lamang natitira, trying to shake it and bacon, ladies and gentlemen. Pero nag-reload si Tropa. Nag-reload. Dapat umakyat na lang muna siya just to reload. And that is it. NGGZ early out pa sa bird. They are the first team to be eliminated here sa ating final game. 54 players left with 15 teams. And now, MSI South 08 siya. Nakita natin sa kill feed. So that is a knockdown. Naku, dapat umakit na lang si si MM. Kaso, nagulat din siya kasi pag silip niya, nando na rin yung ating player coming in from our kill enemy habang naghahanap sila ng mga pwestuhan. Ganon din muna yung gagawin ng ating MSI habang nakatutok sa kanila yung ating team PNX trying to take them down. Pero nope, surviving pa rin yung ating mga players from Misfit International. Tapos sa pagsilip naman ng ating PNX sa kabilang side, meron ding ibang team na nag-aabang. So mukhang maganda, mukhang ideal yung pwestuhan ng ating team PNX. Pero they also have to be cautious dahil pwede rin silang i-crash ng ibang mga teams. Yeah. Rotation still happening. Nemesis, meron na kagad silang 10 points in total. Pero they are still inside the blue zone. Isa sa mga posibleng mahirapan dito is when the time comes na wala nang portion. Ito yung downside no. Kung wala nang portion sa loob ng Los Leones na pwede kang puntahan. Kumbaga, ang mangyari na lang yan is you have your luck that you will crash into a building na yung mga kalaban ay nasa upper floor or yung higher ground. Para at least masecure mo yung lower floors. But yun nga lang, syempre after you crash, nandiyan yung mga frag grenades and even molotov ng iba't ibang mga teams na nakapaligid. So, napakahirap. And with the looks of it, so mukhang talagang Los Leones talaga yung circle natin. So, nandiyan sa most center part will be yung, I think ito yung tinatawag nating church. Hindi ako nagkakamali. And even yung market, yung may square na maliit. So, dyan yung pwede puntahan ng mga players natin. But that is out in the open. So, majority ng mga teams natin will be trying to control the situation dun sa mga multiple stack buildings. At least kahit paano yung mga higher floors. Pero doon, higher din ata yung magiging puntos ng ating GG dahil kinakalaban nila yung ating ibang PHG. Ito yung ating Nemesis. team Nemesis. Kaso si Drex na sipat din with that knockdown. Naku! Into that smoke, one more para slide ng ating GG. Si GG kaya kinakaya yung ating PH. Pero HKG mabubur na rin muna sa ating mapa. Nemesis Demius, the final player left right here. Umuusok-usok na rin yung kanyang golden mirado pero naipasok pa naman dito sa ating circle. Anong nangyari dun sa push ng Nemesis, and they are now out of this game. Possible they are out in this game pag na-eliminate na talaga dito si Demius, and hopefully wag naman, at least Demius can add some points, mapa third party man yan and even placement points. Pero pagdating kasi sa placement points, ang tagal pa. Now on to the higher buildings. Ayan, so unfinished building, kita naman natin we have Panda, I think, and Panda and IC yata yun nandun sa taas. So
Yes, they are out in the open, pero madali din talaga silang ma-pick off doon dahil nga malaki yung hitbox na open area. Kailangan lang nila mag-prone. Unti-unting pinupush na ng Young Galacticos ang OV as Kid R will be on front. Master Smile, anong gagawin? O hindi, kino-contest lang yata talaga nila. Pero grabe yung pag-spread out dito, no, ng Young Galacticos. Grabe talaga yung lagi nilang ginagawa, no? Parang once that they know na cleared out na yung ating surroundings, they go on a spread. Tapos gusto nga nilang ipitin yung mga teams na wala doon sa kanilang pwestuhan. But now, meron pang tinik sa kanilang lalamunan. Kailangan mo na lang i-deal with yung ating OV bago nga sila makagawa ng ganong klaseng plays. GG now here sharing the same ground with another team na mukhang meron atang nagtatago doon sa kabilang side na kailangan bantayan ng ating GG. So they're just finding nasaan nga ba yung purple team na nandito sa ating mapa, and that's exactly Demios. Isang pagsilip mo lamang ikaw ay babagsak. Kaso mabilis din yung reflex ni tropa at napabalikwas na bababa agad-agad. Kasi sa pagtalon, meron palang nakaabang MSI South nakaisa sa Nemesis. Naisahan na ang kalaban ni Demios, pero si South ang makakakuha ng elimination. So right now, ito na yung sinasabi natin, window after window, buildings from buildings, ang bakbakan ngayon. Ito yung tinatawag ng ground zero ng game na ito. More on to buildings ang pagtataguan at ino-occupy ng mga teammates or ng mga teams natin. And speaking of teams, 3 team pa lamang po na-eliminate. We have NGGZ, HKG, and Nemesis. So 2 from the Philippines ang na-eliminate. 45 players left and 17 minutes. Make that 18 minutes into this game. Young Galacticos, grabe secured kasi yung ng Young Galacticos yung likod nila. Sa sobrang spread out nila. Alam nila na walang manggagaling sa likod nila. And look, sobrang kampante dito ni Master Smile na okay, sige, magpapa-open area ako. Hintay lang natin next shifting. Kung i-contest natin to, well, might as well that we contest this right now. Parang okay lang, mapa-open siya eh. Oo, kaya nga yun yung ating nakita. Pero sabi naman ng ating YG, we really need to clear this out. Kasi nga yung next circle, hindi na masyadong pabor sa kanilang pwestuhan. Pero nade will now be thrown patungo doon kay Kid, kaso tumakbo. And now he attempted to go for that frag grenade, kaso walang matatamaan. OV Kid, Yun lang. tumakas pero may nakakita pala. OV Chill guys, nagtatago sa may bandang Gedli, knocking down Master Smile. Tapos the rest of OVA papwesto na muna magre-regroup kasama yung ating observation. Knockdown lang yata yung may kukumit dito sa sa Young Galacticos kay Master Smile. Hindi siya thirst out. So even Chill Guy find a good angle. I think it's too late for him to thirst out itong si Master Smile ng Young Galacticos. So enough na yung yung couple of seconds para ma-revive at makatago dito si Master Smile. Now, you have Terror being pushed by Kill Enemy as Kill Enemy na-occupy na yung lower floor. Ito yung sabi ko kanina, once na wala nang no choice talaga, yung mga magkakalaban, yung isang team nasa taas, yung pangalawang team nasa baba. Ganun ang mangyayari dito. So ito yung tatagal yung game natin. Now, gunshots has been heard from the side of Terror. Pero si Mushen still waiting patiently sa push na gagawin dito ng Kill Enemy. Kailangan talaga hintayin muna yung movement para nga hindi sila madali basa-basa. At yun silang nakadali kay KE Campus. Will be checking down OV Kid, Chicks, YG, Marnet, Boy, tapos Master Smile, puladong-pulado din. Para mahihirapan sila, Paolo B, sa mga oras na ito. Naiipit kasi sila pagdating dito sa ating blue zone. And they thought na magiging effective yung strategy na ginawa nila kanina. Kaso dahil lumayo sa kanila yung ating circle, hindi naging according to plan yung kanilang ginagawa. Pero nade coming in from OV, focus muna sila ngayon sa ating KE. Baka mawala yung ating, ay di pala, Terror pala ito, nakalaban nga ng ating KE. Marl Burubo, mawawagsak ni Motion coming in from that S12K. Meron pa kayang susunod na ng ating tanong, pero out in the open, KE Campus nakita si Kim Yoko. Nagkakalaglagan at nagkakanaknakan na po dito. Kim Rexy from Terror will be taken down. One member from Young Galacticos, pero right now with the push coming in from Kill Enemy, nasisecure na nila one floor at a time. Isa-isa nilang i-clear itong apartment building. At least kahit pa paano hindi sila mapornada ng kanilang mga kalaban. Now, Terror from 4 down to 1.
You have deck 70 na lamang natitira. Still trying to pick those window. Kung makikita niya ba yung kill enemy. Nothing fancy. Wala naman siya kinakailangan gawin dito. Dahil pasok pa rin naman sila. Or pasok naman siya for now sa circle. Ang tanong, mamaya sa shifting. Because 9 seconds left before we shifted once again. Young Good Galacticos nagkaroon lang ng konting problema. And right now, unti-unti siya pumapasok. He will try to get close as much as possible onto the edge. And that is it. Mukhang pasok na yata siya dito, Aya. Pasok na muna, kaya mananahimik siya for a while dahil marami pa ring teams. Ito yung sinasabi natin, basta Los Leones or kung saan mang areas na maraming mga compound, maraming mga buildings, magkikita-kita kayo. Medyo latter part na ng ating bakbakan, kaya naman at 21 minutes inside of the game, we still have 13 teams and 40 players remaining. Pero MSI mukhang nadadali na at Raftos as well. Merong isa kaninang knockdown pero mukhang up and alive habang 2-1-4 binabantayan, sinisipat ng ating SKC na ala CCTV dahil galing sa taas. Opya. Ganda na position dito ni Panda. Oh. Kitang-kita niya lahat. Ako dito kay Panda. Hindi mo na magpaparamdam. Titignan ko lang. Tapos placement points lang muna tayo. Kung merong clear shot, why not take it? Parang ganyan ang gagawin ko. Kasi once na ma-compromise yung position niya, wala. Magiging target siya ng mga ibang mga players at mga teams dito. Baka siya pa ang gawing pulutan ng mga team na nakapaligid sa kanila. So, yun yung magandang gawin dito ni Panda. Now, Master D2K and the rest of Kill Enemy securing one push to another. Well, look at those picks coming from deck 17. Ultimo yung mga kasuluk-sulukan ng mga window. Basta magkaroon lang siya ng angle, pipilitin niyang masilip. Spotted na, Kapus, yes. And right now, muntikan. Spotted na rin onto the fit side, pero parang may narinig yata siyang footstep. Yes, that will be coming from Master D2K, who is now outside the perimeter of the zone or the building. Pero kukunin lang niya pala yung mirado ni Deck 17. Uy, kinuha, inagawan pa si Dex dito para hindi makaalis. In any case na mag-move away yung zone, pero PNX Daddy Gus would be confirmed by KE. Tas palitan lamang sila doon ni A1. Si Campos naman yung masisipat. Dito sumusubok. Trabaho yung ating SKC Panda trying to take down yung ating KE. Kaso hindi niya masyadong matimingan na hindi gumagalaw at hindi natatakpan doon si KE Master D2K. Sarap ng position dito ni Panda eh. Nakaka-10 talagang bumaril eh. Pero again, Panda, hanggat nasa loob ka ng circle, huwag kang magpaparamdam, tanda mo. Unless may mga knockdowns, doon pwede kang third party. Or kung may clear shot ka, tas ma-knockdown, rekta kahon mo, pwede. Pero as of the moment, hindi clear yung position mo. Daddy and Dabe and Panda, pares pala sila ng building. So nothing to worry about. Kahit yung mga nasa low ground, hindi sila makikita. Pero kasi yung mga malalayo na may mga high ground o yung higher floors, yun yung pwedeng makakommit sa kanila. Now, onto the market side. Ito yung sinasabi ko. Yangon Galacticos say Cloud and Masters Mind magkaiwalay. Marl is now pushing forward onto the other side of this market. Say Cloud releases his pre-cook nade. Pero uy, grabe, soktong-sokto. Pero na-survive pa rin ni Marl Burubu. May follow-up lamang na Molly. Pero siya rin ay minumoli. Pero up and alive pa rin naman sa mga oras na ito. Marl Burubu, tamang sipat lamang. Sino nga ba'y naghagi sa kanya? That will be YG. At kung sino man yung pwedeng dumaan doon ay sinisipat-sipat na rin ng ating mga tropa. Habang OV also on to that side, waiting for any other team na gumalaw dahil sa pagliit ng ating circle. Medyo kailangang gumapang papasok ng YG, ng KE, ng Terror, ng OV at pati ng PNX. Halos lahat sila. Stage 7, 13 teams, Aya. Stage 7, 13 teams. Sabi ko sa inyo guys, etong Los Leones Circle, ito yung pagpapabagal sa takbo ng game natin. And with 37 players left, stage 7, kailangan talaga nilang magkabawasan na. Now, Kapo will knock one down and it will be support. Panda still with an itchy trigger, discipline. Kitang-kita niya lahat. Oh, yun dalawa. Pwede mo ng third party niyan, tropa. Ako lang talaga dyan, tas walang smoke. Ay. Dalawang nade. Isang nade, dalawang na knockdown. Ang ganda, pero grabe naman yung mga spray dito ng Yangon Galacticos. Every angle, talagang guardado dito nila.
Ginagwardyahan talaga ng maigi para wala nang makatakas pa. Pero Teo, Dex, nakatakas pa, nakasurvive. Pero yung ating kill enemy with 6 eliminations will have to say goodbye for now. 2-1-4 ka po. Nasisipat. JG Ranzer at Rashin would be seen by SKC Naik. So yung ating mga Atractos na pipitas-pitasan ng ating iba't ibang mga kupunan. OV Clay Jr. out in the open. May isang makakadali sa kanya, SKC Eyes. Maganda rin talaga kasi yung pwestuhan ng ating SKC. They could spot those other players na bigla-biglang ma-open. Oh my goodness. Yung mga third party, yung mga kailangan natin tignan. Conserving resources dito. Ang ibang mga players now, bandages ang gamit. Hindi yung mga first aids. Now, Dabe, SKC, spotted ang Atra. Let's see kung makukontest ba niya. As the nade has been thrown. Mana knockdown with a good spray. Kid R has been taken. Pero third party ni Dex 17 ng Terror. Now, SKC. Almost every player ng SKC now controlling high ground. So, more on high ground talaga. Isang team, make that 2 and make that 3 team ang may limit. So, from 13 down to 10. 24 players left na lamang po at isa na lamang natitira sa side ng Yangon Galacticos. Sobrang baba ng output ng Yangon Galacticos ngayon. Oh, hindi ito yung YG na nakikita nating laging double digits or at least may mga eliminations tapos naglalast up until our final 4 teams. Ngayon, mukhang hindi magiging possible yan basta-basta. Pero SKC, sinugod yung ating Atraftos, yung ating Peach versus Peach na nakita yung Atra eliminated na. Pero SKC, surprisingly, with 11 eliminations ngayon. Yan ako. 9 teams remaining. Buhay na buhay pa po ang 4 na miyembro ng 214. 3 naman sa MSI. For the PH squad, meron pa tayong 3 buhay na buhay. Now, Iterex being pushed by JNK. Trying to secure 1 floor to a time. And one room at a time. Buti na lang kamo. Di siya nakita. Pero it's too early na makapag-spray. Iterex now transferring from the higher floor. And that is it. JNK, Godspeed will take him out. OF no more. 8 teams remaining with 22 players left. Konti na lang pero yung mga top 3 teams, Paolo B, buhay na buhay pa. Although yung YG isa na lamang yung naiiwan, pero malaki pa rin yung tsansa na either makakuha ng eliminations or makatagal dito sa ating bakbakan. Pero 2-1-4, kitang-kita natin mukhang lumalapit na yung ating GG sa kanila. MSI nandun lamang din sa kabilang side sa mga oras na ito. Kahit sino pwede nang kalabanin kasi nga magkakadikit na lamang sila dahil building sa building yung kanika nilang mga taguan. Luwat kan. Ooh, Kapo with the push. He will take the opportunity makapag-push. Ladies and gentlemen, another one. Kapo and 2-1-4 for elimination na po. 7 teams remaining with 18 players left. SKC and 2-1-4 kasama JNK. 3 team na lamang po ang kompleto sa Ricardo's na lineup. Now, make that 6 teams remaining. BAKE, sila naman ang next na target ng 2-1-4. They need to clear this building. Halos lahat. Wala ng circle. Kailangan gumalaw. Kapo is now down by Nikes. Uy, ngayon naman, MSI versus BKE. Pero sa pagtawid doon, MSI South, meron palang nakatutok sa kanila na team from outside. And that will be the end of our MSI. So, hindi na madadagdagan yung kanilang 3 chicken dinner na naipon na 4-hour day. Number 2, ang pwede pang makakuha. Probably 2-1-4, probably yung ating JNK, or mas mabuti kung SKC. Para mas umangat. Now, Wala na YG. Yangon. Yes, Yangon Galacticos gets eliminated. I think this is the lowest output ng points na meron sila ngayon. Though meron silang 5th ranking points. The zone. Naku po. I think parang gamit na gamit dito yung mga Molotov Aya para at least kahit pa paano malimit down. Yung papasukin nila ng mga kwarto. Rekta kahon. 2-1-4 is on the road. 3 miyembro na lamang natitira. Blind fire through the smoke. Hindi na nila malaman kung sino magiging target nila. BK gets eliminated. JNK. Isang team na lamang ang nakatayo para makuha na naman ng Pinoy. Itong manok na ito. SKC Panda tumalon. Ay, saktong-sakto ang pagkakatalon. Nahulog si Tropa. Masakit-sakit yung kanyang jump kasi nga grabe yung fall and damage. Pero para sa side natin, 2-1-4, na-knockdown pa yung ating katapat na OBJ. NK kahit puladong-pulado na doon si Ryujin, pumapalag-palag pa din. Pero stage number 9 na kasi ito, wala sila ibang tataguan pa. SKC! The knockdown 1. SKC!
SKC! That eliminates the rest of our 2-1-4. So now, 2v1 yung ating bakbakan ni Liatka. Mako-confirm kailangan maghila pag-agad dahil kung hindi nandirito na yung ating JNK Master Nice AJ one, versus the rest of Pinoy! the gang, and SKC gets that winner chicken dinner, at ito yung pinakakailangan nila para makatry makapasok sa finals. Skull Collector, collecting Skull, collecting elimination, and bagging their first win para sa ating group stage. So congratulations, SKC. A nail-biter game. Actually, mas marami pa sanang points dito kung nabigyan ng pagkakataon sila Dabe at saka si Panda na nasa high ground. But again, hindi tayo magiging hindi tayo magiging greedy. Importante, meron tayong winner chicken dinner. And look at that. 16 total points. 6 kay Dabe, Ice got 6, Panda got 2, and Nikes got 2. So basically, we have 16 total elimination points plus 10, 26 total points to be included. So SKC will move high. Siguro mga 2 rankings ang makukuha nila pataas after this game. Grabe, no? Pero actually kasi talagang Miramar, yung comfortable map din yung ating SKC. Kaya prediction ko sila kanina ng match 5. Pero ngayon sila nag-chicken sa match number 6. Pero bago yan, panoorin mo natin kung ano nga ba yung mga naganap doon sa ating mga highlights. And after the highlights, let's take a look at our top 4 teams who perform really well para sa kanilang mga puntos. 16 elimination points for SKC, wherein they bagged their first winner chicken dinner, followed by 8 elimination points of Jinok Pusu Inter. Ayan, or yung JNK 214 with 8 elimination points, and BKE Black Eagle Esports with 4 elimination points. More on 2 smokes ang ginamit ng SKC since they got the high ground. Pero pagdating naman, syempre, sa 214, 21 smokes ang kanilang na-invest para sa game na yon. So more on to defense and even push ang naganap. Actually, expected talaga natin yan na papalo yung numbers ng utilities, Aya, dahil nga sa ganung klaseng portion ng ating circle. We have Dabe para sa ating match MVP. 6 elimination for him, a total damage of 869, 4 knockouts, 30 minutes and 52 seconds ang survival time, and 27% of point contribution. GG's para din sa SKC. Ito yung inaabangan talaga natin kasi they really need all of those points para ma-secure yung ating slot into the grand finals. And katulad ng sinabi ko before we went into the highlights, ito talaga yung mapa na komportable yung ating SKC. That was evident kasi hindi man sila nakakuha pa ng ating chicken dinner. Nakakatagal sila up until final 4 teams in the map of Miramar. So I'm just glad na nandito nga sila at nakuha na nila yung ating winner chicken dinner. So with that happening, 26 points yung kanilang maidadagdag. Napakalaki niyan para dito sa ating SKC. Habang for Gino Kusu, 14 points for them. 2-4, still with 13 points right here. BKE with 8, KE with 6, YG and OV with 5, each PNX with 4, GG as well. MSI and GGG, meron ting 3, OF, Terror and Nemesis with 1, at Rafstos and HKG, unfortunately, wala ring puntos dito sa ating bakbakan. Oo.
very low output point ang na-accumulate ngayong araw na to, the first day of Nemesis. Atra doesn't have any points. So, for 2-1-4, pretty good job since meron silang 13 total points. And for Young Galacticos, I think this is the lowest points na makukuha nila coming from their elimination points. Now, let's take a look at the overall ranking. So, if we are going to be asked kung kaya bang habulin, yes, MSI, kayang habulin. Yangon, kayang habulin. 2-1-4, slowly but surely, nadadagdagan pa naman yung puntos sila. So, 138 para sa araw na ito. 81 para sa NGGZ, JNK with 81 as well. 74 para sa Hive. OV got 68, 67 for OF. SKC, after that winning game, 59 at nasa rank number 9 sila. Austria with 56. 56 also for Kill Enemy Time to Quick with 51. 48 naman ng BKE. Terror with 42. 40 naman ng GG. Phoenix got 26 kasama ang GC. HKG with 23. 12 for Atra and 9 for Nemesis. Now, for tomorrow, another set of teams ang maglalaro. So, possibly mag-iba ang takbo, possibly not, possibly nasa kanila pa rin yung momentum. So, and it's anyone's ball game. 138 for 2-1-4 is very slow ang approach. So, we still need more para ma-maintain yung rank number 1. Pero daily MVP, we have here YG Say Cloud dahil very consistent siya para sa side nating Young Galacticos with 3.2 average elimination, 694 average damage, 4 average knockouts, and average revolve time 26-19 and average point contribution of 30%. So despite na yung ating MSI 3 beses nakakuha ng chicken dinner, iba-iba kasi yung nagiging key player in every map. Yung una si FV, second one was Claudie, third was Lion or si Ching Ching. Pero pagdating dito sa ating YG, very consistent all throughout the matches, Say Cloud naghahatid ng magandang mga bakbakan. Yes. No, kaabang-abang. And it's all about the consistency of Yangon Galacticos. Kahit na hindi natin nakita sila na lagi nanalo, but still, with the output of the performer and also, syempre, yung ranking sila, kita naman natin na ibang klase din talaga ang Yangon Galacticos, to be honest. Ayaw man nating maging bias, ayaw man nating hindi bigyan ng credits, but still, kita naman natin ang output. Kumbaga magsisinungaling na lang tayo dito kung sasabihin natin, hindi, pangit yung performance ng Yangon Galacticos. Again, yung mga kabatch ng Yangon Galacticos sa grouping sila, nasan sila? Nasan din ang Yangon Galacticos. So you do the math, ladies and gentlemen. Alam naman natin na hindi lang basta-basta din yung kalaban ng Yangon Galacticos, and you are talking about best teams all across Southeast Asia para sa split na to. So for them, playing for just one game tapos sa rank number 3. So again, kita naman natin kung gaano kadami ang naging puntos na na-accumulate for just 6 days. Napakalupit din talaga ng ating YG. And again, very evident nga yan dito sa ating mga bakbakan. Despite the first day pa lamang nila palong-palo yung kanilang performance. Pero for 2026 PMCL Southeast Asia Spring Week number 2, 2 days pa lang yung natatapos. So, meron pa tayong ilang days na abangan, and even, syempre, yung ating grand finals sa pinaka-inaabangan ng lahat. Pero napaka-crucial final next days dahil dito nga nakadepende kung sino-sino yung papasok sa ating grand finals. Pero as for me, this is actually my last time casting for PMCL. So, gusto ko na muna magpasalamat sa Last lahat mo na ng ba? suporta. Oo, last ko na. Kasi, tama, iba na yung sa mga next days. Tapos, syempre, kayo for the grand final. So, kasi nag-week 1 ka nga pala. Oo. Thank you sa mga sumama sa amin from week number 1 up until now for week number 2, day number 2. So, see you again sa ating next na mga tournament. Pero for sure, ako ay makikidaldal sa comment section sa Black Up. Susuportahan niya si Edo. At sa next na mga, yung mga Susuportahan page niya si teams Edo. talaga. Di, Tsaka kayo. Lahat. Iba yung ngiti Play talaga safe, ni Ayo Edo. pag nababanggit yung Edo, no? Guys, sa totoo lang. Hindi talagang happy lang ako today. Ang dami Yeah! natin mga points. Ikaw, ha? Uy, pero naman, kita nyo naman yung yung tawa ni Edo pag nababanggit yung Aya. Pero dahil nga, ito na yung ating final moment. Again, this is our place again with Paolo B. And see you again next time.